ano't ano man, ang lumabas sa anak ko, tatanggapin ko ang anak ko. Kasi anak ko po ito eh. Umuwi na po kami pag galing ko po ng ultrasound. Namuso po ako ng saging para po may pambili po kami bigas. Naulan po, ma'am. Madulas po yung saging. Ganto ko po to, mama. 2 beses po yun. Dito po to, mama. Siya po, nung mula po ako nabagsak, naninigas na po siya. Napag-akala niyo po lagi si CR kahit hindi po. August 16 po, nasakit na po yung tiyan ko. Siyam na rin din po. Hindi sumasakit na po yung tiyan ko. Tapos naninigas na po dito. Sabi ko, kaya ko pa. Sabi ko ganyan sa kanya, sa asawa ko. Saan dadalhin na kita sa ospital, baka kung ano mangyari. Sabi sa akin, sabi ko, wag, kaya ko. Nung pong 20 ng gabi, hindi ko na po mapigil. Para pong may pumutok na pong tubig. Di, napasya po kaming, magdalhin na po ako ng ospital. Nanggising po kami sa barangay kasi po, alas 11 na po yun eh. Pinuntahan po namin yung driver namin ng ambulansya. Ayun po ang nagdala sa akin sa malamig. Hindi po ako tinanggap ng malamig. San Pablo. Kasi daw po, masailan daw po. Pwede daw po akong masesaryan. Kasi hindi ko daw po kakayanin siya ilabas. Kasi nga po, may depresya siya kasi meron din po ako sakit. Ayun po ang sabi. Kaya po sabi ko, kakayanin ko. Tapos po, mating po ako doon. Sabi, hindi pa daw po ako manganganak. Sumatotal po, sakit na po siya. Pero hindi ko po siya maiiri. Kasi sarado pa daw po. Tapos, ganun po, kinukunan po nila ako ng BP kasi may sakit nga po ako. Sabi niya, nawawalan ka ng pulso. Sabi ko, kakayanin ko po. Sabi ko ganun. Sabi niya, kung kaya mo pa, uwi ka muna. Sabi ng doktor. Pero hindi pa naman kita ibig sabihin na kita pinipigil dito. Kasi kung magmamatigas ka dito, dadalhin kita sa isolation. Yung suspect COVID. Kasi doon lang ka dapat. Kasi po, nagkaubo po ako noon. Hindi, umiyak po kami mag-asawa. Sabi ko, ma'am, kaya po ako inuubo. Yung pong bahay namin kasi po, sabi ko, wala po kami sahig. Sabi, ma'am, kahit anong pong paliwanag nyo. Kasi po, ang protocol dito, pag may ubo po kayo, suspect COVID po kayo. Di pumayag na po kami sa isolation, pero po, ayun po ay paanakan din po na may COVID, na suspect. Sabi ko, sige po, di iyak po kami mag-asawa. Tapos nung 23 po, alas 11 po, 11:30 po ako nanganak sa kanya. 6 AM, pinilit na po siya. Kasi po naipit po siya eh. Inatake po ako eh. Naipit po siya hanggang dito, hinila na po siya. Kasi po nawala na po ang pulso ko. Tapos kinabitan na po siya ng dextrose. Tapos po yung oxygen kasi hindi po kasi nakita yung butas ng ilong niya, isa lang po. Hindi po kasi nakita. Kaya dumating po yung asawa ko, pinakita po ng doktor sa kanya, ganito po yung anak niya. Ang sabi po ng doktor, sir, kailangan po natin tubuhan ang baby niyo. Kasi po hindi po mabubuhay. Kasi po kailangan po niya yun. Mrs., hindi po magtatagal ang anak niyo. Hoy, hindi na. Anong naramdaman niyo? Sobrang sakit, ma'am. Parang lahat ng problema, lahat nasa akin, ma'am. Parang po baga pinagsama ang lupa at langit para pong binagsakan. Pero kailangan ko po tanggapin, ma'am. Kasi sa una po, Diyos po ang nagbigay sa amin ito. Kaya kailangan ko po tanggapin, ma'am. Pwede siyang mamatay kahit anong oras. Blanco na po ako. Katal na po ako. Iyak na po ako. Kasi po, humingi po ako ng himala sa Diyos na sana ilabas ko siya, walang depresya. Pero po nakita ko po siya, ganyan. Sabi po ng asawa ko, suminyas po siya sa akin sa bintana. Kasi po bawal po ang bantay sa loob. Tatagan mo ang loob mo. Kasi hindi kita kayang hawakan. Kasi hindi ako pwedeng pumasok. Bawal po eh. Sabi ko, oo, kakayanin ko yan.
Manganganak siya na ng gabi, naninikip yung dibdib ko. Bumagsak ako sa ospital nung nanganak siya. Dahil nakita ko yung bata gano'n, tapos sinabihan niya ako ng doktor na ang bata ay baka hindi tumagal. Maalang naman, sabi nila, baka hindi tumagal ang bata, gawa ng ang daming sakit. Sabi nga nung mga doktor, halos lahat ng sakit nadala niya na. Halos napaupo ko, nano ko ng nurse, sabi sir, alamayan niyo po yung inyong loob at talagang ganyan po. Total, alam niyo naman po nung ultrasound na ganyan siya talaga. Hindi lang natin nakalain na pag ano niya gan pa ang magiging sakit niya. Yung sa ulo nga. Daming kagat mo, anak. Napakahirap para sa bilang magulang, napakahirap para tanggapin yung mga ganong sitwasyon. Halos gibahin ko yung ospital para nang madoktor ang buhay ng anak ko. Natakot ako at gusto ko siyang mabuhay. Kasi dumating na nga sa punto na nagbuntis nga sinilang siya Kaya ako ituwan-tuwan. Pero nga dumating yung mga pagkakataon. Tinanggap ko. Sabi ko, kung kukunin ka sa amin, Lord. Tanggap namin. Pero kung ibibigay ka sa amin, maganda lalo para sa amin. Kahit ganyan ka. Ayun ang naging sitwasyon ko. Sa lumabas siya, bago siya na palabas sa ospital, meron halos 6 na araw yata kami bali na nasikaso ko yung papeles niya. Dahil sa ganung sitwasyon, sinabi sa akin ng doktor na baka hindi magtagal ang bata. Ang naging katuwiran ko, kung magkakaganyan ng bata, gusto kong maiuwi ka muna sa bahay. Kaya nung mga panahon na yun, sumakay naman ng doktor. Pasalamat ako sa doktor. Gumawa na lang ako ng waiver. Na kung ano't ano man, wala silang sagot. Kasi nga nang una, ayaw nilang ipalabas yung asawa ko. Siguro naawa na rin sa kanya yung doktor. Kwentuhan niyo naman po kami ng anak po. Hirap po na nararanasan niyo po sa pag-aalaga po kay baby po. Mahirap namin talaga pagka yung nagsisesure siya, nag-aalala kami, baka magtuloy-tuloy. Yun, doon ako kinakabahan. Yung magtuloy-tuloy. Pulang-pula yung ulo niya. Siguro mga 5 seconds, ganun. Biglang bumabalik sa normal. Pagka yung ginaganon lang namin, naawa ko sa ulo. Tawa-tawa na yan. Ano to? Labas na, anak. Tama na. Mahirap din para sa bilang magulang. Napakahirap dahil talagang aalalahanin mo bawat... Halos hindi na nga ako nakakapagtrabaho. Yung mga panahon na yun, nagsusunod-sunod din ang atake ng anak ko. Nasasabayan pa ng asawa ko. Ngalang. Baka umiyak mo din mo sa inyo. Ngalang. Wala po naman. Nga ka. Hindi po pwede ganyan. Nga. Oh, yan. Talagang pagka sumakit ang ulo niya, ganyan siya. Wala po siya ininom na gamot tayo pag inatake. Sa ngayon, wala na. Wala siyang iniinom. Kasi doon sa ospital, may binigay sa kanyang gamot, pero totoo lang, hindi niya ininom. Gawa ng, kasi binigay yung mga 7 months yung tiyan niya. Kahit baka raw makapekto sa bata. Kaya para sa ulo niya yun, binigyan siya ng libreng
Chinik up siya nung boyfriend nung nurse na para sa ulo daw siya. Neurologist eh. Urology. Tapos binigyan siya niresitahan siya ng gamot. Binigyan siya, hindi niya naman ininom. So inisip niya kasi baka maapektuhan niya. Pero ngayon po, ngayon nanganak. Ngayon nanganak wala siya, po. hindi niya na rin ininom. Hindi niya na ininom. Pagka sumasakit ang ulo niya, by Jessic. By Jessic, by flu, yun lang. Nabagok ko eh. Masakit pa rin ulo. Ito ang nabagok sa kanya eh. Kaya ayun, huwag mo paluin. Ito pa ang isang inaalala ko, kung kami makukumpain, wala siyang kasama sa bahay. Ano lang. Konti pa lang po nakakapasok ng hangin, pero okay na po. Ito lang po talaga. Yung diritong sakit, minsan pagka hindi kumawakan, ginaganon niya eh. Tapos yung dito niya, pag ginaganon niya, hindi yan makahinga. Pinasangga ko rin. Bago ko, minsan may time na parami ko ngayon, alos hindi makahinga, parang mabara dito. Kaya kung tituti lang dapat ang tubig niya eh. Naparami kanina, inawakan niya eh. Nawakan niya kasi. Normal naman yung gagawin. Kahit kada minsan nangyayari sa kanya, pagka yung sobra ng puyat namin pag-aalaga. Nasa oras po ako ng pagkain, hindi na po ako makakain. Pag umiiyak po siya, ma'am, kailangan ko po siyang takbuhin. Pag tinakbo ko po siya, para po siya tumahan. Kasi po nagkukumbulsyon po siya, ma'am. Kailangan ko po siya takbuhin. Kahit di na po ako makakain. Minuto po kasi yung session niya eh. Hanggang alas 8 po ng gabi, babantayan ko po siya. Napapatulog ko na po siya. Pagkatulog niya po, kahit po siya tulog, nagigising po siya, nagsisesure. Hindi na po ako makakatulog noon. Magdamag na po ako. Sa umaga, ganun po ulit. Maghahanda lang po ako ng daddy niya. Pagkain namin mag-asawa, para po kayo makakain. Minsan nga po, hindi na po ako nakakakain para sa kanya. Ma'am, kailangan ko pong tiisin, ma'am. Bumabagsak po ako, hawak ko siya. Pero nararamdaman ko po, ma'am, yun. Bago ko po siya maramdaman, binababa ko po siya. Kasi po baka po siya madaganan ko, ma'am eh. Ako pa po yung makaano sa anak ko. Kaya po linalayo ko po siya. Lagi-lagi po. Sabi ko, hindi naman kasalanan ng anak ko. Bakit magkakaganyan yung anak ko? Kasalanan ko. Sabi ko, hindi ko alam kung magkakaganito yung anak ko. Di sana, di ko na lang ako nagtigas ng ulo, ma'am. Sabi nga po nila, ay binigay sa'yo, tanggapin mo. Sabi ko, nasa tiyan ko pa lang siya, tanggap ko na, ma'am. Tanggap ko na. Kaso, ma'am, haba siyang nakikita ko ganyan. Ang sakit, ma'am. Sobrang sakit, ma'am. Wala nang sasakit pa para sa isang ina, ma'am. Sa pagtatapos ng 2021, balikan natin ang mga kaganapang yumanig sa mundo ng palakasan. Isang linggong puno ng istoryang inabangan at pinag-usapan. Handog namin para sa inyo ang PTV Sports Year-End Special. Sama-sama nating tutukan mula December 27 hanggang 31. Kasama ninyo sa bawat aksyon. PTV! Merry Christmas mga teammates!
Ang saya talaga ng Pasko, lalo na kung may natatanggap na regalo. Pero paalala lang mga ninong at ninang, gawin sana nating ligtas ang pagbibigayan. Maging creative at maparaan para manatiling masaya ang pagdiriwang. Ayaw magmoling dahil maraming tao? Bilhin na lang online ang mga iri-regalo. Ang cash na ibibigay pwede namang gawing digital money o kaya ay tangkilikin ng mga produkto ng ating mga online seller. Importante rin na sa bawat gift na matatanggap mo, i-disinfect bago buksan ito. Sa gitna man ng pandemya, ang kabutihang loob at pagbibigayan ay hindi mawawala sa selebrasyong Pilipino. Isang masaya at ligtas na Pasko po sa ating lahat. Basta't may malasakit at nagkakaisa, Tuloy ang Paskong Pinoy! Naging mabilis po ang proseso ng pagbiyahe namin. Sa pagdaan dyan sa Skyway na po na yan. Ngayon po, 15 minutes na lang po namin tinatakbo yung Kawayan to Harbor. We have inaugurated new highways and roads and skyways. We have bought new trains, and these are a testament that we have greatly eased the grueling experience of traveling and commuting. Opo, ma'am. Nag-uusap naman po kami ng mahina tungkol sa kanya. Una po namin check up, diyan po sa center po sa bayan. Sumunod po, sa Pablo po sa puso naman. Kasi may sa puso po siya, butas po, maliit. Ang sabi po ng doktor niya sa puso, San Pablo, baby pa naman daw po siya. Pwede daw naman pong maghilom yun. Tapos po yun, tapos sabi niya po nga, nung sa San Pablo, sa doktora niya po, kay Doktora Te, i-refer nga po siya sa ospital. Tubuhan po siya para daw po siya makakain ng maayos. Hindi naman po yung tubo talagang yung po lalagay po diretso po sa tiyan. Yung pong pagkain niya doon ilalagay. Yung EGT daw po yun, ma'am. Pinalagyan ko naman po. Pero nakadidi naman po siya kasi buo po ang ngalangalan niya Ito lang po may diferensya sa kanya, saka po ilong. Kaya po, pinatanggal ko po yung EGT. Pumirma po kami ng waiver sa barangay na ayaw na po namin. Nung una po, ma'am. Tapos po, nung sabi po nila, kayo bahala kasi kayo magulang. Nag-ano po na kumbulsyon? Kuha naman po. Kaya hindi nalamig po siya kasi para pong nagtatalo po yung utak ko, kawawa naman po siya. Pag pinalagyan ko ng tubo, ma'am. Kasi po, yung pong katawan niya, hindi po siya mataba. Sobrang payat po siya, ma'am. Pero naaawa po ako sa kanya. Kaya sabi ko, tatandisin ko na yung isip ko. Sige, kung hanggang saan ang ating kakayanin para sa anak natin. Magkaiba po kami ng gusto ng asawa ko. Yung sa akin po, ayoko. Kasi po, para pong sa pakaliit po ng anak ko, matutubuhan po. Siya po nagsasabi sa akin, asawa ko, gusto kong tubuhan ang anak natin. Para mabuhay yung anak natin.
Kasi bilang magulang, naaawa siya. Ako naman willing akong pa-opera yung anak ko. Siya inaawa. Isapalaran natin sa ospital. Baka lalo pang lumawig ang kanyang buhay. Dahil kung ma-opera siya, sa isip ko na maduktungan pa yung buhay niya. Kaysa maghihintay tayo dito. I-final natin yung desisyon natin kung anong gagawin natin bago kami tumawag sa iyo. Kung anong gagawin natin, kailangan yung final decision natin buo, hindi yung ating opinion natin. Baka sakali ako, lumawig pa yung kanyang buhay. Kaya ako naman din naniniwala sa Panginoon, lalo na rin sa doktor. Ako itiwala rin sa kanila na maduduktungan pa ang buhay ng anak ko. Pangalawang check-up niya sa doktor. Dito, sa lugar ng San Pablo, nirepair lang naman kami doon sa CT scan. Galing kami ng Our Lady of Peace. Kaya makakita kung ano talaga, saan nanggagaling yung sakit niya. Kasi lumuluha na nga yung mata niya. Doon nga nakita, nabasa ng doktor na yung may tubig siya sa ulo, yun ang nagpupus para sa kanyang mata. Bali doon na sa Our Lady of Peace, tutubuhan yung ulo niya. Sinabi ng doktor na pag na-operan siya, lalagyan siya ng tubo sa ulo para yung tubig niya sa ulo matanggal. Si Raquel our patient, has a very rare craniofacial congenital anomaly, no? So inborn problem. So, ang problem kasi, yung number one, is what we call holoprosencephaly, meaning everything sa gitnang part ng face did not develop well, no? Or did not develop at all. So, parang wala siyang ilong, tapos yung mata niya nakadikit na malapit to each other, no? Mukhang may hydrocephalus siya on top of all the other problems. So yung pressure from the hydrocephalus, tinutulak yung brain, yung brain palabas. Just since nasa likod siya ng mata, natutulak yung mata palabas. Kaya nakalabas yung mata. In my opinion, I'm recommending na baka kung pwede lagyan ng shunt, no? Para yung tubig sa brain, yung pressure ma-relieve at yung problema sa mata, baka she might lose the eye. Yun ang problem. Pag tumaas pa yung pressure. Ma'am, luhod na po ako noon. Napakasakit. Kung di daw po yung maagapan, mas mabilis po mawala yung anak namin. Pero po kung siya po ay tutubuhan, di naman daw po sa kinukuwang kami, mabibigyan pa po, baka po magka-chance na mabuhay yung anak namin. Pero hindi po sinasabing wala pong kasiguraduhan, ma'am. Na kung mamamatay, po, wala pong kasiguraduhan, ma'am. Kung mabubuhay yung anak ko pagka-opera. Sabi ko, Dok, wala na po bang ibang paraan? Kahit po gamot. Sabi niya, ma'am, wala na po. Ayun lang po talagang option natin sa ngayon. Ang tubuhan po siya na diretso sa bituka. Kaya sabi ko, sige po, Dok. Doon po ako sobrang takot na baka po nasa oras ng operasyon, bigla siyang bumitaw. Na hindi ko alam. Kasi wala po ako doon na hindi ko siya tangan. Na hindi ko siya nahawakan kahit konti. Ayun po yung takot na takot ako. Sobrang takot na takot ako. Baka ibigay sa akin siya, wala ng buhay, ma'am.
Hindi biro ang mga pagsubok na hinarap at patuloy na kinakaharap ng ating Pangulo. Pero dahil sa tapang at malasakit sa mga Pilipino ni Pangulong Duterte, unti-unti nating nakamit ang mga pagbabago. Mula noong 2016, marami na ang nagbago sa ating bayan. Mga pagbabagong nakikita, nararamdaman at napapakinabangan ng Pilipino. Ito ang pamana ng pagbabago. Kasaysayan, likas na yaman, kasiyahan. Tara, samahan natin si Mayor Jerry Calderon at lakbayin ang magandang Pilipinas. Sigla ng taong bayan at gobyernong matapat. Ako po si Aileen Del Mundo, isang barangay nutrition scholar dito sa aming barangay San Roque, Alaminos, Laguna. Bilang isang nutrition barangay scholar po, isa po ako sa nag-a-assist sa mga batang malnourished at sa mga batang severe underweight, lalo na po kay Baby Raquel. Isa po ako sa nag-assist sa kanya simula po nang nakita namin siya. Bilang isa pong barangay nutrition scholar, ako po ay nanlumo sa itsura ng bata dahil nakita po namin na ang kanya pong balat ay nagdidikit na sa buto. Hanggang sa nag-offer po yung aming dalawang BHW, i-refer po namin sa aming doktora sa Alaminos, sa RH po, hanggang sa chinek up po, ini-refer po kami sa Parañaque po, sa Our Lady Hospital po. Ini-refer po kami ni Doc Puntaga DOH na doon po kami pumunta nung binigyan din po kami ng referral. Awa naman po ng Diyos ay na-check up naman po siya doon. Ako po ay nanlulumo kasi kailangan pong maopera na yung baby kasi ano nga po, lumalala na yung sa ano niya sa utak. Sa ngayon naman po, kung ano pong desisyon nila, kung talagang gusto po nilang ipa-opera yung bata, dadalhin po sa Maynila, yun po, ihahatid po namin sa PGH. Hindi naman po pinababayaan ng aming barangay, lalo na po si Kapitan Henry Palabiano, na kasama po niya ang sangguniang barangay. Binibigyan naman po ng tulong ng aming barangay, tsaka po ako po nagtsatsagan sumama dun sa kanila. Kahit anong oras po, nag-iintay kami para lang po maipagamot yung bata dahil gusto ko pong ilaban yung bata dahil lumalaban po talaga si Baby Raquel. Kasi sa kakulangan namin sa financial support. Ano pong hanap buhay naman? Naging hanap buhay naman namin dito. Yung mga nanunungkit ng niyog, yung mga talsik niyan, minsan hindi na nila nakukuha. Yung naghahanap kami niyan, iniipon, dinadala ko sa palengke. Pali yun ang binibenta namin, yung nagiging hanap buhay namin. Minsan nakaka-extra ako sa construction bilang labor. Hindi naman din pirmihan, kung minsan 1 linggo, 3 araw, minsan 2 araw, extra lang. Yung bali nagiging takbo ng buhay namin pag ganun-ganon. Sa ngayon, tumigil ako sa pagtitinda. Gawa ng gusto ko nga silang alalayan muna. Isa pa, nag-aalala rin ako sa anak ko. Nagsusunod-sunod yung ano niya, seizure niya, yung atake niya sa epileptic.
Kung minsan naman, hindi naman na diskarte lang para makaraos sa pangkain, hindi talaga sumasapat. Pero marami naman din sumuporta, tumulong. Pati gatas, mga gamit, halos puro donasyon sa kanya. Malaking tulong ba sa inyo tayo yung donasyon? Malaking tulong para sa amin yung mga nagbibigay. Binili ko ng duyan ng bata. Bilang tatay po, masakit po ba yung parang hindi po Napakasakit para sa magulang yung hindi mo masuportang maigi ang iyong pamilya. Lalo po may sakit. Lalo't may sakit pa siya. Kaya napakahirap. Yun, napakasakit talaga para sa amin na hindi lang namin maibigay sa kanya yung tulong na para sa kanya dahil sa kakulangan namin. We have to really do a much better job in managing the health situation, which is we are trying to do. Getting the vaccines to the unvaccinated, getting the unvaccinated convinced to take the vaccine. It's not only about making money, it's about ensuring that the lives of our people are protected. What we believe is opening up the economy will definitely save a lot of livelihoods and lives. If we continue to ramp up the vaccination of our people and with the gradual resumption of our economic activities, then we can hope for better days. Again, I would like to ask everyone to go out and get yourself vaccinated. This is part of your civic duty to protect others. Let's make 2022 a much better year for all of us. Let's vax to the max. We launched an unprecedented war against illegal drugs and to destroy their apparatus that permitted every level and sector of society. Sa totoo lang, marami na akong napagdaanan magbuhat ng mamulat ako sa panunungkulan. Pero nakita ko ngayon yung sinseridad ng presidente natin sa pagtulong niya sa mga laylayin ng barangay. Kung wala ang programang Tukhang ngayon, nasa sementeryo ko ngayon. O kaya nasa kulungan ako. Nararamdaman nila, pwede na palang umuwi ng madaling araw na hindi natatakot yung anak ko at hindi nag-aalala ang ating mga magulang. I am a Filipino and I love my country. I do not want my country in disarray because of drugs. Yun ang masakit sa akin. Talagang halong kaba, takot, gawa ng kami talagang awang-awa sa anak namin. Nagustuhan namin talagang siya mapagamot. Awa at tuwa sa mga tumutulong sa amin. Kinakabahan po ba kayo tayo sa posibleng mangyari? Kinakabahan talaga ako sa posibleng mangyari sa anak namin, pero kailangan namin tanggapin dahil
gusto namin mabuhay ang anak namin. Kagabi tayo na pag-usapan niyo ni nanay yung papunta ngayon po. Napag-usapan namin, sabi ko handa tayo. Alang-alang sa bata para maging maayos siya. Ako naniniwala naman ako na magiging maayos siya. Nag-usap kami na mahirap naman din kasi hindi ito lang ang bata. Pangit naman kung hintayin lang natin siya kung hanggang saan. Makipagsapalaran na tayo. May awa naman ng Diyos. Ako, mabigyan pa siya ng mahabang buhay sa kanya. Dahil marami namang tutulong sa atin dyan. Sabi ko sa kanya. Hindi naman tayo kakupabayaan ng Diyos. Opo, ang sabi ko po sa kanila, makaligtas lang po yung anak ko. Papayag po ako kung ano gusto ninyo para sa kanya. Pero kung hindi po amin, wala po kami magagawa. Magpapasalamat pa rin po kami. Para po sabi ko, kayo lang naman po nakakaalam ng lahat ng buhay ng tao. Kahit na magpupigilan ko, kung kukunin nyo na, ano po magagawa ko? Sa totoo po, ma'am, sobra po takot ako, pero kailangan po namin ilaban kahit nakukuha po kami ng konting pag-asa na siya'y mabubuhay. Kasi yun naman po ang pre ko. Kahit po kami walang pera, kahit po kami sa Pasko walang handa sa bagong taon, basta makita ko lang po siyang ngumingiti. Okay lang po sa akin. Ayun po ang pasalamat ko sa Diyos. Saan tayo?
Yung findings namin kay Baby Raquel, meron siyang tinatawag nating multiple congenital anomalies. Ito po yung mga sakit na nakita namin sa kanya. Maliit po yung tinatawag nating microcephaly, maliit po yung ulo ng baby. Tapos meron pong tinatawag na craniosynostosis. Ito po yung maagang pagdikit o pagsara ng mga buto ng utak. And meron din po siyang tinatawag nating cleft lip and yung palat. Ibig sabihin po nito, yung labi po ng baby ay hindi po normally na nagdikit. Kaya po mayroon tayong nakikitang space sa pagitan ng kanyang labi at sa kanyang ngala-ngala o tinatawag nating palat. Ito po yung mga findings natin. Ito po, physical examination po ito, no? So, kailangan po natin gumawa ng mga karampatang mga test o diagnostics para malaman pa po natin ng maayos yung iba pa pong sakit ng bata. Siguro it would take days to a week para magawa natin yung mga tests for the baby. Sa case ni Raquel, no, right now, ang number one priority natin is to optimize yung condition ng pasyente medically, no. So, kailangan natin i-upbuild yung pasyente. Ibig sabihin nito, papagandahin natin o papataasin natin yung timbang ng pasyente sa pagbibigay ng tamang nutrisyon. Pangalawa, i-address din po natin iba ng medical problems. Like, yun nga, napansin natin na mayroon siyang seizure, na yun po ang ating rekomendasyon for admission po ang ating pasyente. Ang priority natin ngayon ay ma-admit yung pasyente, mapataas natin ang timbang, mabigyan ng tamang nararampatang paggagamot, no? At magawa, as mentioned, magawa lahat ng mga test na kailangan para sa baby. Pwede pa bang magsalita? Pwede ba na? Nandito na po tayo ngayon sa emergency room ng PGH. Napaka-importante na na-admit na yung pasyente ngayon sa emergency room para makita siya ng iba't ibang doktor. Very important po na makita siya ng doktor sa bata o pediatrics, doktor sa utak or neurosurgery, doktor sa mata o sa yung ophthalmology na tinatawag natin. At of course, kailangan din siya na makita ng pediatric neurologist, specialista ng neurologist para sa mga bata. Maganda pong na-admit na natin siya ngayon dito sa ospital. Ma'am, ako hindi nawawala ng pag-asa, ma'am. Puro Diyos ang hawak ko. Sabi ko, Diyos ang nagbigay sa atin ng buhay. Diyos din ang babawi nito. Isusugal ko na po. Yung konti namin, nakikita namin pagkakataon para sa Kanya, isusugal na po namin. Ilalaban po namin hanggang sa huli. Kung ano't ano man po, tatanggapin ko po na buong puso para sa isang ina.
Sa pagwawakas ng taong kasalukuyan, balikan natin ang mga pangyayaring tumatak sa kasaysayan at pumukaw sa damdamin ng buong sambayanan. Sa taglay na tatag ng bawat Pilipino, anuman ang pagsubok, tuloy lang tayo. Padayon, the PTV Year-End Special. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng PTV News. On the clamor of our citizens for timely issuance of Philippine passports, the government shall work towards amendment of the 1996 passport law to lengthen the validity of the passports from the current 5 years to 10 years. Para po sa ginawa ni Pangulong Duterte, para sa aming mga OFW, malaking bagay po yun. For the driver licenses, its effectiveness will be extended from the current 3-year period to 5 years. Kasi dati, pagka 3 years, magre-renew ka. So, another 3 years, kumbaga yung para doon sa 3 years mo, na-save mo na. Let us be clear with each other. I am for the comfort and the welfare of the Filipinos. Disaster Watch. Mga paghahanda ngayong panahon ng bagyo at tag-ulan. Ugaliing alamin ang kalagayan ng panahon. Maghanda ng emergency kit na may tubig na maiinom, flashlight, radyong may baterya, pagkain, gamot at pito. Putulin ang mga sanga ng puno, linisin at patibayin ang bubong. Maglista ng mga emergency numbers na dapat tawagan. Kung may bumabaha sa inyong lugar, itaas ang mga gamit na posibleng lumubog sa tubig. Huwag nang hintaying tumaas ang tubig. Magtungo na sa pinakamalapit na evacuation center. Huwag malito sa panahon ng kalamidad. Dapat laging listo. Paglaki, gusto ko lang po sa kanya, kahit po siya hindi siya makalakad, kahit di po siya magsalita, kahit wala po siyang masabi, aalaga ako siya. Gusto ko nga po kung lalakas po siya, magiging dalaga, maging taong simbahan. Kasi po siya po yung magpapatotoo na kahit po siya may sakit, nabuhay po siya sa ganawa ng Diyos sa kanya. Hindi ko po siya pipigilan kung ano gusto niya. Kahit po kami mahirap, gagawin ko po ang lahat para siya makapag-aral. Hindi po siya gagaya sa akin na kahit grade 1 ay wala po ako natapos. Na kahit sumiulat po ng pangalan ay di kaya. Sabi ko, hindi kita palalaki na kagaya ko. Kasi kawawa ka eh. Pangarap namin, totoo lang kami kahit pa paano masunsot. Karoon ng sariling kahit maliit na kubo, makapagtindahan, para masuportahan ko yung pangangailangan ng aking mag-iina. Para kay Raquel naman tayo, anong pangarap? Ang pangarap ko talaga sana kahit ganyan siya, mapalaki ko siya. Makakasama ko siya ng mahabang panahon.
pagmamahal ko sa anak ko talagang sobra-sobra. Halos talagang kami hindi tumitigil na mag-asawa para lang siya maalagaan ng maayos. Maibigay sa kanya ang gusto niya, hanggang sa lumaki siya. Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Pinaalalahanan ng Department of Tourism ang mga hotel na mahigpit na sundin ang quarantine protocol para sa mga nanggagaling sa ibang bansa. Ayon kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, nakatatanggap kasi sila ng ulat na may ilang hotel na tumatanggap ng mga COVID-19 positive kahit hindi pa nakikipag-ugnayan sa LGU at Bureau of Quarantine. Gate ni Puyat, dapat masunod ang quarantine protocol para maiwasan ang hawaan at mailipat ng maayos sa tamang pasilidad ang mga nagpopositibo sa COVID-19. Sa ngayon, nasa higit 500 hotels ang pansamantalang ginagamit na quarantine facilities sa Metro Manila. Samantala, naglabas na ng executive order ang provincial government ng Cebu para mahigpit na ipagbawal ang paggamit ng paputok sa buong probinsya. Paliwanag ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia, nasa state of calamity pa kasi ang buong Cebu dahil sa pinsalang iniwan ng bagyong Odette. Delikado rin anya ang mga paputok dahil karamihan sa mga residente ay nag-iimbak ng gasolina para sa kanilang mga bahay at generator sets. Sa ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Cebu, mahigit 300,000 ang nawalan ng tirahan sa probinsya dahil sa pananalasa ng nagdaang kalamidad. Samantala, marami pa rin ang nananatili sa evacuation center sa Rojas, Palawan, buhat ng manalasa ang bagyong Odette. Makibalita tayo roon. May report ang aming kasamang si Kenneth Pasyente. Live, Kenneth. Audrey, tiniyak ng pamahalaang lokal ng Rojas, Palawan na patuloy silang aagapay sa mga residenteng naapektuhan ng bagyong Odette. Isa, Audrey, ang Rojas sa mga matinding naapektuhan ng bagyong Odette at kahit mahigit 1 linggo na ang nakalipas, bakas pa rin ang pinsala ng bagyo. Sa pag-iikot natin kanina, Audrey, maraming mga residente ang pilit pa rin nagkukumpuni ng mga nasira nilang bahay. Pero ang iba sa kanila, wala na talagang mapapakinabangan. Tiniyak naman ng pamahalaang lokal ng Rojas na walang patid ang kanilang pag-agapay sa mga apektadong residente. Katunayan, dinagdagan na ng bayan ng Rojas ang kanilang 6 million Quick Response Fund ng 6 na milyong piso. Yun nga lang, aminado sila na kulang pa rin ito batay sa kanilang damage assessment. Tiniyak naman nila na nakikipag-ugnayan na sila sa mga national government para punan ang kanilang kakulangan sa pondo. Audrey, sa ngayon, 80 families pa yung nananatili sa mga evacuation center, katumbas yan ng nasa 200 na individual. At yan na muna ang latest mula rito sa Rojas, Palawan. Balik sa iyo, Audrey. Maraming salamat, Kenneth Pasyente. Samantala, narito na ang resulta ng Lotto Draw kagabi. Para sa Ultra Lotto 658 Draw, ang winning number combination 43, 21, 18, 22, 57 at 51. Para naman sa Super Lotto 649, winning numbers 31, 39, 35, 3, 5, 25. Wala pa pong nakakuha sa mga jackpot prize ng Super Lotto 649 at Ultra Lotto 658. Narito naman ang resulta ng 3D Lotto na binola kaninang alas 2 ng hapon. Para sa 3D, 512. Para naman sa 2D, 1429. Antabayanan mamayang alas 9 ng gabi dito lamang sa PTV ang mga draw ng Mega Lotto 645 na may jackpot prize na 21 million pesos at Grand Lotto 655 na may jackpot prize na 41 million pesos. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow ulit kami sa Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Audrey Goriseta. Magandang hapon.
Pangako ni Pangulong Duterte ang komportableng buhay para sa mga Pilipino. Kaya tuloy-tuloy ang mga pamana ng pagbabago. Build projects, rehabilitasyon ng MRT3 at iba pang mga bagong tren. These are a testament that we have greatly eased the grueling experience of traveling and commuting. Skyway Stage 3 at mga proyekto magpapaluwag ng EDSA, Central Luzon Link Expressway, Cebu-Cordova Link Expressway at mga bagong expressway at highway, bagong terminal building ng Clark International Airport at iba pang airport projects. Mayigit 29,000 kilometro na kalsada, mayigit 400 seaport projects, mga bagong tulay, rehabilitasyon ng naiya at wala ng laglag bala, at mayigit 6 na milyong trabaho mula noong 2016. Ito ang Duterte Legacy. Yung bang binigay sa amin ng gobyerno, no? Gamit namin sa maganda. Nagamit ko panghanap buhay para sa araw-araw meron kaming kunan ng aming kakainin. We move quickly to safeguard the well-being of every Filipino through preventive and responsive health and safety measures and broad inclusive social amelioration programs or SAP. Thanks to the support of Congress, we launched the most extensive social protection program in our country's history with the Bayanihan Passage of Bayanihan 1 and Bayanihan 2. Sobra pasasalamat namin. Malaking bagay ang programa ni Pangulong Duterte. Sa pagtatapos ng 2021, balikan natin ang mga kaganapang yumanig sa mundo ng palakasan. Isang linggong puno ng istoryang inabangan at pinag-usapan. Handog namin para sa inyo ang PTV Sports Year-End Special. Sama-sama nating tutukan mula December 27 hanggang 31. Kasama ninyo sa bawat aksyon. PTV! Sige, ingat kayo. Bye!
Pasko ay panahon ng pagbibigayan, lalo na sa ating mga Pilipino. Kaya para sa mga taong hindi nagsasawang mag-give love at give time, hindi man kadugo o kalahi, saludo kami sa inyong kabutihan. Isang masayang Pasko po mula sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang umaga Pilipinas, sa lahat ng ating mga kababayan sa mga panig ng mundo. Tapos na po ang Pasko at ngayon sama-sama nating inaabangan ang pagsalubong po sa bagong taon. Kasabay niya ng pagtutok po natin sa mga balita at impormasyon tungkol po sa pinaka-maiinit na isyu sa loob at labas ng Pilipinas. Ako po ang inyong lingkod, Yusa Clark Ignacio, at ito ang public briefing hashtag Laging Handa PH. Una sa ating mga balita, pinamamadali na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagrepaso sa 2022 national budget para po agad masiguro ang pondong nakalaan para sa recovery ng mga tinamaan ng bagyong Odette. Gayon din ang patuloy na COVID-19 response ng pamahalaan para po sa susunod na taon. Ang detalye sa report na ito. Pinamamadali na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagrepaso sa 2022 national budget para malagdaan na sa lalong madaling panahon. Nang sa gayon, sa pagpasok ng 2022 ay mayroon ng aprobadong budget para sa rehabilitasyon at recovery program sa mga lugar na nasalanta ng bagyong Odette at sa nagpapatuloy na hakbang ng pamahalaan sa paglaban sa COVID-19. Para po pagtong ng January 1 or January 3, meron na po tayong working budget. Hindi lang po dito para sa typhoon, but para dito sa COVID response natin. Dahil kailangan kaagad ng tulong ng mga kababayan natin at dapat hindi maputol ang ating COVID response. Ayon kay Senador Bongo, mahalagang malagdaan ang General Appropriations Act of 2022 upang hindi re-enacted budget ng 2021 ang iiral pagsapit ng Enero. Yun naman po ang gusto ng gobyerno, ng bawat isa, ng bawat Pilipino, na makabalik tayo sa ating normal na pamumuhay, mabuksan yung ekonomiya, at makapagtrabaho na po, lalong-lalo na po yung mga nawalan ng trabaho. Pinamamadali na niya ni Pangulong Duterte ang pagbangon sa mga pinadapa ng bagyong Odette. Bagamat aminadong matagal bago bumalik sa normal ang pamumuhay ng mga maraming apektado, mahalaga niyang masimulan agad ang unang mga hakbang. Inatasan na po ni Pangulong Duterte ang forces at ang police, ang Defense Department, ang DILG, even Coast Guard, DOT, lahat po ng ahensya ng gobyerno na magtulong-tulong po. Gusto niya yung armed forces dahil mas mapabilis at ang police dahil may sistema na silang sinusunod at may mga kagamitan nga sila, mga assets. Una nang nilagdaan ni Pangulong Duterte ang Proclamation No. 1267 para ilagay sa National State of Calamity ang 6 na rehiyong sinalanta ng bagyo. Meron po inatasan rin po ni Pangulong Duterte ang DBM at ang finance manager niya na maghanap ng pondo para po doon sa pangbigay finance assistance, pati po lahat ng ahensya ng gobyerno na may mga quick response fund katulad po ng DSWD, ng CI, magbigay kagad ng livelihood sa mga beneficiary doon. May direktiba na rin ang Pangulo sa Department of Agriculture para sa mga magsasaka at mangingisdang wala ng pangkabuhayan. Maging sa National Housing Authority na maglaan ng hanggang sa 100 milyong pisong pondo para sa pabahay. Po, nakatutok po kami rito. Hindi naman po kailangan mag-celebrate ng Pasko dahil magdasal na lang muna tayo. Magdasal na lang tayo sa pamamahay. Unahin ko muna yung magsiservisyo sa aking kapwa Pilipino gaya na ginagawa ko noon. 24/7 po ako handang pugon at tumulong sa mga pangangailangan po ng ating mga kababayan. Malapit na po magtapos ang taong 2021 pero hindi ang iniwan itong pinsala sa mga lalawigan lubhang na apektuhan pagdating po ng
Typhoon Odette, ang pamahalaan nakapokus ngayon kung paano matutulungan makakaahon ang mga kababayan natin kung nawalan tirahan at hanap buhay dahil po sa kalamidad. Kaugnay niya, kumustahin po natin ang pondong inilaan ng pamahalaan para po sa rehabilitasyon ng mga nasalanta. Makakausap po natin mula sa Department of Budget and Management Acting Secretary Tina Rosemary Canda. Good morning po, Secretary. Good morning po, ma'am. Opo. Secretary, sa ngayon po, magkano na po yung na-disburse mula dito sa Calamity Fund para po sa mga tinamaan ng Typhoon Odette? In accordance dun sa utos ni Pangulo, meron na tayong na-release nung Biyernes na 1 bilyon para sa mga local government units. At ngayong araw na to, maglalabas pa kami ng 1 pang bilyon na instruction din niya. Tapos maglalabas din kami bago matapos ang taon ng 4 na bilyon para ayuda para sa mga local government units na ipapahatid naman nila sa mga mamamayang naapektuhan ng bagyong Odette. Opo. Secretary, immediately po ba ay natanggap na ng mga lalawigang under state of calamity ang budget na ito mula sa Calamity Fund? Ay oo, kasi nung 24, kung hindi ako nagkakamali kasi nagko-coordinate kami sa BTR, talagang tinapos nila yan, nag-overtime sila para matapos yan at mai-download sa local government unit. So nasa sa accounts na yan ng local government unit. Kasi yun ang importante. Pero magkano daw po yung... Opo. Magkano daw po yung budget na pwede daw po makuha para sa Calamity Fund under the 2021 budget, Secretary? This year, parang ang marirelease natin from different sources, hindi yung Calamity Fund, ay 6 billion pesos. Bakit ko sinasabing hindi sa Calamity Fund? Kasi may proseso kasi ang paggasto sa Calamity Fund. Kailangan may mga reports pa yan. Kaya ang gagamitin ng mga ahensya ay Quick Response Fund. So yung mga Quick Response Fund nila, may mga limit ang mga ahensya dyan, mga department. So at any given point, pag bumaba yun doon sa level na meron sila, i-augment ng DBM yan base sa request nila. Automatically yan, walang analysis, i-release sa kanila yan. So Quick Response Fund kasi yung Calamity Fund, nililipat sa Quick Response Fund para mabilis ang aksyon. Opo, Secretary, na i-download na rin po ba sa mga LGUs ito pong budget na mula naman sa contingent funds ng Pangulo? In case po, magkano po ito in exact? Yung sinabi ko kaninang release na 1 billion, yun po ay mula sa contingent fund ni Pangulo. Tapos yung karagdagang 1 billion today, galing din yan sa contingent fund ni Pangulong Duterte. So bali 2 bilyon ang ibibigay niya mula sa contingent fund. Tapos yung 2 bilyon naman sa calamity, yun ililipat sa Quick Response Fund para magamit na rin agad ng mga ahensya para sa pagtugon doon sa mga pangangailangan yan. Prepositioning yan at saka yung mga relief efforts yan doon kinukuha sa Quick Response Fund yun. Opo, pero kumusta naman daw po yun nga po, yung nabanggit nyo na Quick Response Funds. Ito naman pong sa government agencies, kaya po ng DPWH, ng Department of Agriculture, at ng DSWD. Ang DSWD, kung hindi ako nagkakamali, nag-submit na sila over the weekend ng pag-augment kasi ang kanilang limit is 1.35 billion pesos. So bumaba na yun ng critical para naging 200, parang mga almost 300, parang ganun eh. So nag-request sila ng 628 yata or parang mga 600 plus million. At kanina, I think na ilabas na rin yon para matugunan yung kanilang pangangailangan kasi kulang na nga yung Quick Response Fund nila. Ang isa pang nag-request OCD, parang another 100 million yata yon plus ang PNP nag-request na rin ng 25 million. Opo, Secretary, kung yung pong remaining amount sa ipinangako ng Pangulo ay kukunin sa 2022 budget, madidisburse ba ito agad-agad pagpasok daw po ng taong 2022? Ay oo, kasi ang gagawin kasi ng Senado at saka ang House ay sinubmit na nga nila yung budget para mapirmahan agad ni Presidente yon at nang maging batas na yon by next year.
So kung gano'n ang mangyayari, wala nang waiting time. On January 3, pwede nang gamitin yung 2022 natin, Yusek. Okay po. Pero, Sektina, basahin ko lang po itong tanong ng ating kasamahan, ni Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror sa inyo. At least 6 billion pesos of the 10 billion na Typhoon Odette response funds promised by President Duterte would come from the proposed 5.024 trillion 22-22 national budget. What will the implications be if, for some reason, the President fails to sign the 2022 budget? Meron sigurong konting adjustment o correction kasi for this year nga, yung 6 billion, kumbaga parang pinunan na natin agad yung 6 billion, Yusek, itong taon na to. So bali, next year na yung 4 billion pesos. Pag hindi kasi napirmahan ng budget natin at reenacted, ang mangyayari naman dyan, very unique ang sistema ng Pilipinas. Pwede tayong mag-release from a reenacted budget corresponding to the requirements of the calamity. Yun ang unique sa budget natin. Nakakaiba mula sa mga budget ng Amerika at ibang mga bansa. Meron tayong reenacted provision. Opo. Secretary Tina, may tanong naman po si MJ Blanca Flor ng Daily Tribune. When will the President sign into law the proposed 2022 budget? Na-identify na po ba yung items that he will likely veto? Yes po, parang if I'm not mistaken, it's going to be signed tomorrow afternoon. So, yung items naman to be vetoed, ang naaalala ko lang yung parang isa lang pero I don't think I am in a position to discuss it at this point kasi hindi pa napipirmahan, na-review yata. Hindi ko alam kung napirmahan na yung, parang nire-review pa nila yung veto na yan So, hindi ako at this point comfortable kung i-discuss ko na yung i-veto. Pero it's very few, if I'm not mistaken. Kasi yun naman, parang maganda yung mga naipasok ng mga ng legislators dun sa budget Opo. Sunod pong tanong ni MJ Blanca Flor, how will the government fund the proposed 5 trillion budget? Ano po ang inaasahang tax reforms or measures na dapat maipasa para po mapagkukunan ng pondo? Naku, dun sa finance ng ating project, ng ating budget, yan under ng jurisdiction ng Department of Finance. Masarap po ang buhay namin sa budget, kami po ay gagastos lamang. Ang kumbaga ang pag-raise ng mga revenues nasa yan, tungkulin po yan ng DOF under BIR, Customs and other government agencies na meron authority to collect your revenues. Opo. Tungkol naman po sa COVID response, Secretary, magkano na po yung final allocation daw po ng pamahalaan through the Department of Health para po sa pagbili ng mga bakuna at iba pang measures for our continued COVID response? Wala po akong data ngayon dito sa COVID response, unfortunately. Opo. I cannot give you an answer on how much we have already provided sa COVID. I am sorry for that. Opo. Panghuli na lang po, ano na lang daw po yung commitment ng DBM kaugnay sa paglalaan po ng pondo para sa calamity assistance ng mga sinalanta ng nagdaang bagyo at ng pandemya? Yung kaya nga sabi ko kanina, yung paggamit kasi ng Calamity Fund or NDREAM-F, meron proseso yan. So, noong nagkaroon ng Odette, bali, muna natin, pinrioritize ni Pangulo yung pangangailangan ng Odette kasi immediate yun, Pero hindi ibig sabihin yung mga nasalanta, yung mga damage, naabot dahil sa Ulysses, Sendong, at saka kung ano-ano pang bagyo. Hindi naman ibig sabihin na kinalimutan natin yun o hindi nabibigyan. Ang mangyayari niyan kasi, meron mga ahensya na pwedeng gamitin yung kanilang sariling budget, lalo na kung repairs yan or mga livelihood. Pangalawa, pwede pa rin i-charge yan dun sa 2022 budget.
Kung hindi ako nagkakamali, mga 20 billion yata ang alokasyon natin para sa calamity fund for next year unless na-reduce yun ng Congress. Pero parang ganun ang amount. Opo. Secretary, kami po ay nagpapasalamat sa inyong impormasyon at sa inyong panahon. DBM Acting Secretary Tina Canda, Happy New Year po, Secretary. Happy New Year din, Yusek. Thank you. Thank you very much. Samantala, base po sa talaang inilabas ng Department of Health kahapon, nadagdagan ng 433 new cases sa mga nahawahan ng COVID-19 sa Pilipinas. Kaya po umabot na yan sa 2,838,640 total cases. 283 naman po nadagdag sa mga gumaling, kaya nasa 2,777,980 na ang kabuang bilang ng mga COVID survivors sa bansa. Sa kabilang banda, 13 po ang naitalang nasawi. Suma total, meron na po tayong 51,200 na dami ng mga pumanaw sa sakit. Nasa 9,522 naman po ang active cases o sa bansa. Katumbas po ito ng 0.3% ng total cases sa kasalukuyan. Isa po ang bansang Israel sa mga nanguna sa buong mundo sa kanilang COVID-19 response. Sa katunayan, isa rin po sila sa mga nanguna sa pag-roll out ng pagbabakuna panlaban po sa virus at ngayon pinag-aaralan na rin po ng Israeli government ito pong pagtuturok ng ika-4 na dose ng COVID-19 vaccine. Alamin natin ang iba pang detalye tungkol dyan mula po kay Israel Ambassador to the Philippines, Ambassador Aylan Flos. Good morning, sir, and welcome to the program. Good morning. Thank you very much for having me. Ambassador, what do we know so far about the proposal to administer a 4th dose of vaccine to the vulnerable sector in Israel? Is this already underway or still under consideration? It's still under consideration. There's going to be another meeting to discuss this on Wednesday this week. There are different opinions, so the Israeli Ministry of Health and there is a special team to analyze this, have not yet decided. As you know, we are executing the boosters, the 3rd dose, the 4th dose is still being considered. Opo, but Ambassador, some Israeli health experts are saying excessive vaccination may cause immune system fatigue and may do more harm than good. What is the Israeli government's stand on this? So it's not clear yet what's going to happen. As I said, the experts are analyzing giving the 4th dose. They're not yet decided if they'll do that. We feel until now the indications are that the vaccine each month the level of antibodies is going down, and this is why they have to they're considering the 4th dose again also after the 1st, 2nd, then after the 3rd, after the booster. Every month the level of antibodies is going down. So the 4th booster is really being seriously considered, but as I said, there are not enough. There's not enough medical evidence on what will happen if we give the 4th booster. So it's still being analyzed, but it seems to me that this might be the direction. Ambassador, may we know how is the vaccination rate in Israel as of now? How many received their primary doses? And how many already got the booster or 3rd shot? Yes. The Israeli population is about 9.3 million citizens, less than 10% of the Philippines. Until now, about 6.5 million got the 1st dose. This includes children from 5 and above. About 6 million got the 2nd dose. And about 4.2 million people have received also the booster. What we are seeing today is actually, I wouldn't say growing hesitancy, but people are not rushing now, especially not the younger generation, is not rushing to get vaccinated, and especially not for the booster. So we have
less than 50% who got the booster until now. Ambassador, do we have data as to how many Filipinos in Israel are already fully vaccinated? Well, that's easy. All Filipinos in Israel are fully vaccinated. They got including the booster. It is freely available. There is no limitation. It is up to them. And since a lot of them are taking care of elderly people, and elderly people are the most vulnerable one and most protected ones. So, to the best of my knowledge, all Filipinos, caregivers, diplomats, and other Filipinos in Israel have been fully vaccinated, and there is no obstacle in receiving their vaccination. Just regarding the Omicron, I would like to emphasize that the situation in Israel is that the numbers are growing. One person has passed away, but he had also some medical preconditions. He was not a healthy person. Today we have 1,118 positive confirmed to Omicron. Out of those, 723 are people who came from abroad who entered Israel. We have another 861 suspicious cases where we believe that it might be Omicron, but we are still doing the sequencing to identify if it is really the Omicron. And for that reason, we have also the protocols in Israel are now being a little bit more strict. Ambassador, how this one known death alarmed the government, and what other precaution were put in place in response to the Omicron threat, apart from administering a fourth dose? So I would say the most important one is really considering the fourth dose and increasing the level of the number of people getting the third dose. The one person, as I said, who passed away, he had also other medical conditions, so it is not alarming. However, the numbers are growing, and if the numbers are growing, it means that there will be also more people hospitalized and more people in serious conditions. So for that reason, we have to take precautions, and we are introducing more strict protocols on, for example, people coming from abroad. Israel is still closed for foreigners, but Israelis who are traveling and coming back are not allowed to travel now to what we call red countries, and about 70 red countries. Those who do come back have to go into a 2-week quarantine. If they're fully vaccinated, they can go into 1-week quarantine, 7 days, together with a PCR test at the beginning as they enter the country, and another PCR after 7 days. We're also strict with the green tag. Anybody who wants to enter into a shop or into shopping malls has to be either vaccinated or tested and a negative test. People who are not vaccinated are able to enter shops that supply essential goods, such as food and pharmacies to buy medicines. So we're introducing more strict regulations now in order to deal with the Omicron. But Ambassador, what are your thoughts on the restrictions that are currently in place here in the Philippines to prevent the Omicron spread? Is it somehow at par to the ones in place in Israel? Well, I'm not an expert, so the conditions in each country are very different. So I feel that the situation in the Philippines is good. I can see the numbers, which are still which are extremely low, which is very promising. And I see in general the people are obedient, so I feel quite comfortable. But again, I'm not an expert, so I cannot give you an expert advice on how the government here is responding. But it seems that they're also looking on what is happening globally and taking good care of the health situation here in the Philippines.
Ambassador, there were reports that this new surge caused by Omicron variant may once again overwhelm hospitals in Israel. How is the government preparing for the worst? Well, the Israeli hospitals are well equipped by now and are quite ready to deal with the surge of patients. But again, I think the main challenge is to make sure that they are not overwhelmed and that they are not getting up to more than 100% of the capacity. And this is why we are introducing more strict regulation in order to keep as much as possible the numbers low. But when we see what is happening in other countries and you see the numbers, it seems that this might also be the case in Israel. As I said, we're trying to control the number as much as possible and spread it on a longer time, plus vaccination, plus one more thing is much more testing and sequencing. So hopefully with the others will avoid or will make sure that the hospitals can continue to function properly, but they are, as I said, they are fully equipped. The teams are there. Hopefully we will not reach to such a situation. Ambassador, Israel has been one of the forerunners in COVID-19 response, yet the surge of cases still happened because of the Omicron variant. What may be the cause of this surge? Did people relax in following protocols way too soon? People in general, people are not really, watching and seeing the numbers and people are worried and are expecting the government to do more. I have to add that also in the schools we have more strict rules. On the other hand, there is a sense of fatigue. It's a global issue. We are living in this pandemic for almost 2 years. So there's also fatigue in the Israeli public, but the leadership is giving very clear and strong messages. The challenge is to balance between closing down the economy or continuing letting the economy run within sort of living with the pandemic. So we are here trying to balance between two extremes in a way, or between the two extremes, and finding the golden way in maintaining the public health and on the other hand keeping the economy and society healthy from that aspect. Ambassador, what can the Philippines possibly learn or pick up from the Omicron surge experience of Israel? I think both countries were, in a way, that Omicron came in late. Although I think in Israel the numbers are higher. I know the numbers are higher than the Philippines. So we'll be happy to again share our experiences and also our regulation and how we are dealing with the situation. As we see today, the pandemic is global. We get different challenges and new surprises. If it was the Delta, now it is the Omicron. We have to learn from each other on our protocols, on our efforts, and our practices, and to see what can be adapted locally. Whatever we bring will help the countries to deal with it. So we are working as part of the global community, and it's important to have exchanges between countries. And as I said, Israel and the Philippines have had some exchanges, and I think we should continue that, sharing the experiences. Ambassador, we would also like to take this opportunity to thank the Israeli government for sending over assistance to the typhoon victims in the south. What more assistance will the embassy and the government provide in the next coming weeks, if any, Ambassador? So we sent immediate response. We prepared and we immediately responded. We sent some food, hygiene kits, rice, solar panels to create energy, water purification systems to Cebu, to Bohol, and to Shiragao. This was very important for us to show the sympathy and the close relations, and we care about the Philippines and what is happening here. We are now looking how to continue for the longer run. We are going to continue working
on the medical side, working with hospitals here in rebuilding some of the medical facilities that were affected, and there are quite a few. That we are in discussions with the government here. What should be the longer-term response? I have to say that the Israeli embassies also were in touch with the Israeli civil society, which has already seen the devastation, and they're also joining the efforts. And already some Israeli NGOs that have started working here, and they will stay here also for the long run. And we are supporting them, and we're doing this in coordination between us as the embassy and the Israeli government and the Israeli NGOs and civil society. So we'll be here to stay. Lastly, Ambassador, your message please to our viewers and to the Filipino people. Well, we're living in a challenging time. It's a global world, global challenges. We have the COVID-19, the Omicron coming now. On the same time, dealing with the Super Typhoon Odette. So it is challenging times, but on the other hand, the Filipino people are extremely resilient and happy people and strong. And my message to you, to the Philippine government and Philippine people is that keep the spirit, keep strong. We still might have challenging times in front of us. I hope and pray that next year will be, from that aspect, a better year. Israel is a partner, is a friend of the Philippines. The Israeli people are friends of the Philippine people, and we'll continue with this partnership and friendship, and we'll work together for hopefully a better 2022 for all of us together. Thank you for joining us today, Israel Ambassador to the Philippines, Ambassador Ilan Flos. Thank you for having me. Samantala, last week hanggang next week, asahan na po ang mga pagtitipon ng mga magkakapamilya at magkakaibigan dahil sa holiday break. Pero ang paalala ng mga eksperto, sumunod pa rin sa health protocols, lalo't ngayon pa lang po ay kinakikitaan ng bahagyang pagtaas ng Okta Research ang COVID-19 reproduction rate dito sa Pilipinas. Alamin po natin ang detalyeng niya mula po kay Dr. Guido David. Magandang umaga po, Dr. David, and welcome back po sa Laging Handa. Yes, magandang umaga, Yusek, Rocky, and belated Merry Christmas sa inyo and Happy Holidays. Yes. Doc Guido, gaano po kalaki yung itinaas itong reproduction rate natin ngayong kumpara po doon sa reproduction rate ng bansa pagpasok pa lang po ng December? Well, nung early December, Yusek, nasa 0.33. Yan yung pinakamababang reproduction rate na nakita natin sa NCR. Pero sa ngayon, nasa 0.85 na siya. In fact, last week, nasa 0.44 siya. So parang halos dumoble siya kumpara sa last week. Ang magandang, hindi naman magandang balita, pero we have to put it in context na sa ngayon, less than 1 pa rin naman yung reproduction number. Yan naman yung mahalaga eh. So hindi pa naman talagang talagang pagtaas ng bilang ng kasing nakikita natin. Or what I mean is yung trending, hindi pa talagang solid na trending pataas. Opo. Doc Guido, may tanong po ang ating kasamahan sa media. Ano po tanong sa inyo ni Lay Alvis ng GMA News? Ano po yung basa daw ng Okta Research sa pagtaas ng daily cases ADAR, reproduction number, positivity rate sa NCR? May indikasyon bang Omicron na driven na ito? Tama si Lay Alvis na tumaas yung reproduction number, nasabi nga natin 0.85. Yung ADAR natin sa NCR ay less than 1 pa rin naman, nasa 0.82. So basta less than 1 yung ADAR, okay pa rin naman siya. Yung positivity rate natin tumaas din, nasa 1.4%. Medyo tumataas ng bahagya. Ngayon, ito pag ikumpara natin sa nakaraan na holiday season nung 2020, noong December, nagkaroon din tayo ng holiday uptick. So hindi natin masasabi ngayon na Omicron-driven ito dahil nakita rin naman natin ito last year. Siguro doon sa mga pagtitipon-tipon ng mga kababayan din natin, kaya kailangan doble pag-iingat lang naman din ang kinakailangan natin sa ngayon.
Sa ngayon, hindi pa natin masasabi kung may factor yung Omicron, pero ang sinasabi lang natin ay base sa nakaraan na taon, ay may nakita rin naman tayong holiday uptick. Opo. Tanong pa rin po ni Lay Alves ng GMA News, dahil po sa posibleng reduced testing ngayong holiday season, maaari bang mas marami pa ang actual cases at sa January na natin makikita yung real picture? Well, tama rin yung sinasabi again ni Lay Alves na reduce yung testing natin, at nangyari din yan last year na during the holidays may mga laboratories na sarado, kaya mas mababa yung testing output natin. At ngayon, hindi lang dahil sa holidays, dahil din sa recent typhoon, yung mga affected areas, mas mababa din yung testing nila dahil may mga laboratories na affected din. So dahil dito, hindi natin pa nakikiting complete picture. Ganun din nangyari last year. Naghintay tayo hanggang mga first week of January bago natin nakiting clear picture. Ang nangyari naman ng January this year lang, ng January of 2021, yung uptick ay bumalik na siya sa normal level. So bumaba ulit siya. Yun yung sana ang gusto nating makita ngayon, na after January, pag na-resolve ng testing, yung kakulangan natin sa testing at yung mga closed laboratories, ay bababa ulit sa normal levels ang bilang ng kaso. Yan yung gusto nating mangyari. Opo. Ito naman po ang tanong na ito mula kay Laila Salaveria ng Inquirer. Does Octa see a reason to tighten restrictions given the increasing reproduction number? Would it recommend a higher alert level in January? There's no need to increase restrictions at this time because connected ito sa sagot ko kay Lay Alves na it could just be a holiday uptick, which means na after the holidays, possibly bababa din yung number of cases and yung positivity rate. Pero sa ngayon kasi, hindi pa tayo pwedeng gumawa ng premature na intervention kasi hindi pa kompleteng nakikita natin na larawan. Pero at the same time, magandang reminder na rin sa mga kababayan natin na patuloy pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards, pagsuot ng face mask, and magpabakuna yung mga hindi pa bakunado. Opo. Katanungan naman po ni Laila Salaveria ng Inquirer, pati na rin po ng tanong ni Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror, should we be alarmed by the recent increase? In a way, Yusek, medyo expected nga yung uptick eh. Bakit expected? Kasi last year nangyari din yan eh, at due to the holidays. Kaya nga yung mga government agencies natin, yung mga local governments, in Department of Health, nag-i-issue talaga sila lagi ng warning na even as we enjoy the holidays, let's continue to practice minimum public health standards para maiwasan itong mga upticks na ito. So sa ngayon, hindi pa natin masasabing alarming, pero let's wait for more data. Siguro by January, we can reassess kung ano yung nangyayari sa pandemic situation natin. Opo. Tanong naman po ni Caroline Bongkin ng CNN Philippines, kailangan na po bang i-flag ang nakitang pagtaas ng daily cases at ADAR sa NCR? Ito na po ba ang simula muli ng pagtaas ng kaso? Unfortunately, sa ngayon, hindi pa natin nakikita yung totoong trend. So we'll have to wait until January. Kung tumataas pa rin sa January, then we have to reassess yung situation, Yusek. Pero kung tulad ng sinabi natin, temporary uptick lang naman yan dahil sa holidays, dahil sa pagtitipon-tipon. Kung bumaba din yan by January, then wala namang cause for panic talaga. Ibig sabihin, mawawala rin pala siya. Last year, gano'n rin yung nangyari. Opo, pero Doc Guido, hindi pa po tapos itong holidays. Ibig sabihin po ba, posible talagang mas tumaas pa yan hanggang sa January? Well, we cannot rule out that possibility, Yusek, sa ngayon. Again, incomplete pa yung, hindi pa kompletong larawan na tinitingnan natin. Let's hope for the best. In the meantime, habang hindi pa natin nakikita yung buong datos, sana yung mga kababayan natin, magtulong-tulungan tayo. Yes, hindi pa tapos yung holidays, pero hopefully winding down na yung mga parties na sinigawa, yung mga social gathering, baka mas kaunti na lang, at pag sumunod naman tayo sa public health standards, matutulungan talaga nito na
control yung number of cases sa NCR at sa buong bansa. Opo, sa breakdown naman daw po sa mga rehiyon, anong lugar yung kinakitaan na may pinaka tumaas na reproduction rate at dito po sa NCR kung saan karamihan ay bakunado na, tumaas rin po ba daw? Well, actually, Yusek, sa NCR, yung may nakita tayong pagtaas ng reproduction number. Sa mga ibang regions, mababa pa kasi mga case numbers nila. So, hindi pa klaro, hindi pa natin masasabi talaga kung may pagtaas. Dahil pag nag-average sila mga less than 10 cases, napakababa nito. Kahit gumalaw ng konti, hindi natin masasabi talagang may increase until magkaroon ng increase na medyo mas malinaw na pagtaas ng bilang ng kaso. Unfortunately, dahil sa kakulangan sa testing, dahil sa recent typhoon, ay incomplete din yung larawan natin sa mga probinsya at sa mga affected areas ng typhoon. So, unfortunately, kailangan natin maghintay, Yusek, hanggang mga January siguro para makita natin yung complete picture kung ano nangyayari dito sa mga ibang regions. Pero sa NCR, may nakita talaga tayong uptick sa pagtaas sa positivity rate. Opo. Tanong naman po ni Red Mendoza ng Manila Times, comparable po ba ang pagtaas ng mga kaso ngayong period na ito sa parehong period last year? Tingin niyo po ba sumisipa ang pagiging complacent ng mga kababayan natin? Well, sa pangalawang tanong, yes, tingin ko medyo nagiging complacent ng konti yung mga kababayan natin. At yung sabi ng mga iba namin kasama na doctors, na fellows ng Octa Research, ay may mga bagong kaso na nakuha doon nila sa social gathering. Kaya sila nag-positive sa COVID. Kung ikukumpara natin last year, yung base number kasi last year mas mataas. Ngayon mababa eh. So kahit na may konti na tayong pagtaas, we're still at low risk dito sa NCR. Siguro kung i-compare natin yung rate of increase, medyo mas mabilis ngayon. Pero yung overall numbers, mas maganda pa rin yung numbers natin ngayon kumpara sa last year. Opo. Kailan po daw lumabas yung holiday surge nung nakaraang taon? Posible bang makita rin natin ang epekto ng holiday surge by first week ng January pa lang? Last year, nangyari yung uptick before the Christmas holiday. Ngayon, nakita natin around the Christmas holiday. So, posible nating, yung sinasabi nating January, ang sinasabi lang natin ay mas malinaw yung magiging larawan natin sa situation ng pandemic by January dahil mas kumpleto na yung testing natin. At makikita natin kung nag-sustain yung trend na patuloy pa rin tumataas. Pero kung patuloy siyang nangyari sa January, hindi naman natin masasabing January surge nangyari. Posibleng nagsisimula na ngayon. Pero January natin makukuha yung confirmation. Pero sa ngayon kasi, yun nga, it's too early to say kasi pwedeng bumaliktad naman or mag-reverse yung trend at by January, makikita natin mababa na yung bilang ng kaso, sasabihin natin, ay wala naman pala. It's just an uptick due to yung mga slightly due to complacency ng mga kababayan natin. Opo. Ano daw po yung, in case lang po, ano daw po yung posibleng mangyari sakaling hindi mapigilan yung pagtaas ng reproduction rate ngayong holiday season? Well, wag naman sana mangyari yan, Rocky, pero of course, kung makita nating patuloy na tumataas, we have to reassess yung situation natin. Ako personally, I don't think babalik tayo sa panahon na kailangan natin mag-lockdown dahil marami na tayong bakunado sa NCR. And in many of the metropolitan areas, yung vaccination natin will help prevent us from getting severe COVID. Yan yung nakita natin sa mga datos sa ibang bansa. Maaaring makuha natin yung virus, pero hindi magiging severe at hindi tataas yung hospitalizations natin. So, protected pa rin yung mga hospitals natin. Yan yung inaasahan natin based on data na nakikita natin sa other countries. Kaya mahalaga rin na yung mga hindi pa bakunado ay magpabakuna at yung mga nagpabakuna na, kung eligible na sila for booster shots, ay magpa-booster na rin para madagdagan yung protection natin against severe infection. Again, yung hinahabol natin is protection from severe COVID na nahihirapan tayong huminga. Pag nagkaroon tayo ng nakakuha tayo ng virus pero bakunado tayo at nakuha natin ay mild lang, hindi na tayo ma-hospitalize, hindi na ma-overwhelm yung hospitals natin.
Opo, kami po ay nagpapasalamat sa inyong impormasyon at panahon. Ingat po kayo, Dr. Guido David ng Octa Research. Happy New Year din po. Happy New Year, Yusek. Maraming salamat. Samantala, daang mga pasyente at benepisyaryo ng Malasakit Center sa Quezon Memorial Medical Center ang muling tumanggap ng ayuda mula sa pamahalaan at kay Senator Bongo. Ang detalye sa report na ito. Hindi lubos maisip ni Jerome Morcilla ng Tanay Rizal kung saan kukuha ng panggastos sa operasyon ng kanilang bagong silang na sanggol. Yung esophagus niya po, hindi po direkta sa tiyan, hindi po napupunta yung pagkain sa tiyan. Kailangan po siyang operahan. Setyembre nitong taon nang buksan ang Malasakit Center sa Quirino Memorial Medical Center sa Quezon City kung saan isinugod ni Jerome ang kanilang supling. Kaya laking pasalamat niya dahil may Malasakit Center ng malalapitan sa ospital. Bumalik din ang outreach team ni Senador Go kamakailan sa ospital para mamahagi ng tulong sa lubos na nangangailangan tulad ni Jerome. Maraming salamat po, Kuya Bong. Napakalaking tulong po nung ibinigay niyong cash assistance po. Magagamit na po namin yun sa pang-araw-araw po dito sa ospital. Laking ginhawa rin para kay Melody Bunda, ang nanay ng contact tracer na naaksidente kamakailan dahil sa Malasakit Center, natulungan sila sa gastusin sa ospital. Sa inyo po, Senator Bongo, unang-unang maraming salamat po sa ginawa niyong ganitong Malasakit Center. Malaking halaga na po ito para sa mga taong bayan, lalo po sa aming mga mahihirap dahil talagang malaking tulong po itong Malasakit Center. Abot sa 352 ng mga benepisyaryo ng QMMC ang tumanggap ng ayuda mula sa tanggapan ni Senador Bongo. Mayroong mga face mask, pagkain at vitamins habang ang DSWD ay nag-abot ng pinansyal na tulong sa kanila. Nagpulong ngayong araw ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para po sa pinakahuling assessment sa pinsalang dala ng bagyong Odette sa lalawigan ng Cebu. Naroon po ang kasama naming si Eunice Samonte. Eunice? Yes, Yusek Rocky, sa mga oras na ito ay pahirapin pa rin ang signal, kuryente, tubig dito sa Cebu. Pero sa ngayon, ginagawa na ng NDRRMC Region 7 ang lahat ng katuwang ng ahensya ng gobyerno para agarang maibigay ang tulong sa mga pinakaapektado. Sa mga oras na ito ay tuloy-tuloy pa rin ang pagpasok ng mga datos dito sa Operation Center ng NDRRMC Region 7. Present dito ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kabilang na dyan ang DILG, DOE, DepEd, DSWD, PCG, Pag-asa, DICT, Armed Forces of the Philippines Joint Task Force Cebu, PNP, PRO7 at ang OWA. As of December 25, umabot na sa 255 ang bilang ng 7 kung saan 45 pa ang nawawala at nasa 3,009 naman ang naiulat na injured. Sa datos na iyon nakikita, pinakamarami ang nasawi sa Bohol na may 108 dead. Sa mga oras na ito ay nag-shift na ang operation mula sa search and rescue at sa search and retrieval operation ng OCD sa tulong ng AFP at ng PNP. Kabilang dito ang area ng Bohol, Cebu, Negros Oriental, Siquijor, Cebu City, Lapu-Lapu City at Mandaue City. Ayon kay Director Marlo Salazar, ang chairperson ng NDRRMC Region 7, umabot na sa 60,000 nagdaipamahagi na family food packs na nagpapatuloy naman sa mga oras na ito. At ayon nga sa DSWD, nasa 30.3 million worth of the Region 7, kabilang dyan ang mga food at non-food items. Pinaalalahanan din ni Director Marlo Salazar ang PNP na i-monitor ang mga LGU na namimigay ng relief goods ng pangalan ng politiko ang mga as of now, nasa mahigit 64,000 out of 0.1% sa buong. Pinag-utos na rin ng DND gasolina worth 1,000 pesos lang sa mga motor. Sa na posible nga magkaroon ng mga cases ng diarrhea dahil yan sa inom na tubig. Sa ngayon kasi wala pa rin kuryente ang mga water filling station powered by generators at lahat ay umaasa ngayon sa mga bottled water at tuloy-tuloy pa rin ang pagpasok ng datos
Dito yan sa Operation Center ng NDO 77 at ihahatid natin yan sa inyo live mula dito sa Lapu-Lapu City. Eunice Monte para sa Bayan. Maraming salamat sa iyong report, Eunice Samonte. Isa po ang Baguio Flower Festival o Panagbenga sa mga inaabangang mapaturista man at residente ng lungsod. Alamin natin yan kay Debbie Gasingan ng PTV Cordillera kung matutuloy ba pa ang pagdiriwang na ito sa Pebrero 2022. Pagkatapos ng 2 taon na pagsuspende sa selebrasyon ng Baguio Flower Festival o Panagbanga, inaasahang matutuloy na ang pagdiriwang nito sa February 2022. Gayunman, hindi na umano gaganapin ang Grand Street Dance at Grand Float Parades na pangunahing highlights ng Panagbanga. Titingnan muna natin kung ano yung development itong Omicron. Pag nakita natin na medyo favorable siya, then that's the time that we will make all the official announcement kung ano yung mga activities na ilalabas. Tatalakayin pa ng lokal na pamahalaan at ng Baguio Flower Festival Foundation Incorporated ang mga pinal na aktibidad. Sakaling makapasok ang Omicron variant sa lungsod, matutuloy pa rin ang festival, ngunit lilimitahan ang mga aktibidad. Sa ngayon ay patuloy ang aktibong surveillance ng pamahalaang panlungsod sa naturang variant kung saan nagsasagawa pa rin sila ng COVID-19 testing sa lahat ng close contacts ng mga nagpopositibo sa COVID-19. Debbie Kasingan para sa Bayan. Alamin naman natin ang latest sa Davao Region. May report ang aming kasamang si Hannah Salcedo. Para makatulong sa mga nasalanta ni Bagyong Odette sa maraming lugar sa Visayas at Mindanao, mayroon ng donate option ng Safe Davao QR para sa pahalipay Christmas package. Ang grocery packs na binibigay ng Davao City LGU sa mga Dabawenyong may QR code na 18 years old pataas. Ito'y matapos dinggin ng lokal na pamahalaan ang mungkahe na lagyan ng donate option ng Safe DQR upang maibahagi sa mga higit na nangangailangan ngayon ang regalo mula sa LGU. Dahil dito marami na sa mga hindi pa nakakakuha ng kanilang Christmas package ang nagdesisyon na i-donate na lang ito. Laman ng grocery package ang 2 kilong bigas, canned goods, pasta at spaghetti sauce. Samantala, una na ring nagpadala ng tubig at food packs ang Davao City LGU sa mga lugar na higit na naapektuhan ni Bagyong Odette. Nasa higit 100 personnel din mula sa lungsod na kinabibilangan ng mga doktor, social workers at rescue personnel ang rumisponde sa Bohol. Mula rito sa Davao City, Hannah Salcedo para sa Bayan. Maraming salamat po sa ating mga partner agency para sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. At dito na po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Hanggang bukas pong muli, ako po si Yusa Crack Ignacio at ito ang Public Briefing Hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to. Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Patuloy ang paalala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga local government units na tiyaking nasusunod ang minimum public health standards sa mga evacuation centers. Ayon kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal, sa ngayon wala pa silang natatanggap na ulat na meron ng nagpositibo sa COVID-19 sa mga evacuees. Pinatitiyak din ng ahensya na merong sapat na face mask at relief goods ang mga nasalanta ng kalamidad. Hinikayat naman ni Timbal ang mga evacuees na agad i-report sa mga otoridad kapag nakaranas sila ng anumang sintomas ng COVID-19. Ito'y upang maiwasan ang posibleng hawaan at matiyak ang kalusugan ng mga bakwit. Sa iba pang balita, pinamamadali na ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa mga electric cooperatives ang pagkukumpuni sa mga nasirang linya ng kuryente sa Visayas at Mindanao. Ayon kay NGCP spokesperson Cynthia Alabanza, malaking hamon pa rin sa kanila kung papaano maitatayo ang 818 poste na pinadapa ng bagyo. Pagtaya ni Albanza, posibleng abutin pa ng 3 buwan bago nila maibalik ang supply ng kuryente sa mga apektadong lugar. Sa ngayon, inaayos pa rin ng NGCP ang mga linya ng kuryente sa ilang bahagi ng Bohol, Surigao del Norte at Surigao del Sur.
Samantala, alamin mo natin ang iba pang balita mula sa PTV Davao. Magandang hapon, Julius Paco. Mayong hapon, Audrey, patay sa engkwentro netong Disyembre 24 sa gabi ang usa ka high-ranking official sa Communist Terrorist Group New People's Army kon CTG-NPA. Kini ang gikumpirma sa 1001st Brigade sa 10th Infantry Division sa Philippine Army. Nahitabo ang mga engkwentro sa barangay Libudon, Mabini, Davao de Oro. Ang napatay na ilang si alias K o Ana Sandra Christine Perez Reyes, ang Regional Secretary sa Regional City and Town Committee kon RCTC ug General Committee Member sukad niadtong tuig 2016. Gibutyag usab sa kasundalahuan nga nakitan usab atol sa engkwentro niadtong bispera sa Pasko ang lain pang high-ranking officials sa CTG-NPA nga sila Eric Casilaw alias Elian nga Secretary General sa Southern Mindanao Regional Committee kon SMRC ug ang NPA Co-Min Secretary nga si Vinando Villanueva kon alias Bok, Jake Ojani kinsa nakasibat. Guerrilla Front 2 is about to be dismantled. Napaka-konti na lang ng nag-iwan dyan. And they want to save the Guerrilla Front. That's why, pumasok yung RHQ dito. Actually, ang tagal pa yan sila noon sa Pacific. Bumaba sila dito, purposely to save the Guerrilla Front. Yan yung isa sa mga purpose nila. Kaya sila. Samtang nagtuo ang 10th Infantry Division sa Philippine Army nga wala makahimo og mga naandang aktibidad ang Communist Party of the Philippines kon CPP-NPA dinhi sa Davao Region. Atol sa 53rd founding anniversary niadtong adlong Domingo, Disyembre 26. Sumala pa ni 10th ID Commanding General Major General Ernesto Torres sa 200 ka mga NPA-influenced barangays sa Davao Region, dula na lamang napulo nga nahibilin o gikatakda usab kining ipailam sa clearing sa AFP. Hinoon, padayon ang hugot nga pagmonitor sa kasundaluhan batok sa CPP-NPA, ingon man pagpatuman og mga programa ubos sa Whole of Nation Approach to End Local Communist Armed Conflict kon EO number 70. Gisaway usab sa kasundulahan ang pahayag sa NPA nga planado og peke ang tanang pagsurrender sa ilang mga miyembro. Yung statement na yun is an attempt again to create a wedge between the government forces, the security sector, and the former rebels that we have. All for the purpose of para ma-discredit yung mga gains natin, para magkaroon ng lamat yung magandang relationship na nabuo natin with our FRs, because they are the ones also helping us a lot, yung mga FRs natin. Ug mao kana ang mga nag-unang balita gikan dinhi sa PTV Davao. Ako si Julius Pacot. Balik kanimo, Audrey. Daghang salamat, Julius Pacot. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow kami sa Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Audrey Goriseta. Magandang hapon. Happy New Year, mga ka-Rise and Shine! Kakambal na ng pagsalubong sa Pasko at bagong taon ng ingay at saya na magdamagang selebrasyon. Pero gaya ng lagi naming paalala, kaligtasan muna para iwas disgrasya. Time out na muna sa mga paputok at delikadong pangpaingay. Manatili na lang sa bahay at manood ng fireworks display sa TV o sa barangay. Ingat din sa mga gawain na maaring pagmula ng pagkalat ng COVID-19, gaya ng pagbividyoke at paggamit ng mga hinihipang instrumento. At maging maparaan, subukan ang mga alternatibo sa paputok para makumpleto ang pagdiriwang. Salubungin natin ang Pasko at bagong taon ng ligtas at puno ng pag-asa. Dahil basta't may malasakit at nagkakaisa, tuloy ang Paskong Pinoy! Ako po si Ramon Lopez ng Department of Trade and Industry, ang inyo pong secretary sa DTI. Noong 2019 at mula noong 2016, maganda po ang takbo ng ating trade and industry. At the macroeconomic level, ang ating economy, one of the fastest. Second fastest in the region. At tayo'y nag-average ng mga 6.6 positive growth because of the pandemic that started in 2020. Ito po yung naapektuhan. Ang trade and industry
However, itong 2021, nakikita na natin yung mga positive gains na as a result of the gradual reopening ng ating economy. Ang amin pong na-envision, lalo na po nung kami po ni Pangulong Duterte, nung una siyang maupo at ako po'y pinangalan as Trade and Industry Secretary, unang bilin niya sa akin yung micro SME. Yung mga maliliit na negosyante, sana matulungan natin. Lalo na yung mga maliliit talaga as in micro. Pangalawa, isa palakasin po ang trade and investment. So sa trade, tuloy-tuloy po yung pag-ipag-usap natin sa ibang mga bansa para magkaroon ng mga free trade agreements. At isang malaking goal natin matapos itong Regional Comprehensive Economic Partnership. Pagpapalakas ng investment. Sa panahon po ni Presidente Duterte, nagkaroon tayo ng mga record investment, record level of investments. Noong 2018, tapos lalo na noong 2019, yun ang pinaka-record, 1 trillion. Naalala ko, 1.14 trillion pesos. Noong 2020, kahit pandemic, yung mga in-approve na projects, 1 trillion pesos. Sumampa pa rin siya sa 1 trillion pesos. Ngayong pandemic, yung sa MSME, mas diniin natin yung tulong sa maraming bagay. Nagkaroon ng mga Go Local stores. Tapos nagkaroon din ng OTOP stores, yung OTOP hubs, One Town, One Product. So ito rin yung mga ibang mga platform natin para available yung mga produkto ng SMEs sa mga kababayan natin. Ma-discover yung produkto na to at magkaroon ng maraming buyers. Isang magandang na-encourage natin ngayon, yung buy local in the sense na domestic preference. Yung ibig sabihin, kung available local yung produkto, ay orderin natin, dito tayo bumili sa local manufacturers. By re-stimulating the domestic demand, lalakas yung business nila, maka-hire pa sila, at mas dadami at masalba ang mga trabaho. So, aside from that, dahil pandemic, pinalakas din yung digitalization. So, maraming offices ngayon, online na. Online ka mag-apply ng transaction. Dito lang sa DTI, yung business name registration, online, 8 minutes, tapos ka na mag-register. Itong taon na to, mas malakas kaysa sa last year. Nag-grow tayo ng mga 13%, 14% in terms of registered businesses. So yung numero dito, January to March, 1,700 nag-register ng business. Nung natapos yung taon, 88,000. So from kung kailan nag-lockdown, biglang sumipa yung registration. Nung natapos yung taon, mga 88,000 all in all. So right now, gusto naming matapos itong mga programa sa mga technology development. Yung e-commerce roadmap, marami pa tayong pinapalakas pa natin yan, lalo na nga nung may pandemic, para ang aming target po ay nag-umpisa tayo sa mga 500,000 enterprises na involved sa e-commerce nung 2020. Nung 2021, 750,000. Ngayon, ang target, next year, 1 million. Mas tuloy-tuloy tayong makakabangon if we are able to reopen the economy. So, pagtulungan po natin ito at malapit na po tayo doon. Nandyan po tayo. At isa kong huling habilin, Pilipinas, ang ganda talaga ng economic fundamentals and that we have the resources, the 110 million Filipinos. Naalala ko, iba rin yung pinagdaanan nating lahat sa blended learning. Sa klase ko, halos wala pang 50% ng mga estudyante ang nakaka-attend online. Hi, good morning class! Yung iba, walang gadgets, walang internet. Our lesson for today. May mga hindi nakakasagap ng wifi. Parang kulang tayo ngayon. Kaya hanggat kaya, lahat ng tanong nila sa akin, sasagutin ko agad. Sa pagtuturo naman ng modules, naku, tiyaga talaga ang kailangan.
Noong normal pa ang lahat, kapag nasa classroom, ang aga-aga pero maririnig na yung maalingaw na tawanan. Yung mga tanong na walang katapusan. Pero pag recitation, ang tatahimik naman. At syempre, nakakamiss yung excitement ng mga bata kapag may mga events at activities sa paaralan. Ngayong nandito na ulit sila, ang saya pakinggan na may tumatawag na ulit sa akin ng mayroon na ulit nakikipagtawanan, nakikipagkwentuhan, at nakikinig sa akin. Sana tuloy-tuloy na itong pagbangon natin. Marami man tayong pinagdaanan, tandaang may liwanag pa rin sa dulo ng ating mga pinaghirapan. Sama-sama tayong bumangon at muling magsimula. Isang maligayang Pasko po mula sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Now we'll have an application of the theorem. We'll use Pythagoras' theorem to work out a problem. This is the problem. Here is a cone. The radius of the base is 1 centimeter. The length of AC is 6 centimeters. B is on the line AC, and AB is 2 centimeters. Now, a point starts from C and travels round the cone twice and ends up at B. Find the shortest distance. So, how can we start to find the answer? It says go round the cone twice. If we use a model, we'll see it more clearly. Now, I have prepared a model, so let's have a look. Here we are. Now, the side you're looking at starts at A, and this is C. B is here, and this is 2 centimeters, and this is 6 centimeters. This is the cone we're talking about. Then what we know is that the radius of the base is 1 centimeter. This cone is rather thin and tall, like a pointed cap. Now, we start at this point and go twice round the cone to reach this point. It must be the shortest distance. What I do is roll out the side twice and open it. Roll twice and open it. That's the point. It's essential to tackle the problem like this. Then, as you can see, we'll get this diagram I've just drawn. This is a triangle from going round the first time, more a fan shape than a triangle. Then the second fan shape, you see, C goes round once to this point. I'll call it C dash. Now, when it goes round twice, I'll put C double dash. Jolly good. Now, we have to find the shortest distance from this point to that point. So, if we use this diagram and also this red string, I can connect C and B. It should be the shortest distance, so it must be a straight line. Now, there's the straight line. Now, if we find the length of CB, because it's a straight line, it's the shortest distance. See? Now, how are we going to find the length of this line? Now, watch carefully. Watch carefully, please. We draw a line, CH, from C to the line AC double dash. It's on the extension of AC double dash. Draw from C to this line, where the line meets AC double dash, is H. Now this angle, what is angle CAC dash? If we find this angle, that will help us solve the problem. So we need to concentrate on finding this angle. Now, this is a large circle, and the radius of this circle is 6 centimeters. So we need the circumference. The small circle has radius 1 centimeter, so what is its circumference? Right, to proceed. The whole circle is 360 degrees, and this circular arc is a part of it. Now, we need to find the angle here. So if you use this formula, you can find it. This is the circumference of the large circle. This is the length of the circumference of the circle at the base. The r in the formula 2 pi r is 6 or 1 centimeter. And the whole angle is 360 degrees, so we know that the angle CAC dash is 60 degrees. Look at this diagram. This is 60 degrees, this is also 60. They add up to 120 degrees, therefore this is 60 degrees. This is a right-angled triangle with 60 degrees here. It's the same shape as a set square. If this is 60, then here is 3. This is 6, so here is 3. Then this is 3 root 3.
Perhaps you remember the formula 1 to 2 to root 3. This is 3, this is 6, this is 3 root 3. This means that because AH is 3, HB is 5, and HC is root 3, AH is 3, and HC is 3 root 3, so that CB is... that's what we are after. CB squared is CB by CB. We can work it out as a square root later. This is HB squared plus HC squared, which is equal to 52, because 25 plus 27 equals 52. Right. We take 2 out of the root and get 2 root 13. Now, this is what I did. I span the figure. Let me show you. Here we go. From this point, you spin, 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 and it goes up higher, higher. It goes up higher than B at one point, and down, down like this. You see? There you are. Well, this is the shortest distance. See? Up, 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 like that. Up, above B, around. It's not quite what we expected, eh? Now, what's the length? Well, we know now that this is 2 root 13. Fantastic, eh? Ah, another letter from Professor Akiyama has arrived. I wonder what it contains this time. There are 3 chocolates, large, medium and small. Which is greater, the large chocolate or the medium plus the small one, provided that the thickness of the chocolates is the same? All right then. The question is, which is greater, this large chocolate or these 2 medium and small chocolates combined? That or these 2, which? Well, I think this calls for the use of Pythagoras' theorem. I can make a right angle here. I'll use the corner of this large chocolate to set it out. I think this is it. Yes. I've made the right angle here. The sum of the areas of these 2 chocolates equals a square whose side is the line between this point and this point. So I put the large chocolate here to compare with the others. The large chocolate projects slightly. The fact that it projects slightly means that the large chocolate is greater than the 2 medium and small ones combined. So I think I'll take this large chocolate. Thank you very much. Sachiko is clever, and she made sure that she wouldn't lose out as the problem dealt with chocolate. She chose the large one. The way she made sure of choosing the greater amount of chocolate was almost perfect, and I hardly need to explain further. We put the chocolates here, the medium and small ones like this, and compare with the hypotenuse. So, if the large one fits exactly in this hypotenuse, it's the same whether you choose the medium and small chocolates or one large chocolate. That's quite clear from Pythagoras' theorem. See, medium and small or large, the same. And if we put the large chocolate along the hypotenuse, and if it's shorter than this line, then the large chocolate is smaller than the 2 combined. Now, on the other hand, if the large one is projecting from the hypotenuse, you choose the large chocolate. That's why Sachiko took it. It was greater than the 2 combined. Now, I'll give you another problem. I've named it cookies. The cookies problem is this. There are 2 cookies in the shape of rings. How can you find which is the larger using a string? Now, the thickness of the cookies is the same. There you are. Which is the larger? That's the problem. Because the thickness is the same, the larger cookie must have a larger area. So to choose the larger area just using the string, that is the problem. Now, this is the larger circle. There are 2 circles sharing the same center. I call the radius of the larger circle big R, and of the small circle little r. So this is big R1, and this is little r1.
So we can compare the shaded areas. Which is the greater? Well, we start from the left, we subtract the small circle from the large circle and take pi out of the brackets, like this. Now we deal with the one on the right. This is the formula for the one on the right. So the shaded area is the difference between the small area and the large area, which is pi big R1 squared minus little r1 squared. So comparing these two, both have pi. We can ignore the pi. Big R squared minus little r squared, and big R1 squared minus little r1 squared, which is greater. But we must think what this big R squared minus little r squared is. We go back to the illustration and try to work it out. Big R squared minus little r squared is the square of the length of this broken line. So the length here is equal to the square root of big R squared minus little r squared. Now, this means that we need to find this length, double it, because it's symmetrical. So, measure the doubled length here on the ring. I've marked here where it touches the circle. Better to make sure with several points rather than mark one point only. The distance has to be noted, and repeat the same procedure on this side as well. Here we do the same. From this point, you can see the previous one is larger, this is longer. This is the width, isn't it? That's what we have discovered from this. This cookie is larger than the other one. So we have just demonstrated how to find the larger cookie using a string. Very useful. You clear about it? Well, this is incredible. 5 cookies sharing a centre. We must choose them in order, starting from the larger one. This is a variation of the problem that we've already dealt with 2 cookies. So how can we tackle this problem? That is the question. Well, if the cookies have a hole in the middle, we can align the string like this, where they come into contact. Right, the first one, which is white. So I make a mark here. Now, then the second cookie, ring-shaped cookie. It is orange, from this side to the other side, coming into contact here. Good, there's the mark. And now this one, it's green, and a mark here, green. Next is blue. This should come here. There you are, blue. Then yellow, which touches here. Yeah, yellow. So now you can see them. You'll find yellow is the smallest. Next is white, blue, green, and orange. Now, in order from the smallest one, the order begins with yellow, the smallest. This is the smallest. And the next is white, which is the second smallest. Then blue, which is the third smallest. Then green, second largest, and the largest. And this is the largest. At first it looked second, but this is the largest. Surprising, eh? Now I'm going to show you a much more interesting thing. Let's go across here, shall we? This is an illustration of Pythagoras' theorem. Now, this is the theorem. This lower square here is the largest. And I'll pull it up and fix it here. So there are 2 here, and I've cut along the black lines. Chuka, chuka, chuka. Cut here, and I'll cut this as well. Chuka, chuka, chuka. Now then, I'll put this one here, and the other one here. I'd like to put this one here, but it doesn't go. Well, can't be helped. So I'll leave this here, like this. Make it absolutely sure there this time, right? This one goes here. Protruding tip can get in. Good. See? Look at this. Becomes a square, like the one we saw first. Now, using this idea, I have made a revolving sliding model. Here we are. So I turn this, look at this, round and round. And when the small one and the medium one are filled, the large one becomes empty. And then when the large one is filled, the medium and small ones are empty. It's good, yes? Now, this table, this is also based on the idea of Pythagoras. It's made up of 2 squares. Right, this side comes here, and this one comes here, and then the 2 squares become 1 square, like that. Right. Now, this is exactly the same method as Sachiko used with the fabric at the beginning of the program. 2 squares in a 6-sided figure become 1 square. We learned Pythagoras today.
Presidential Communications Operations Office. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar. Good morning, Rocky. Good morning, Secretary Martin. At ang bayanihan, tumahan po namin i-approve yan kahit this week po. Samahan sila Secretary Martin Andanar at Undersecretary Rocky Ignacio ng Presidential Communications Operations Office. Public Briefing. #Laging Handa PH. Eksklusibo sa PTV. There is a letter from Professor Akiyama. Right now, I wonder what it's about this time. This is a gigantic hexagonal coaster. Try to find out the different faces folded inside it. A coaster like this. Find out the different faces. Orange, yellow, there's one blue. I did it. There's another. Bananas. A hexagon, I see. Yes, I think I've begun to understand the trick of it better now. Yes, orange. An apple. So let's see, there's orange, blue, yellow, an apple, a bunch of bananas, which means I've taken out 5. Only one to go, all right? It's Professor Akiyama. I've got out all 6. There's another letter. Following the instructions, make a coaster of 3 faces. Right. These are the instructions. First, I need identical shapes. So I fold here upwards. And I need to fold here again. Then, I see, I think, yes. Here, I put some glue here, and I've done it.
red. More. And grey. Pink. But how can we get different faces like these? I'm puzzled. Nope. No, can't see it. Professor, how does it work? Hello. Sachiko was playing with a fantastic coaster that has 6 faces and can show different pictures and colours. I think you know what a coaster is, which you can put your drink on, like this. This one is made of paper. It has a front face and a reversed face. This is blue, and this is purple. There we are. See? Blue and purple. So, showing 2 faces. It's usually 2 colours, 1 colour per side, but Sachiko had one with 6 faces. Now, how does this work? I'd like to talk about this today. Well, don't you think it's striking? Now then, what we're going to study now is front and back, how we can find them. Of course, we can only do that if there is some distinction between them. Now, let's make a coaster as an example, but a 6-faced one is too complicated, so we'll make a 3-faced one. The instructions how to make it are here, this long strip. Now, if you look at this closely, you'll find these parallelograms. And this is this section, this cream colour, where my fingers are, triangle, on which you put the glue later. Now then there are 2 more triangles making up a parallelogram. They're coloured. Here's red, right? Here pink, followed by grey, and red again. Now you see a triangle upside down. Now for this triangle, where we put the glue on is on the front, this side. Now, how to construct it? Well, first we fold here, like this. Now we're going to fold again here, trying to make all the red faces appear. Good. That's it. Over we go. Now, apply the glue here. Put some glue here. Yeah, that's it. We've made it. Look at this. Yeah. This side is pink. Don't forget, we have 1 extra colour. So how can we deal with that? Well, easy, by pulling out, and I'll explain to you what I mean by pulling out. Now, look at the diagram. I'm going to read it out. There are 2 triangles sharing the line OP. Make the line OP into a ridge and fold the line outwards. So, 2 triangles sharing the line OP, make the line OP into a ridge and fold the line outwards. Well, that's so that OP can be pulled out. Now, at the same time, line OQ should be folded inwards. Folded inwards. Inwards represented by the dotted line. OQ should be folded inwards, and Q is pushed downwards with the apex at the other end. Well, the best way is for you to make one yourself. That's the easiest way to find out how it works. Like this one that I made earlier. Now, in this example, this is O at the centre, this is P, and this is Q. Then, pinching at this point here, and the other side, push inward. And when you push Q inside, these faces open up almost automatically, and it's grey. Now, this is supposed to be O and P. This is Q, then. So we fold here outwards and here inwards, pushing Q inwards, the face opens, and, ha-ha, pink appears. Then we fold here again, outwards, like this, and red appears. This goes on in a cycle of 3. Now then, I am going to show you why this is so, how it works, and I'm going to demonstrate using a device like a roller, like a belt conveyor. So, we move to the next desk. Here we go. Here we come. Bring this. Now, this is a belt conveyor model. You are the first students to see this device working. Get this one here. Now, this one I showed you a few minutes ago. Now, look at this and compare. Now, they're very alike. Now, the difference is just that this has 3 rollers and works on power. Now, I've shown you how to get the hidden faces out by pulling. Why is that possible? How can we pull out the different faces in that way? At the moment, see, the face is red,
And if I start pulling, a hidden face, a different face, will come out. The mechanism of the process is such that the roller sends two triangles, one ahead of the other. Now, I'll send these two triangles, watch carefully. Now, the first colour's gone, and the second one is blue. So, I'll send the next one, and you will see appear the colour that must follow the blue. Ha-ha-da-dan! 1 and 2, yellow is appearing. See? After another turn, red must appear again. Now you understand what's going on. I'll summarize it. We rotate the faces by pulling out. See, the reason is that when we do pulling out once, two triangles will move on. Now, let's try it once more, shall we? Right, ready? I'll do the pulling out of the hidden face. I pull here once and fold here outwards to take out the hidden faces here. Here you are. There. Now, we'll review it here. The workings of the pulling out means that these two triangles will be moved on. The moving on will make the one showing here, see, go on to the other side, the hidden side, and then come up right next to here again. And then what will happen to the one showing at this very moment? Well, yellow's here. Two of them will be conveyed forward, then they will reach this point and disappear into the back. This process of disappearing into the back is important. They're hidden now. The pairs of triangles make up a six-sided shape. There are 6 triangles. And to get faces of 3 different colours, we need 3 times 6 equals 18 faces, which means that there are always faces of different colours hidden behind. And when they are sent, they surface. They appear in the foreground. For instance, the face in red appears. That's how it works. Are you clear about it now? So, in fact, we cannot say which is front and which is back. Magical, isn't it? Now then, if A is at the front face, when it gets to B, it's at the back. So this is back. When it gets to C, it's behind that, so it will appear in the front. Now, here, A in this coaster is on the front face. Now, when it's gone round, it will go to the reverse side. Front side, reverse side. Front is back, and back is front. Fantastic, isn't it? You wonder what it's about. To find out, in order to analyze this process, I'm going to show you Möbius's strip. In this next phase, we are going to study the mathematical characteristics of Möbius's strip, which is sometimes called Möbius's ring. But before we see how it's constructed, we are going to have a look at something here. Now, let me show you. We make an ordinary belt like this, just an ordinary belt, using any newspaper or any sheet of paper, and we link it here like this. So, this is an ordinary belt, as you can see. Möbius's strip is slightly different from an ordinary belt. Take, for example, this type of belt and twist it once. I'll put the glue at this point and also here. Now, this is Möbius's strip. Can you see it? For this belt, Möbius's strip, it's difficult to find which side is front and which is back. So we'll run an experiment on that property, and I have prepared this device, which is called Möbius's strip back and front finder. Now, this is twisted only once here. You can see it. Then we let it roll on, and we apply ink here. Go on, keep going. Now, if this were an ordinary ring, the ink appears on the outer side only. However, you can see something different. See? I am applying the ink here, and let's stop it for the moment. Now, the ink appears on both sides. Can you see? This side and the other side as well. When I turn it back to front, there's ink here as well. Well, we can't find which is the outer side and which the inner. When rotating, what we thought was on the outer side appears on the inner, and the inner side emerges as the outer. That is what this strip is about. Now, about the edge. Now, how does the edge of the strip behave during all this? I'd like to show you what happens on its edge. This is also part of the idea of Möbius's strip. A thing like a pipe or a straw is attached to its edge. Now, I've put it here, and I am going to pour red liquid into this straw. Now, watch carefully what will happen, because it's a fantastic experiment. Right. Now, here, on the edge, right, it goes on the edge, and it goes round and round. Just attach it now, and squeeze round, and coming out. Watch on the lower edge. See?
You can see it, can't you? Look, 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 look. See, this side also gets red. So we can say that there is only one edge. There you are. That makes it quite clear, doesn't it? There. Absolutely. No question about it. Now, let's consolidate, shall we? First of all, an ordinary strip, naturally, has two faces. There are two sides, outside and inside, or the outer face and inner face. And also, for the edge, there are two. One is the upper edge, and the other the lower edge. Right, now look at the Möbius strip. The ring is characterized by this. As you've seen, when the ink was applied to just one side, it still appeared on both sides. So we can say there aren't two sides, there is only one side. Right? Now then, about the edge, we injected the red liquid and saw that all the edges were linked together. So again, there's only one edge. Now then, I'll take an ordinary strip which is not twisted at all, and this is twisted once. Now, how about one which is twisted twice? We're going to look at the properties of a strip twisted twice. So let's have a look, shall we? Now here, look carefully. Here, there we are. Put it on. It's twisted twice. All right, once here and here. Another twist here. Can you see it clearly? We'll experiment to find out if it has a front and a reverse side or if it doesn't. Using the same method as before, applying the ink. Keep doing it. You can see it receiving ink all the time in black. Black appearing now, and let's stop it now. Although it was rotating, this part remains white, no ink, and this side is black, all over black. Now, this means that the belt, which is twisted twice, so as you see, has two sides, front and reverse, like an ordinary strip. And I have a narrow strip here. If we twist this one 3 times, what will happen? So for this experiment, we are going to twist this 3 times. Okay. Now, you must watch it carefully. Get it on. The first twist, that's it. The first twist there, and this is another twist here, again another twist here. So altogether, twisted 3 times. See them? Now, I am going to apply ink, as I did before. I'll apply black ink. Then what will happen? I'll put the ink on, put the ink... Still going on to new areas. And round and round, hold it steady, hold it on. That's it. At last it's come back to the black area. We've returned to a point that's already been painted black. There's ink on both sides, this side and the other. So we can say that this doesn't have 2 sides. What can we conclude from these findings? Well, I'll tell you now. When a belt is twisted an even number of times, it will have 2 sides, the front and the reverse side. We can see the different sides, but if a belt is twisted an odd number of times, there is no distinction between one side and the other. That's what we have found out. As you can see. Now we can come to a conclusion about that 3-faced coaster. It was twisted 3 times. Because it's twisted an odd number of times, we cannot distinguish one side from the other. See? I hope you've understood this. Sachiko, what are you doing, sitting in a box like that? Professor, I am a prisoner in this very strange box. How can I get out of this box? I see. This is a magic box. The outer side is purple and the inner side is blue. And the clothes are also different. The hat you're wearing is a strange shape, a bit like an obelisk. The outer side is purple and the inside is blue. If you make the outer side of your hat blue, I will give you a present. How about that then? Would you like to try? Eh? Go on then. Have a try. Right. The clothes are easy. I'll turn this jacket blue. Oh, yes, anyone can do that. That's quite easy. Right. That doesn't present any problem at all. No, the problem is the hat. The hat? To turn this hat blue? Mm-hmm, yes. Can we really get this to turn blue? Yes, can you make it blue? Well, it's already partly blue. Yes, it's going, but this part still remains unchanged. Well, this bit isn't... well, no, that's not blue yet. No, it hasn't turned yet. Well, it should be all blue. It's difficult, isn't it? Go on. It doesn't turn easily. No. I've done it. Well done, Sachiko. Yes, I've done it. You've made it. Right, how about this box? Oh, this box. Yes, this box as well. Try it. You may be able to do it. Really? Can we change its colour?
Oh, yes, well, it may be too difficult because you're inside the box. Well, then, I'll tell you how to turn the box inside out, demonstrating using a smaller model. Now then, all right, Sachiko, you watch carefully. Thank you. Here we are, Sachiko. This box is exactly the same as the larger box that you were in. The outer side is purple and the inside is blue. Yes. Now, a little spell. Abracadabra, like this, and then... Watch this. I'll turn this box inside out. Look at this. Already blue is appearing. When all is blue, Sachiko will be immersed in a blue world. Watch. I'll do it only once. I'll change the color of this box. We are going to make it blue. Because we need to turn the color into blue, we close the lower part, open the upper part. That's what's supposed to happen. Right. And I'll make it expand like this. It doesn't come out easily. It should be this way, and the lower part squeezed, then like that. Yeah. Yes. If I explain it in words, you can't follow it easily. So I'll demonstrate. Watch carefully. Yes. It's open, you see, like this. You make two triangles. Here you are. Then here. This is, watch. Sometimes there are many layers, like this. And now, there we are, open. And we have two squares in purple. Yes. Then put your hand here. And here we are. Turn it round. Now grab it here, turn it like this, right, and then you turn the whole thing once more. After that, see, you turn it around again, and up, right, and over, tuck that, that's it, and both have turned blue. Right, now take this way, and, oh, it's difficult, it's stuck. Hold it here like this, then open it like this, and now we will have two squares in blue. And like this, there you are, we have 4 blue faces. Wonderful, fantastic. Well, it's no good me telling you in words, you must do it yourself. If you repeat this process, you'll gradually see a pattern behind it. I see, there is a pattern there. To show it off in a party, get it right by practice. You know what they say? Practice makes perfect. Right. Good luck with your practice. Now then, how is it made? That's the question. To make the hat and the box, how are those two made? First, we need to make a shape like this. Right? This same shape. Here we are. And we apply some glue here later. We're going to fold here, like that. Yes. When you fold like this, you see, this, now can you see this here for the glue bit? Now you fold it this way, like that, and glue it. Now then it'll become an obelisk. There you are, easy, an obelisk. You see? There you are, that makes the hat. An obelisk. Oh, yes. That's done that. Now we'll deal with this one for the box. Now the box has 4 sides. Think of each as 4 triangles. This part is to be glued. Now, if we paint the whole area in purple and then the reverse side blue, you can make it like this. Yes. We've come to an end for today. We made things turn inside out. How did you find it? I made them all turn blue. I wonder what sort of present I'll get. Did I say something like that? Oh, Yes, you did. Well, yes. What about this then? I wonder what's in here. Well, everything's blue, so how about a blue present? Yes, let's open it. What is it? Yes. First, we take out a many-sided object. There's another one here, too. What is it? And then this makes up a shape. What shape could it be? See? Oh, it's a triangle. Yes, a triangle. Now, what is today's theme? Front and reverse side. Let's turn it over. Here you go. Turn it over. What will it be? Well, usually when you turn over a triangle, there should be another triangle, but this is a square. Yes, it is a square. That's right, yes. Now, this solid. Each face is a 5-sided shape. All of them are pentagons, and there are 12 faces, so it's a 12-faced solid. Then, when I turn it round, I take it inside out. Come on. What is it? Can you see? A cuboid. Yes, it's become a cuboid. Wonderful.
Now then, both of these are presents for you. Thank you very much. You did well today. That's why I'm giving you 2 presents. Thank you, you're very kind. How did you find the lesson today? Well, the theme for today, front and reverse side, was very interesting. That's right. Particularly the Nebius strip. The sort of services that we deal with in mathematical studies present a challenge to our concept of outer and inner. Be sure and make an effort to remember what we've studied today, because we may meet this subject in the future in a study called topology, which is a very interesting area of mathematics. Ngayong nakakalabas na tayong muli sa ating mga bahay, masaya na tayong nakapapasyal at nakakabanding ang ating mga mahal sa buhay. Pero paalala lang po ha, isa-isip pa rin sana natin ang kaligtasan para peligro ng COVID ay ating maiwasan. Kung magki-Christmas shopping, mamamasyal o magsisimba, sumunod sana tayo sa mga safety protocol. Magsuot ng face mask and observe physical distancing. Umiwas muna tayo sa mga lugar na masisikip at walang sapat na ventilasyon. And don't forget to disinfect kapag may nahahawakan. Kung magre-reunion naman, gawin itong mask gathering sa labas ng tahanan para maganda ang daloy ng hangin at may sapat na space para sa physical distancing. Pero hanggat makakaya, stick to your family bubble na muna. Pwede namang gawing online ang celebration kasama ang mga kamag-anak at kaibigan. Unti-unti na tayong nakakaahon mula sa pandemya, kaya sana huwag nating hayaang masayang ang ating pinaghirapan. Sa sama-sama nating pagtutulungan, tuluyan na magiging merry ang ating Kapaskuhan. Basta't may malasakit at nagkakaisa, tuloy ang Paskong Pinoy. Happy New Year, mga ka-Rise and Shine! Kakambal na ng pagsalubong sa Pasko at bagong taon ng ingay at saya na magdamagang selebrasyon. Pero gaya ng lagi naming paalala, kaligtasan muna para iwas disgrasya. Time out na muna sa mga paputok at delikadong pampaingay. Manatili na lang sa bahay at manood ng fireworks display sa TV o sa barangay. Ingat din sa mga gawain na maaaring pagmula ng pagkalat ng COVID-19 gaya ng pagbibidyoke at paggamit ng mga hinihipang instrumento. At maging maparaan, subukan ang mga alternatibo sa paputok para makumpleto ang pagdiriwang. Salubungin natin ang Pasko at bagong taon ng ligtas at puno ng pag-asa. Dahil basta't may malasakit at nagkakaisa, tuloy ang Paskong Pinoy! Sa pagtatapos ng 2021, balikan natin ang mga kaganapang yumanig sa mundo ng palakasan. Isang linggong puno ng istoryang inabangan at pinag-usapan. Handog namin para sa inyo ang PTV Sports Year-End Special. Sama-sama nating tutukan mula December 27 hanggang 31. Kasama ninyo sa bawat aksyon. PTV! Good evening mga Beshiwag. Kasyang-kasya to sa'yo. First item. Thank you so much. Yours na po, 150 pesos. 100 kamay. Yours na, Angela. Reserve ko na to. Deliver
Salala branch, heat po to medium to large. Medium to Surprise! Wow! Happy ka na? Opo. Mami, dali tayo oh. Sure, why not? Lagi nating tatandaan na may bungang biyaya ang ating sipag at syaga. Ngayong Kapaskuhan, sama-sama tayong manalig na may magandang kinabukasan para sa bawat isa. Isang mabiyayang Pasko po mula sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Pasko na naman mga giliw naming taga-suporta. Salamat ng marami sa inyong walang sawang pagtangkilik sa mga palarong may puso ng PCSO. Makakaasa kayong patuloy naming pagbubutihin ang paghahatid ng swerte at saya sa bawat pamilyang Pilipino sa pagpasok ng taong 2022. Sa gitna ng pandemyang ito, salubungin natin ang Panginoong Hesus ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO Games. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Lot of Philippines, isang maswerteng hapon po sa inyong lahat. Paskong Pasko pa rin po dito sa PCSO dahil tuloy-tuloy pa rin ang pamimigay ng mga exciting prizes dito sa 5 p.m. edition ng PCSO Lottery Draw. Today is Monday, December 27, 2021 at para po sa pagkakataong manalo ng cash pa premyo mula sa PCSO, dapat po ay nakabili kayo ng mga tickets for this afternoon's draws. At syempre, tumutok lamang po sa aming mga live streaming channels sa Facebook and YouTube para mas lalong ma-enjoy ninyo ang paglalaro ng mga PCSO games. At sa lahat po ng may tickets, good luck po sa inyo! Paunawa naman po sa ating mga game players. Alinsunod po sa alert level system sa buong bansa, hindi maaaring magbenta ng mga tickets sa mga lugar na nasa alert level 5. At para naman po sa mga areas na nasa alert levels 1, 2, 3, and 4, bukas po ang ating mga game outlets at pwedeng makabili ng Lotto, Kino, STL, and Scratcher tickets mula sa mga PCSO agents. At maaari rin pong magsagawa ng mga STL draws. Okay, alam po namin excited na kayo maglaro at manalo, kaya sisimulan na natin ang pagpapapremyo. Hatid po ng mga games natin na 2D Lotto and 3D Lotto. Okay, joining us are the representatives from PCSO and the Commission on Audit and our PCSO draw team member. Okay, bago po ang game time, mga naging tagpo po sa ating pre-draw procedures kanina, silipin po natin. Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng ating draw representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game.
Randomly, pumili ang ating draw representative ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Okay, Pilipinas, maglalaro na po tayo. 3 numero ninyo ang unang maghahatid ng papremyo. Let's play the 3D Lotto. Lotto players, 3 numero ninyo, pwedeng manalo ng 4,500 pesos. Hindi kapag nag-match sa mapipiling 3D Lotto winning combination in exact order. At pag nag-Rambolito system play naman, 750 pesos or 1,500 pesos ang pwedeng mapanalunan. Sa lahat po na may tickets, good luck po sa inyo! Ayan, at narito na po ang ating 3D Lotto winning numbers. The first number is the number 3. The second number, we have 0. And finally, the third number is the number 8. Again, our 3D Lotto winning combination for our 5 p.m. draw is 3, 0, and 8 in exact order. Sa mga nagtatanong po ng schedule ng mga Lotto draws sa bisperas ng bagong taon, narito po, panoorin natin. Lotto fans, sabay-sabay nating salubungin ang bagong taon ng swerte at panalo mula sa paborito ninyong Lotto games ng PCSO. On December 31, the usual 2 p.m. draw of the 2D Lotto and 3D Lotto will be drawn at 11:30 in the morning. Ang regular 5 p.m. draw ng 2D Lotto at 3D Lotto gaganapin naman sa ganap na alas 12:30 ng tanghali. At sa ganap na alas 2 ng hapon, bubulahin po ang mga winning numbers ng usual 9 p.m. draws ng 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645 at Ultra Lotto 658. And on January 1, New Year's Day, sarado po ang mga Lotto outlets at wala rin pong gaganaping Lotto draw. Normal operations will resume on January 2, 2022. Hoy kapatid, gusto mo ba na yumaman? Wala sa malapit na lotohan. Simple lang naman ang iyong kailangan. 20 na lang ulit ang ating puhunan. Ito ay laro na galing sa puso. Nakatulong ka pa sa kapatao. Balik loto sa mababang presyo. May pag-asa makamit ang pangarap mo. Lot of players, 2 numero nyo na kaya ang susunod na suswertehin? Let's find out as we now play the 2D Lotto game. $2D Lotto players, narito na po ang papremyo para sa 2 numbers ninyo. Sa halagang 10 piso, pwedeng manalo ng 4,000 pesos sakaling mag-match ang 2 numbers ninyo sa mapipiling winning combination in exact order. 2,000 pesos naman ang premyo sa Rambolito system play. At sa mga nanalo po, meron kayong 1 year para mag-claim ng inyong premyo. Ayan, at nakapili ng mga numero para sa ating 2D Lotto draw. For the first number, we have the number 21, and the second number is the number 8. Muli po ang ating 2D Lotto winning numbers para sa 5 p.m. draw. We have 21 and 8 in exact order. Okay, aalamin naman natin ang maswerteng number combination sa mga SCL draws. Makaraan lamang po ang isang paalala. Mga sis and bro, gusto nyo bang maging ahente ng Lotto o ng Kino? I-push na yan dahil mas pinaganda pa ang patakaran at regulasyon ng PCSO. Kung dati 200 meters ang kinakailangang distansya ng itatayong Lotto and Kino outlets mula sa iba pang Lotto outlets at mga eskwelahan,
Ngayon ay 100 meters na lamang ang distance requirement. Di lamang yan, ang mga senior citizens at overseas Filipino workers empowered na din dahil pwedeng-pwede na kayong mag-apply bilang mga lotto at kino agents. But wait, there's more! Dahil nais kayong lubos na matulungan ng PCSO ngayong panahon ng pandemya, pinapayagan na ang mga ahente ng Lotto and Kino na makapagbenta ng iba pang produkto at serbisyo, pandagdag ng kita ninyo. Siguraduhin lamang na ang dagdag negosyo ay hindi conflict sa mga produkto ng PCSO. Ayos, di ba? Tara na! Pag Lotto or Kino agent na, now na! Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang PCSO website. Babala po para sa lahat. Ang Lucky Pick 3, gayon din ang Mobile Lotto, ay hindi konektado sa PCSO. Ito po ay illegal. May kaukulang parusa sa ilalim ng batas sa mga nagpapatupad at mga naglalaro nito. Kaya bumili lamang ng mga tickets sa mga authorized lotto outlets para makasigurong lehitimo ang larong PCSO na sinasalihan ninyo. May chance na po kayong manalo, nakakatulong pa kayo sa kapwa Pilipino dahil bahagi ng inyong ibinayad ay napupunta sa ating charity fund na siyang ginagamit para sa mga programang pangkawang gawa. Okay, para naman po sa mga STL fans, narito na po ang resulta ng ginanap na STL Departmentalized Draw sa Visayas kaninang alas 3 ng hapon. Hindi po kasama dito ang probinsya ng Guimaras at Negros Occidental, gayon din po ang Bacolod City. For the STL Pares, we have 27 and 31 in exact order. For the STL Word 2, we have 4 and 6 in exact order. And for the STL Word 3, the winning numbers are 8, 7, and 3 in exact order. Okay, para naman po sa may mga tickets for the STL Departmentalized Draw for Mindanao, para pa rin po kaninang alas 3 ng hapon, excluding Davao City, Zamboanga City, Davao Occidental, Llano del Norte, Sultan Kudarat, Zamboanga del Sur at Zamboanga Sibugay. Here are the results. For the STL Pares, we have 5 and 10 in exact order. For the STL Word 2, we have 2 and 4 in exact order. And for the STL Word 3, the winning combination is 5, 2, and 0 in exact order. Congratulations din po sa ating mga STL winners! At magbabalik po kami after this important reminder from PCSO. Protektahan ang sarili sa banta ng COVID-19. Siguruhing sumunod sa mga ipinatutupad na health and safety protocols sa mga PCSO game outlets. Mag-physical distancing. May mga floor markers sa mga PCSO outlets para masiguro ang tamang distansya sa pagitan ng mga ticket buyers. Sa pagbili ng tickets, ugaliing mag-face mask at tandaan, no face mask, no ticket. Para na rin sa pansariling kaligtasan, gumamit ng sariling ballpen. Para naman sa mga agents and tellers, bukod sa pagsusuot ng face mask, makabubuting gumamit ng money tray. Tiyakin ang regular disinfection sa mga lotto outlet. Mainam din kung may mga hand sanitizers para sa outlet personnel and ticket buyers. At ugaliing maghugas ng kamay pag-uwi ng bahay. Pangalagaan natin ang ating sarili. Sa ating pakikiisa at pagsasama-sama, kaya nating labanan ang COVID-19. Okay, paalala po, naglipanan na naman ang mga manloloko. Kung makakatanggap kayo ng text, tawag o chat, gamit ang pangalan ng mga PCSO officials or employees at sasabihin na nalo kayo sa loto o mabibigyan kayo ng tip ng mga mananalong numero kapalit ng pera o cellphone load, huwag pong maniniwala, scam po yan. Tanging mga tickets na binili sa mga authorized lotto outlets ang kailangan para makasali, manalo at makapag-claim ng premyo sa mga lotto games. Tandaan po, walang manloloko kung walang magpapaloko. Okay, it's recap time. Starting off with our 2D lotto winning numbers, we have 21 and 8 in exact order. For the 3D lotto, the winning numbers are 3, 0, and 8 in exact order. Congratulations, lotto winners! At para naman po ang paraan para maano mag-claim ng inyong premyo, panoorin po natin.
napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging lotto winner, isulat ang pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO main office sa Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Okay, samahan niyo po ulit kami mamayang alas 9 ng gabi para naman po sa evening edition ng PCSO Lottery Draws. Ang mga games po natin, we have the 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645 kung saan ang jackpot prize po ay maaaring umabot o humigit pa sa 22 million pesos. And for the Grand Lotto 655 is 41 million pesos. Para naman po bukas, Lotto 642, the jackpot estimate is 13 million pesos. While for the Super Lotto 649, it's 95 million pesos. At sa ating po Ultra Lotto 658, the estimated jackpot price is 49.5 million pesos. Kung po hayaan mo sa pagkakataon maging Lotto Milyonaryo. Para po sa PCSO, ako po si Shirley Pamintuan. Magandang hapon po. Naalala ko, iba rin yung pinagdaanan nating lahat sa blended learning. Sa klase ko, halos wala pang 50% ng mga estudyante ang nakaka-attend online. Hi, good morning class. Yung iba, walang gadgets, walang internet. Our lesson for today. May mga hindi nakakasagap ng wifi. Parang kulang tayo ngayon. Kaya hanggat kaya, lahat ng tanong nila sa akin, sasagutin ko agad. Sa pagtuturo naman ng modules, naku, tiyaga talagang kailangan. Noong normal pa ang lahat, kapag nasa classroom, ang aga-aga pero maririnig na yung maalingaw na tawanan. Yung mga tanong na walang katapusan. Pero pag recitation, ang tatahimik naman. At syempre, nakakamiss yung excitement ng mga bata kapag may mga events at activities sa paaralan. Ngayong nandito na ulit sila, ang saya pakinggan na may tumatawag na ulit sa akin ng mayroon na ulit nakikipagtawanan, nakikipagkwentuhan, at nakikinig sa akin. Sana tuloy-tuloy na itong pagbangon natin. Marami man tayong pinagdaanan, tandaang may liwanag pa rin sa dulo ng ating mga pinaghirapan. Sama-sama tayong bumangon at muling magsimula. Isang maligayang Pasko po mula sa PTV. Ang susunod na programa ay Rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Robots have been developed to help people with their work. Industrial robots work in factories. Today, the most common tasks they perform are welding and moving heavy objects. At the same time, people have long dreamt of robots working in all sorts of other places too.
But if a robot is to work in our homes, for example, it has to be equipped with some of our senses so that it can take in information from its surroundings about the people and obstacles it will encounter in a house. These two robots are playing sumo. They push against each other and resist being thrown out of the ring. If we look at the robot's underside, we find it has a sensor there. When the sensor detects the white line marking the edge of the ring, it throws the wheels on the robot's base into reverse to prevent it falling out of the ring. After reversing back from the edge, the robot makes a turn and moves forwards. If it detects an opponent, it immediately tries to engage with it. Watch the robot chase after the box, thinking it's an opponent. It's the infrared sensors on the front and sides of the robot that detect opponents. The robot's sensors are very simple, but they're adequate to register the information needed to play sumo. Here's a robot equipped with cameras which work as its sensors. This robot can assess its surroundings using its two eyes. The houses people live in contain many potential obstacles. When a robot sees an obstacle, it decides whether or not it will fit through the available space. If not, it takes another path. Let's see if it works. The robot detects a person sitting at a desk up ahead. To avoid bumping into him, the robot turns to the left. Now it finds there's another person in its path. The robot looks for a clear way ahead and changes its course accordingly. The robot can also recognize people. When it meets a young researcher, it gives a friendly wave. But when it meets a professor, it bows to show respect. The robot analyzes the shape and depth of the images shot by its cameras, comparing them with the faces saved in its memory. The robot is also capable of picking up and carrying objects. It can grasp a plastic bottle and give it to a person some distance away. Through its visual sensor, the robot is able to recognize objects and obstacles. It then uses this information to decide where and how to move. This robot was created to work alongside people. It has 3 cameras. In order to identify the panel board, it analyzes 3 images at a time. The robot recognizes not only each and every board in the pile, but also their respective edges. This way, it can decide which part of the board to grasp and calculate how far to insert its fingers in order to lift it. It's capable of recognizing an object's 3 dimensions: its height, its width, and its depth. If a robot is to work with people, it also has to be quick. This robot is using the cameras on either side to follow a moving ball. As soon as an image is received, the computer chip built into the camera analyzes it at extremely high speed. It's capable of recognizing images at 1,000 frames per second. That's more than 10 times faster than a human can manage. A falling ball? No problem. The robot catches it. See how easily it gripped the ball with its fingers?
Robots can be equipped with more sensors than just vision. This robot's name is Wamiba. Watch what happens when someone greets and waves at Wamiba. Wamiba locates the person waving and moves in the direction of his voice. If the person shakes its hand, Wamiba responds with a greeting. Wamiba has the senses of sight, hearing and touch. Watch what happens when a bright light is shone into its eyes. Wamiba recoils from the glare. It appears to be experiencing discomfort. The camera on Wamiba's head is programmed to analyze the intensity of the light. Through its movements and speech, the robot then displays the same level of discomfort that a human would in similar circumstances. If someone kicks it, Wamiba starts to back away. Wamiba also has sensors on its arms. When they're loaded up above a certain weight, the robot is programmed to display discomfort. This robot has 36 such sensors built into its body. All the information received by the sensors is sent to a computer, the robot's brain. After fully assessing the information, the computer then decides how to move the robot's body and arms. As we've just seen, scientists have been developing ways to integrate the various senses into robots. With a combination of the senses of sight, hearing and touch, robots begin to be able to make more complicated decisions. Finally, after long years of research and development, domestic robots capable of sharing our daily lives have begun to appear. This robot was released in 2003. It has many of the features it needs to live side by side with people. Its overall form, including an appealing face, was designed to suit the domestic environment. Via cameras on its eyebrows, the robot can recognize a human face and decide which family member it's dealing with. The day may not be far off when every household has one of these domestic robots. We have to really do a much better job in managing the health situation, which is we are trying to do. Getting the vaccines to the unvaccinated, getting the unvaccinated convinced to take the vaccine. It's not only about making money, it's about ensuring that the lives of our people are protected. What we believe is opening up the economy will definitely save a lot of livelihoods and lives.
If we continue to ramp up the vaccination of our people and with the gradual resumption of our economic activities, then we can hope for better days. Again, I would like to ask everyone to go out and get yourself vaccinated. This is part of your civic duty to protect others. Let's make 2022 a much better year for all of us. Let's vax to the max. Merry Christmas mga teammates! Ang saya talaga ng Pasko, lalo na kung may natatanggap na regalo. Pero paalala lang mga ninong at ninang, gawin sana nating ligtas ang pagbibigayan. Maging creative at maparaan para manatiling masaya ang pagdiriwang. Ayaw magmoling dahil maraming tao? Bilhin na lang online ang mga iniregalo. Ang cash na ibibigay pwede namang gawing digital money o kaya ay tangkilikin ng mga produkto ng ating mga online seller. Importante rin na sa bawat gift na matatanggap mo, i-disinfect bago buksan ito. Sa gitna man ng pandemya, ang kabutihang loob at pagbibigayan ay hindi mawawala sa selebrasyong Pilipino. Isang masaya at ligtas na Pasko po sa ating lahat. Basta't may malasakit at nagkakaisa, tuloy ang Paskong Pinoy! Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami, may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporto po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Naalala ko, iba rin yung pinagdaanan nating lahat sa blended learning. Sa klase ko, halos wala pang 50% ng mga estudyante ang nakaka-attend online. Hi, good morning class. Yung iba, walang gadgets, walang internet, Our lesson for today. may mga hindi nakakasagap ng wifi. Parang kulang tayo ngayon. Kaya hanggat kaya, lahat ng tanong nila sa akin, sasagutin ko agad. Sa pagtuturo naman ng modules, naku, tiyaga talaga ang kailangan. Noong normal pa ang lahat, kapag nasa classroom, ang aga-aga pero maririnig na yung maalingaw na tawanan. Yung mga tanong na walang katapusan. Pero pag recitation, ang tatahimik naman. At syempre, nakakamiss yung excitement ng mga bata kapag may mga events at activities sa paaralan. Ngayong nandito na ulit sila, ang saya pakinggan na may tumatawag na ulit sa akin ng mayroon na ulit nakikipagtawanan, nakikipagkwentuhan, at nakikinig sa akin. Sana tuloy-tuloy na itong pagbangon natin. Marami man tayong pinagdaanan, tandaang may liwanag pa rin sa dulo ng ating mga pinaghirapan. Sama-sama tayong bumangon at muling magsimula. Isang maligayang Pasko po mula sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Magandang araw sa inyo, teammates. Gaya ng nakasanayan natin dito sa PTV Sports, bago magtapos ang taon, ating babalikan ang mga pinakatumatak at malalaking pangyayari sa mundo ng sports. Ako si Bill Velasco at ito ang unang araw ng ating pagbabalik-tanaw sa taong 2021 dito sa PTV Sports Year-End Special. Pagkatapos ng masalimuot na 2020, nakabawi na ang mundo ng sports ngayong taon. Bagamat marami pa rin ang mga napospon at nakansela, nakabalik na ang iba't ibang malalaking sporting events sa loob at labas ng bansa. At syempre, kung malalaking sporting events lang din ang pinag-uusapan, siguradong wala nang mas lalaki pa sa 2020 Summer Olympics na naganap mula Hulyo hanggang Agosto ngayong taon sa Tokyo, Japan. Dahil sa karagdagang safety protocols dala ng pandemya, ang Tokyo Olympics ang naging pinakamalaking Olympic Games sa kasaysayan. Dahil sa laki ng ginastos dito, kung susumahin, $15.4 billion ang ginugol. Ayon sa report ng Associated Press, katumbas ng halagang yan ay 300-bed hospital, 1,200 elementary schools o di kaya ay 38 Boeing 747 jumbo jets. Pero maliban sa nakalululang halaga ng Tokyo Olympics, extra special din ito para sa ating mga Pilipino. Dahil sa loob ng 77 taon, halos isang siglo, naiuwi na ng Pilipinas ang kauna-unahan nitong gintong medalya at siya ring pinakamatagumpay na kampanya ng Pilipinas sa kasaysayan ng Olimpiada. Marso noong nakaraang taon nang ideklara ng World Health Organization o WHO ang novel coronavirus na kalaunan ay tinawag na COVID-19 bilang isang pandemya dahil sa mabilis na pagkalat nito sa buong mundo. Dahil dito, tila tumigil ang ikot ng mundo kasama na rin ang daigdig ng palakasan. Hindi mabilang na palaro at events ang nakansela at pinagpaliban kahit pa ang pinakamalaking sporting event sa lahat, ang 2020 Summer Olympics na dapat sana ay ginanap noong Hulyo ng nakaraang taon. Noong mga panahong yon, aapat na Pinoy pa lamang ang siguradong maglalaro sa Quadrennial Games. Yan sina Ernest John o EJ Obiena ng athletics, Carlos Yulo ng gymnastics at sina Yumir Marshall at Irish Magno ng boxing. Kaya naman, bagamat nalungkot sa pagkakaurong ng Olympics, sinamantala ito ng bansa upang paramihin pa ang Pinoy Olympians sa okasyon. Nagdesisyon ng International Olympic Committee o IOC na i-postpone ang Tokyo Games ng isang buong taon. Ito ang pinakaunang pagkakataon na iniurong ang makasaysayang palaro ng walang anumang nangyayaring gyera. Gayunpaman, pagkatapos ng ilang buwan, marami ang nanawagan na kanselahin ng tuluyan ng IOC at Japan Organizing Committee ng Olympics dahil sa pananalasa ng mas nakahahawang COVID-19 variant. Pero habang abala ang iba sa pagpapakansela ng Olympics, nagkaroon ang Pilipinas ng pagkakataon na mula sa 4 ay iangat sa 19 ang pambato ng bansa sa Olimpiada. Pagkatapos ni Obiena, Yulo, Marshall at Magno, sumunod ang dalawa pang national boxer na sina Nesty Petesio at Carlo Paalam dahil sa mataas na standing sa kani-kanilang weight categories. Ikapitong nakakuha ng ticket papasok ng quadrennial meet ang national rower na si Chris Nievares matapos ang 2021 World Rowing Asian Oceania Continental Qualification Regatta noong Mayo sa Japan. Hindi rin nagpahuli ang taekwondo. Sumunod ang 2019 Southeast Asian Games gold medalist na si Kurt Brian Barbosa. Nagawa ring makapasok ng Pinay skateboarder na si Barjilin Didal kasabay ng debut ng kanyang sport sa Olympics. Formal din nakapasok ang weightlifters na sina Heidelin Diaz at Elrin Ann Ando.
Pang-12 Olympia naman ng bansa ang rifle shooter na si Jason Valdez sa shooting na nakapag-qualify gamit ang quota system. Maging sa golf ay hindi rin nagpahuli ang bansa dahil nakasilat din ng slot ang professional golfer na si Juvic Pagunsan. Sumunod sa kanya si Kiyomi Watanabe ng judo. Sunod na nag-qualify ang 2019 SEA Games double gold at silver medalist na si Christina Knott ng athletics. Kasunod nito ang formal na pagkakapasok ng Pinay golfers na sina Yuka Saso at Bianca Pagdanganan. Kinumpleto ng swimmers na sina Luke Gebi at Remedy Rule ang 19 na atletang Pinoy sa Olympics matapos silang mag-qualify gamit ang universality rule. Ito ang pinakamalaking delegasyon ng Pilipinas mula noong 2000 Sydney Olympics kung saan 20 ang inilaban ng bansa at sa 19 na mga atletang ito, may ilan na itinuring ng iba na may malaking tsansa upang maputol na ang halos isang siglong paghihintay ng Pilipinas sa pinakauna nitong gintong medalya sa Olympics. Isa sa mga ito ay si Ernest John Obiena na nag-uwi ng mga gold medal mula sa 2019 Summer Universiad, Salto con la Asta, Piazza Chiari 2019 at 2019 Southeast Asian Games. Kasama na ang pagbagsak ng national pole vault record. Naging paborito rin ang 2019 World Champion na si Carlos Yulo. Pinagharian ng tubong malate na si Yulo ang floor exercise sa 49th FIG Artistic Gymnastics World Championships para maging unang Pilipinong World Gymnastics Champion. Bukod dito, 2 ginto at 5 silver medal din ang ibinunsa ni Yulo sa 2019 regional meet sa harap ng kanyang mga kababayan. At syempre, ang pinaka-inaasahan ng lahat na si 2016 Rio de Janeiro Olympic silver medalist Heidelin Diaz. Ito na ang ika-4 na sunod na Olympics ng 30 anyos na si Diaz at kagagaling lamang sa 4th place finish sa Asian Weightlifting Championships. Naging matunog din ang pangalan nila Yumir Felix Marshall nang magwagi siya ng silver medal sa IBA World Boxing Championships. Kasama rin sa inabangan ng bansa ang magiging laban ng Filipina-Japanese na si Yuka Saso. Ilang linggo bago ang Olympics, nagpasiklab muna si Saso sa 2019 US Women's Open at naging unang Pinay na nagwagi sa naturang torneo. Ang 19 na mga atletang ito ang tinuring na pinakamalakas na inilaban ng Pilipinas sa kasaysayan ng Olimpiada. Sa kabila ng mga limitasyon, hadlang at posibilidad na makansela ang Olympics, hindi sila tumigil sa paghahanda para makapagbigay ng karangalan sa bansa. Ginawa din ng lahat ng officials natin POC, PSC, ginagawa lahat para at least maging smooth ang participation ng ating athletes. Malamang natutuloy yan, maybe because sa mga atleta rin na nangangarap na matuloy. Pero ako, matuloy hindi, may sympathy to the athlete. Nakatulong din ang suportang binigay ng gobyerno at private sector para pondohan ang mga tune-up matches at foreign exposure. Money to provide the requirement of high-level foreign exposure, foreign training, money to provide all the requirement of a coaching staff. The athletes were the center of inspiration. It was a center of achievement for Philippine sports. And no one can claim credit alone. It's the whole country, it's the people's, whether it's private or government, it's the people, Filipino people. July 23, 2021, araw ng Biyernes. Habang nakatutok ang lahat sa opening ceremony ng Summer Olympic Games, binuksan na ng national roar na si Chris Nievares ang kampanya ng Pilipinas sa Tokyo, Japan. Sumalang si Nievares sa preliminary heats ng men's single sculls event at matagumpay na nakapasok sa quarterfinals matapos pumangatlo sa 5 kalahok ng kanyang heat sa oras na 7 minutes, 22.97 seconds. Training namin sa Pilipinas talaga yung bigay na program ni Coach Okrot. Yun lang talaga yung pinangahawakan namin. Tapos, ayun, sinunod lang namin sinunod doon. Tapos, pagdating dito talaga, kung sana siyang lumabas. Tapos, may mga technique pa na tinuro si
Coach Ganyib dito. Kaya yun po yung mga malaking naitulong talaga sa race. Kinabukasan, lumaban naman ang taekwondo gym na si Kurt Barbosa. Ngunit sa kasamaang palad ay di nagtagal ang kampanya ni Barbosa nang makatapat niya ang top-seeded gym na 2018 Asian Champion na si Jun Jang ng Korea sa una niyang laban. Dinominahan ni Jang si Barbosa 26-6 sa men's below 58 kg category. 2 years pa lang ako sa national team, so napakagandang experience po sa akin and napakagandang achievement po sa akin yun. Kasi alam ko po sa sarili ko na madami pa akong mapagdadaanan na laban. And yun nga po, hindi pa rin ako susuko hanggat hindi ko nakukuha yung gusto ko. Nag-debut rin sa Olympics ang national tanker na si Remedy Rule. Nagtala ang Phil-Am swimmer ng 59.68 seconds sa Heat 2 ng women's 100-meter butterfly event. Ngunit hindi ito sapat para makapasok sa susunod na round. Huling nagpakitang gila si Carlos Yulo sa ikalawang araw ng Olympics nang makapag-qualify siya sa finals ng men's vault event. Tumapos ang 21 anyos na si Yulo na pang-anim sa qualification round sa score na 14.712 points. Gayunpaman, hindi nakapasok si Yulo sa finals ng paborito niyang floor exercise ng pumwesto na pang-44. Sa sumunod na araw ng aksyon, nag-umpisa ang laban ng Pinay pugilists ng talunin ni Magno via unanimous decision si Christine Ongare ng Kenya sa round of 32 ng women's flyweight event. Sa rowing naman, hindi na nakaabante pa si Nievares sa semifinals nang bigong makaabot sa top 3 ng quarterfinals. Gayunpaman, ito pa rin ang pinakamataas na naabot ng isang Pinoy rower sa kasaysayan ng Olympic Games. Tapos umabot sa repechage ang karera ni na 1988 Olympian Edgardo Mayrina at 2000 Olympian Benji Tolentino. Mula nung unang araw talaga, yung sa venue po namin, sobrang pagtingin ko dun sa mga iniidolo ko talaga, sobrang laki ng kaibahan nila sa akin. Tapos nakita ko dun na ganito yung kulang sa akin, ganito yung kailangan kong dagdagan para mahabol ko sila, gano'n. Makapantay ako sa performance nila. Ayun yung mga natutunan ko po dun na kailangan pa talaga na marami pang kailangan baguhin para maka-level ko sila talaga. Hindi rin pinala ng Pinoy shooter na si Jason Valdez na mag-44th place sa 10-meter men's air rifle event sa score na 612.6. Ito ang nagsilbing una't huli niyang laban sa quadrennial meet. One of a kind experience kasi gaya nga ng sabi ko, ganito pala yung feeling ng Olympics, ganito pala yung feeling ng competition Olympics kasi it's very different from World Cup or Asian Games or SEA Games competition. The ambience and the aura inside the competition venue is very, sobrang mainit and mabigat sa feeling dahil, nandun na rin yung iniisip mo yung Olympics and sobrang happy. Not impressive score but not hindi rin siya sobrang down na score, so I still get the MQS score. Sinolo naman ni Pinay street skateboarder Marjeline Vidal ang aksyon sa ika-4 na araw ng Olympics. Gamit ang kanyang nakahahawang aura, pinabilib ni Vidal ang lahat ng manonood at tumapos na 7th placer sa women's street event. Kinabukasan, nabahira ng kontrobersyang kampanya ng Filipino-Japanese judoka na si Kiyomi Watanabe matapos siyang talunin ni Cristina Perez ng Espanya sa opening match ng women's below 63 kg event. Mula sa Wazari ay iniangat ng referee sa ipon ang pin down na ginawa ni Perez at dahil dito umabot lamang ng 38 segundo ang Olympic campaign ni Watanabe. Hindi kasi maganda yung decision eh. Kahit di galit na galit eh. Kundi wala tayong magagawa kasi pag question ka ng question dyan, ang mangyayari niya, ma-blacklist tayo. Si Kiyomi, mapag-initan niya sa sunod na laro. Mother, di ba? At saka alam naman niya yun eh, before the game, nag-usap kami, sabi ko sa kanya, huwag kang masya kung ano man yung mangyayari, pero ganun siya. Sabi niya, okay, wala, enjoy ako eh. Tapos ngayon, di ba na ganun yung goal. Hindi kami niya natanggap, so ganun.
Sa swimming naman, tinalaan ni Luke Gebbie ang bagong Philippine record sa men's 100-meter freestyle sa oras na 49.64 seconds. Gayunpaman, hindi ito naging sapat para makabante sa susunod na round. Kabaliktaran naman ito nang naging kapalaran ng isa pang swimmer na si Remedy Rule nang makasampa siya sa top 16 ng women's 200-meter butterfly event at makapasok sa semifinals. Matapos magrehistro ng 2 minutes and 12.23 seconds. Samantala, nagkasya naman sa 7th place ng women's 64 kg event ang Pinay weightlifter na si Elrin Ando matapos bumuhat ng 222 kg total lift sa kanyang Olympic debut. Sa ikalimang araw ng Summer Games, nagtapos na ang kampanya ni Rule sa semifinals ng women's 200-meter butterfly event nang tumapos siyang ikalawa sa huli. Sa ikapitong araw ng laban, tuluyan nang nagtapos sa 23rd place ng men's single scull si Chris Nevares, habang muling nagtapos sa heats ang kampanya ni Luke Gebbie sa men's 50-meter freestyle event. Bagamat nakapagtala ng fastest time sa naturang round, hindi ito sumapat para makasampa sa semifinals. Pinutol ni Ernest John Obiena ang sunod-sunod na pag-exit ng mga atletang Pilipino sa Olympics nang makapasok siya sa men's pole vault finals. Nilampasan ang nagawang makapasok ni Obiena sa finals ng men's pole vault event. Bagyang pinakaban ni Obiena ang bansa nang ma-clear niya ang 5.75-meter mark sa kanyang pinakahuling attempt. Nakuha ng National Trackster ang 10th spot mula sa 12 finalists. Sa golf naman, nagtapos ang kampanya ni Juvic Pagunsan sa 55th place ng men's golf matapos ang 1 under par 17 ay tinala niya sa final round. Hindi rin nagtagal ang Olympic journey ng Film Trackster na si Christina Knott. Nagtala si Knott ng 23.80 seconds at tumapos na pang-pito at huli sa kanyang heat sa women's 200-meter run. Ang top 3 lamang ng bawat heat ang nakaabante sa susunod na round. Sa gymnastics naman, kinapos lamang ng bahagya si Carlos Yulo para sa inaasam na medalya. Naglista ang 21-year-old gymnast ng 14.716 points para makuha ang 4th place sa men's vault finals. Hindi rin pinalad sa sumunod na araw si EJ Obiena nang tumapos na pang-10 sa men's pole vault finals. Hindi na i-clear ni Obiena ang 5.8-meter mark ng ilang beses niyang naabot sa mga nakalipas na kompetisyon. Nagtapos na rin ang kampanya ng Pinay golfers na sina Yuka Saso at Bianca Pagdanganan. Tumapos na pang-siyam si Saso habang nasa 43rd spot naman si Pagdanganan. Bagamat marami sa mga atletang Pilipino ang kinapos sa asam na medalya, ang 2020 Olympics pa rin ang pinakamatagumpay na Olimpiada para sa mga Pilipino. At ang pinakadahilan niyan, sina Heidelin Diaz ng weightlifting, Nesty Petesio, Carlo Paalam at Yumir Marcial ng boxing. Sa ika-4 na sunod na pagkakataon ay naglaro sa Olympics ang ngayoy 30 taong gulang na si Diaz upang higitan pa ang pilak na medalyang naiuwi niya noong 2016. Katapat ang 13 pinakamahuhusay na lady lifter sa 55 kg category, naglista si Diaz ng 91 kg sa snatch. Dahil dito pansamantalang nanguna sa standing si Diaz. Subalit nahigitan ito ng 98 kg ni Muatar Nabieva ng Uzbekistan. Sa kanyang ikatlong attempt, sinubukan ni Diaz na buhatin ang 99 kg ngunit siya ay nabigo at nagresulta pa sa pagdurugo ng kanyang kanang kamay. Dahil dito si Nabieva ang nagwagi sa snatch na sinundan ni Diaz at ni Liao Chuyun ng China. Pagpasok sa clean and jerk event, unang attempt pa lamang ay nagpasikat na si Diaz matapos bumuhat ng 119 kilograms. Mas mataas ng 1 kilo sa tinala ni Chuyin ng China. Pagdating sa pangalawang attempt, binasag ng Chinese lifter na si Chuyin ang dating clean and jerk record matapos ang walang kahirap-hirap na 123 kilogram lift. Pero ilang sandali lamang ay binura ito agad ni Diaz nang magrehistro ng 124 kilograms. Ngunit hindi basta-basta papadaig ang Chinese lifter nang humirit pa ito ng 126 kilos sa kanyang ikatlo at huling buhat. May isang attempt pang natitira si Diaz upang talunin ang Chinese lifter pero maliban sa bigat ng barbell na dapat niyang buhatin upang manalo, dala rin ni Diaz ang bigat ng halos 100 taong paghihintay ng bansa sa pinakauna nitong gintong medalya. Sa
Sa huling paglapit ni Diaz sa entablado, bakas sa kanyang muka ang kaba. 77 taong paghihintay, ilang taong pag-iinsayo. Lahat nakasalalay sa pinakahuling attempt ni Diaz at hindi naman binigo ng tubong Zamboanga ang mga Pilipino. Sa pinakaunang pagkakataon ay nabuhat ni Diaz ang 127 kilograms at inungusan si Chuyon sa total lift na 224 kilograms kumpara sa 223 kilos ng Chinese lifter. At sa wakas ay napasakamay na ng Pilipinas ang una nitong Olympic gold medal. Ito rin ang unang pagkakataong narinig ang pambansang awit ng Pilipinas sa Olimpiada. Kasabay ng nag-uumapaw na emosyon ni Diaz at ng sambayanang Pilipino. Malaking bagay po talaga yung suportang binigay niyo sa akin at sa lahat ng mga Pilipino athletes. At makita niyo naman na kayang-kaya natin manalo sa Olympics. Na kaya ko, kaya niyo. So don't ever give up on your dreams and life. Ito na po yung naantay natin after almost 97. 100 years, 97 years to be exact. Diba? So, maganda naman po po din lahat. Ito po ang alay namin para sa bayan at tigit sa lahat. Napapasalamat kami sa Panginoon. It just shows na, with proper training, with the proper preparation, kasi grabe naman yung preparation ni Idolin dyan, so many years, and they have adjusted to the pandemic actually naman, kasi that's why they were training in Malaysia. And I think with the proper, with the proper team, kasi syempre hindi lang naman coach ang kailangan mo. You also need kaya nga sinasabi namin yung psychologist, nutritionist, ganyan, talagang tinutukan yung kanyang journey to the Olympic gold. Nagtapos ang matagal na paghihintay ng bansa pero hindi pa rin natatapos ang laban ng mga atletang Pilipino na ibinigay ang lahat para makapag-uwi ng karangalan sa Pilipinas. Umpisa pa lang ang panalo ni Diaz sa makasaysayang 2020 Olympics para sa mga Pilipino. Sa aming pagbabalik, babalikan naman natin ang pinagdaanan ng 3 pang ibang atletang Pilipino na nagwagi ng medalya sa nakaraang Tokyo Olympic Games. Sa pagwawakas ng taong kasalukuyan, balikan natin ang mga pangyayaring tumatak sa kasaysayan at pumukaw sa damdamin ng buong sambayanan. Sa taglay na tatag ng bawat Pilipino, anuman ang pagsubok, tuloy lang tayo. Padayon, the PTV Year-End Special. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng PTV News. By automatically extolling our citizens into the National Health Insurance Program and expanding PhilHealth coverage to include free medical consultations and laboratory tests. The Universal Health Care Law that I signed today will guarantee equitable access to quality and affordable healthcare services for all Filipinos.
malaking tulong po sa amin mga mahihirap. Lalo na talaga yung mga walang-wala na halos ayaw nang pumunta na magpagamot dahil nga walang pera. Maraming salamat po dahil na nangako siya na wala na ho kaming babayaran pa dito kahit kusing. Salamat po sa ating presidente na sa pagbigay ng tulong sa mga lahat ng tao, sa akin, sa lahat ng mga mahirap. Sana po tuloy-tuloy na po yun. Masarap na Pasko mga kavive! Enjoy lang natin ang mga salo-salo ngayong season of eating and merrymaking. Pero paalala lang po sa ating lahat ha, huwag nating isugal ang ating kalusugan dahil may paraan naman para gawing healthy ang handaan. Hamon, keso, okay naman yan. Basta siguruhin lang na pasok sa pinggang Pinoy ang kakainin sa handaan. Correct ka dyan, kavive! Konting karne, konting prutas, saktong kanin, at maraming gulay. At yung buffet at budol fight, cancel na muna yan dahil baka pagmulan pa yan ng hawaan. Alalay din sa pagkain ng matatamis at matataba, limitahan ang pag-inom ng alkohol at laging sumunod sa mga COVID safety protocol, gaya ng paghuhugas ng kamay bago kumain. Ngayong holiday season, let's all strive to be healthy. Eat right, stay safe at sulitin natin ang bonding kasama ang ating mga mahal sa buhay. Dahil basta't may malasakit at nagkakaisa, tuloy ang Paskong Pinoy. Panalo tayo sa 43rd Catholic Mass Media Awards. Itinanghal na Best Children and Youth Program ang Schoolmates. Best Public Service Program ang Digo 8888 Hotline. At Best Adult Educational and Cultural Program ang Sagisag Kultura ng National Commission for Culture and the Arts. Habang finalist naman ang iba pa nating mga programa sa ilan pang mga kategorya. Alay namin ang mga ito para sa bayan. Disaster Watch. Kung may bagyo, ugaliing tandaan ang itinataas na rainfall warnings ng Pag-asa sa inyong lugar. Ang yellow warning ay nagbabadya ng malakas na pag-ulan at posibleng pagbaha sa inyong lugar. Ang orange warning ay senyales ng malakas na pag-ulan at pagtaas ng tubig sa inyong lugar. Dapat maging alerto at handa sa posibilidad ng paglikas. Ang red warning ay nangangahulugan ng dagsa at malakas na pagbuhos ng ulan at matinding pagbaha sa inyong lugar. Kinakailangan ng iba yung pag-iingat at paghahanda sa inyong paglikas patungo sa ligtas na lugar. Huwag malito sa panahon ng kalamidad. Dapat laging listo. Good evening mga Beshuwag. Kasyang-kasya to sa'yo. First item. Thank you so much. Yours na po. 150 pesos. 100 pesos. Yours na Angela. Reserve ko na to. Deliver or pick up? Salula. Salula brand. Fit po to medium to large. Okay, medium to surprise! Wow! Happy ka na? Opo. Mami, dalis tayo oh. Sure, why not? Lagi nating tatandaan, may bungang biyaya ang lahat ng ating sipag at tiyaga. Ngayong Kapaskuhan,
sama-sama tayong manalig na magandang kinabukasan para sa bawat isa. Isang mabiyayang Pasko po mula sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ngayong gabi sa Ulat Bayan. Paglagda sa national budget, prioridad ni Pangulong Duterte para mabilis na mabigyan ng ayuda ang mga biktima ng Bagyong Odette. Ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon, Health Department nakapagtalad na ng halos 20 firecracker-related injuries. Supply ng mga paputok sa Bukawe, Bulacan, kakaunti na. Presyo naman ng bilog na prutas, halos wala ng paggalaw. Ika-4 na kaso ng Omicron variant na itala ng bansa. Pagtaas ng kaso ng COVID-19, hindi pa dapat ikabahala ayon sa Okta Research. Tulong para sa mga nasalanta ng Bagyong Odette, patuloy ang pagdating. Mga ahensya ng pamahalaan, walang tigil sa paghatid ng relief goods. Social Security System handang tumanggap ng loan applications mula sa mga biktima ng bagyo. Oil price rollback asahan bukas. Lalawigan ng Rizal nagpasalamat sa administrasyon sa suporta na ibinigay sa panahon ng pandemya. At mga programa ng PTV, wagi sa Catholic Mass Media Awards. Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Inaasang lalagdaan ngayong linggo ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang 5 trilyong pisong national budget para sa taong 2022. Malaking tulong ito para sa paglaban sa COVID-19 pandemic at sa pagbangon ng mga naapektuhan ng Bagyong Odette. May ulat si Mela Lesmoras. Pinamamadali na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagsasapinal ng panukalang 2022 national budget. Ito ay bilang ibayong pagtugon na rin sa naging epekto ng Bagyong Odette gayon din sa COVID-19 pandemic. Ayon kay Senator Christopher Bongo, nais ng presidente na tuloy-tuloy ang maging pagtulong ng pamahalaan sa ating mga kababayan sa gitna ng mga hamon sa bansa ngayon. Gusto rin anya ng Pangulo na maibalik sa normal ang pamumuhay ng mga tao sa lalong madaling panahon. Sa programang public briefing Laging Handa PH, ibinahagi naman ni Acting Secretary Tina Rose Maricanda ng Department of Budget and Management na anumang araw ngayong linggo, inaasang mapipirmahan na rin ni Pangulong Duterte ang pagbansang pondo. If I'm not mistaken, it's going to be signed tomorrow afternoon. So, yung items naman to be vetoed, ang naaalala ko lang yung parang isa lang Pero sa isang pahayag sa media, iginiit ni Senate President Vicente Soto III na hindi tuloy ang budget signing bukas. Bagamat wala pang kumpirmasyon ukol dito ang Malacanang. Anumang mangyari, pagtitiyak naman ng TBM, hindi maaantala ang paglalabas ng pondo ng gobyerno para sa calamity response sa mga lugar na tinamaan ng Bagyong Odette. Meron na tayong na-release nung Biyernes na 1 bilyon para sa mga local government units. At ngayong araw na to, maglalabas pa kami ng 1 pang bilyon na instruction din niya. Tapos maglalabas din kami bago matapos ang taon ng 4 na bilyon para ayuda para sa mga local government units na ipapahatid naman nila sa mga mamamayang naapektuhan ng Bagyong Odette. Mela Lesmoras para sa Bayan. Ilang araw pa bago ang pagsalubong sa bagong taon pero nakapagtalad na ang Health Department ng mga kaso ng sugatan dahil sa paputok. Mabenta na rin kaya ang mga bilog na prutas? Alamin natin sa ulat ni Patrick De Jesus. Wala pa mang bagong taon, nakapagtala na ang bansa ng 19 na fireworks-related injuries. Mas mataas ng 58% kumpara noong December 27, 2020. Kung saan 12 kaso lamang ang naitala. 16 sa mga kaso ay dahil sa iligal na mga paputok katulad ng boga at piccolo. Dahil dito nagbabala ang DOH na sa halip na paputok, gumamit na lamang ng mga paingay o magpatugtog ngayong darating na New Year. Pigilan po natin ang aksidente at disgrasya dahil sa paputok
sa pamamagitan sa pag-iwas ng paggamit nito at pagiging handa sa lahat ng pwedeng maging aksidente. Mabenta naman na ang turotot bilang alternatibong paingay para sa bagong taon gaya sa Divisoria. Ang iba nga ay bundle pa ang binibiling turotot dahil sila naman ang magbebenta nito sa kanilang lugar gaya ni Narivi. Ngayon lang kami nagtinda kasi last year hindi kami nagtinda. Kasi nga mahigpit. Gayunman, hinikayat din ng DOH ang publiko na huwag gumamit ng turotot upang maiwasan ng hawaan ng COVID-19 at maiging gumamit na lang ng ibang pampaingay. Samantala, marami na rin ang bumibili ng bilog na prutas sa Divisoria na sinasabing pampaswerte sa bagong taon. Mayroon ngang dumadayo pa mula sa ibang lugar para mas makatipid. Pa-New na po to. Bakit po ngayon na kayo bumibili? Mas makamura kami dito. Marikina pa po. 20 hanggang 25 pesos ang kada piraso ng orange. Sa kiat-kiat, 60 pesos kada balot. Ang peras, green apple at Fuji apple, 25 ang kada isa. Mabibili naman ang isang dragon fruit sa 150 pesos. Ganon din ang pomelo. Ang ubas, 200 piso per kilo. 250 pesos naman kung seedless. At marami pang prutas ang mabibili sa Divisoria gaya ng pinya, chiko at bakwan. Pwede namang tumawad, sabi ng mga nagtitinda. Kung kaya naman po, bibigay po namin. Sa tamang tawad lang po yun. Pero payo nila, maiging ngayon pa lang ay bumili na habang mababa pa ang kanilang presyo at makaiwas na rin sa siksikan ng tao sa bisperas ng bagong taon. Patrick De Jesus, para sa Bayan. Samantala, kaunti na ang supply ng mga ibinibentang paputok sa Bocaue, Bulacan. Kamustahin po natin ang bentahan ng paputok. May ulat ng live si Rod Lagusad. Rod, kamusta dyan sa Bocaue? Dayan, ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon ay dumadami na ang mga bumibili ng paputok dito sa bahagi ng Bocaue, Bulacan. Matapos ang Pasko, pinaghahandaan naman ng mga Pilipino ngayon ang pagsalubong sa bagong taon. Bahagi na ng nakaugalian ng ating mga kababayan ay ang pagpapaputok tuwing sasalubungin ang papasok na taon. Sa mga bilihan ng mga paputok sa Bocaue, Bulacan, ayon sa ilang mga nagtitinda, unti-unti nang dumadami ang mga bumibili ng paputok. Actually sir, ngayon pa lang po namin nararamdaman yung pagdagsa ng tao at pamimili. Kasi ngayon pa lang naman po dumarating yung mga tao. Katatapos naman po kasi na ang Christmas. Siguro pag sana magtuloy-tuloy po yung pagdagsa para siyempre kumita rin po kami. Anya, inaasahan na tataas pa ang presyo ng mga paputok habang papalapit ang December 31. Sa kasalukuyan, ang presyo ng luces ay nasa 60 to 100 pesos habang ang fountain naman ay naglalaro mula 100 to 500 pesos. Ang kwitis naman ay mabibili mula 800 to 1,000 pesos ang 100 pieces nito habang 100 to 5,000 pesos naman ang Judas Belt. Ang mga aerial fireworks naman ay mula 500 pesos hanggang 4,000 pesos. Samantala, maaga naman namili ng paputok ang mamimili na ito na nanggaling pa sa Quezon City. Tulad din ng nung nakaraan, pandemic ko tayo, medyo nagpasok kami nun. Ngayon na lang siguro namin ibinalik para alam niyo naman, medyo unti-unti na bumabalik yung ating kabuhayan kahit paano. Nakaantabay naman ang Bocaue BFP sa mga tindahan ng paputok kung nasusunod ba ang mga itinakdang guidelines. Require natin yung nandoon sa fire code na lahat ng nagtitinda, dapat mayroon silang available na mga fire extinguisher. Pina-installan din po natin sila ng mga smoke detector. Pinagbawal po natin yung mga ginagamit nila sa pagluluto. Kahit yung electric kettle, mga rice cooker, mga gas stove, lahat po yan ay pinagbawal natin. Kaninang umaga ay nagsagawa ng inspeksyon si Bulacan Governor Daniel Fernando kasama ang mga kinatawa ng Pyrotechnics Regulatory Board sa mga tindahan ng paputok. Kaugnay nito, ayon kay Police Lieutenant Colonel Ronnie Pasqua, Chief of Police ng Bocaue Police Station, wala naman silang nakitaan ng paglabag sa mga nagtitinda ng paputok. Sa ngayon yung PNP, 24/7 na yung binibigay natin na security ngayon dito sa bayan ng Bocaue, dito sa mga tindahan ng mga paputok. So kung mapapansin nyo, nandun na yung pads natin, yung police assistant desk, purposely para mamonitor yung mga tindahan na hindi sila talaga nagbebenta ng mga pinagbabawal na firecrackers. Samantala, bilang bahagi ng mahigpit nilang pagpabantay, kahapon lang ay nakahuli ang Bocaue Police Station na nagbebenta ng ilegal na paputok na kabasi.
Paalala ng Bukawi PNP sa mga magtatangka na magbenta ng mga ilegal na paputok ay wag na itong ituloy dahil sa panganib na dala nito. Ayon pa sa Bukawi PNP, maaaring hindi na umabot sa bisperas ang mga supply ng mga paputok dito dahil pa rin sa kakulangan ng supply. Sa kasalukuyan dayan dito sa kinalalagyan ko sa Bukawi PNP, sa Bukawi Bulacan, patuloy pa rin ang pagdating ng mga bumibili ng paputok kahit gabi na. Ang ilan nga dito ay nanggaling pa sa malalayong lugar at kung bumili ay maramihan o bultuhan na. Dayan? Okay, maraming salamat, Rod Lagusad. Nagpatupad ang lungsod ng Cebu ng total ban sa mga paputok. Kasunod dito ng sunod-sunod na insidente ng sunog na kanilang naitatala. May ulat si John Aroa ng PTV Cebu. Higit isang linggo na matapos sinagupit ni Bagyong Odette ang Cebu. Hanggang ngayon, marami pa rin ang walang kuryente. Kaya ang Cebu City Hall nagsisilbi mo ng charging station ng mga Cebuanos para sa kanilang mga electronic devices. Pero kasabay ng kawalan ng kuryente sa malaking bahagi ng Cebu, sunod-sunod naman ang mga sunog na naitatala sa lungsod. Umabot na sa higit 20 ang sunog na naitala sa lungsod simula nang manalasa ang Bagyong Odette na iwang nakasinding kandila sa pangunahing dahilan ng naturang mga sunog. Pinaaalahanan na ng lokal na pamahalaan ng publiko na mag-ingat upang maiwasang maulit ang mga insidente ng sunog. Kasabay nito, ipinatupad na rin sa lungsod ang total ban ng paputok at masiguro ang kaligtasan ng publiko. Ipakukulong ni Mayor Michael Rama ang sinumang mahuhuling gumagawa, nagbebenta, bumibili at magpapaputok sa lungsod. There will be no firecrackers, no pyrotechnics, no fireworks until we are already what I call, and then reserve it when Sinulog will come. Perhaps we will already be well by that time. Umaasa ang lokal na pamahalaan na maibabalik na ang supply ng kuryente sa Cebu sa buwan ng Enero upang tuloy-tuloy na maibalik sa normal ang pamumuhay ng mga apektadong residente. The President of the Republic of the Philippines, Mayor Pangulong President Rodrigo Roa Duterte, also on top of all of this, then there will be light at the end of the tunnel. I can be too sure about it. Mula sa PTV Cebu, John Arua para sa Bayan. Lansa pa rin ang mga pasaherong uuwi sa kanilang mga probinsya. Ang iba naman ay pabalik na ng Kalakang Maynila matapos magdiwang ng Pasko. Update tayo sa sitwasyon ngayon sa PTEX sa Parañaque City mula kay Karen Villanda live. Karen. Aljo, tila extended ang holiday rush dito sa PITX dahil marami pa rin sa ating mga kababayan ang bumabiyahe pabalik ng Metro Manila at nagtutungo ng probinsya. Maging sana iya, Aljo, marami pa rin ang mga pasahero pero tiniyak nga ng ilang airline na sa ngayon ay mayroon pa namang maibubuk na biyahe ang mga pasahero. Kahit Lunes na at inaasahang nagbalikan na sa trabaho ang ilan sa ating mga kababayan matapos ang pagdiriwang ng Pasko, abala pa rin ang Parañaque Integrated Terminal Exchange sa pagtanggap ng mga pasahero. Si Laudimir, napasarap ang celebration sa probinsya, kaya ngayon lang nakabalik ng Metro Manila. Napasarap po din sa pera ko, lagi Si Tatay Pedro, matapos magpasko sa Maynila, sa probinsya naman magbabagong taon, kaya naman bumiyahe na ngayong araw. Ganito lang talaga ang araw at petsa ang aming pag-alis dito sa Manila, pupuntang Cavite. Kasi taon-taon lang kami na makakadalaw sa mga apo namin sa Cavite. Sa tala ng PITX, umabot na sa 50,000 ang pasahero kanina pa lang 1:00 ng hapon at inaasahang tataas pa ang bilang hanggang mamayang gabi. Sa ngayon, halos fully booked na ang karamihan sa mga biyahe hanggang bagong taon dahil maaga nagplano ang ilan sa mga pasahero. Kabilang sa mga fully book ang biyahe patungong Bicol at ilang patungong Batangas. Habang mayroon pa namang mabibilhang tiket patungong Laguna, Quezon at ilang biyahe pa Batangas. Nitong December 23, umabot sa 125,000 ang tinanggap na pasahero ng PITX. Ayon sa pamunuan ng terminal, kahit na fully book na ang mga biyahe, marami pa rin ang nagbabaka sakali. Kaya naman upang paghandaan ito, ngayong magbabagong taon, nakipag-ugnayan na sila sa LTFRB upang makapag-standby ng on-call na bus at proseso para sa pagkuha ng special permit. Ang ginawa kasi natin during Christmas season is nagtalaga tayo ng mga kawani ng LTFRB rito upang sa ganon
pag kinulang yung sasakyan, mabilis tayo makapagtawag ng additional units and kaagad-agad naman mabibigyan ng mga special permit. Sa NAIA Terminal 3 naman, mahaba pa rin ang pila ng mga pasahero sa entrance kaninang umaga. Katunayan sa datos ng Manila International Airport Authority, tumaas ang 402% na domestic flight nitong December 26 sa kaparehong panahon noong 2020. Ayon sa isang airline, tumaas ng 91 to 95% ang naisasakay nila sa eroplano. Pero may mga flights pang maaring i-book sa ngayon pauwi ng Metro Manila at pabalik ng probinsya. Nananatili namang mataas ang booking ng isang airline patungong Boracay, Bohol, Gen Santa Cloban at Davao. Aljo, matapos nga ang Bagyong Odette, back to normal na yung flight sa mga airlines sa iba't ibang probinsya, maging sa Bohol at sa Palawan. Maliban na lamang, Aljo, doon sa Siargao at sa Surigao dahil labis nga nasira yung mga paliparan doon. Sitwasyon naman dito, Aljo, sa PITX, patuloy na dumadating yung mga pasahero dito. Yung nakikita natin na mahabang pila dito ay yung patungo sa Bicol. At may biyahe ng bus patungong Cavite hanggang 10 p.m. Aljo, dito sa PITX. May doon naman sa mga long route nila, nakikita natin na mayroong biyahe dito hanggang 8 p.m. at 9 p.m. Itong PITX naman, Aljo, ay bukas para sa mga pasahero hanggang 24 hours para doon sa mga nais maghintay ng kanilang biyahe dito sa PITX. Para naman, Aljo, doon sa mga nagtatanong ng kanilang mga requirements, kung kayo ay magtutungo ng Bicol at kung kayo ay fully vaccinated, ay hindi na kayo hahanapan ng negative antigen result. Maliban na lamang kung kayo Alright, maraming salamat Karen Villanda. Sa ibang balita, 4 na ang naitatalang kaso ng Omicron variant ng COVID-19 sa Pilipinas. At dahil po dito, nanawagan ng Department of Health sa pamahalaan na paigtingin ang border control at pabilisin ang case detection, isolation at contact tracing. May ulat si Naomi Tiburcio. Naitala na ang pang-4 na kaso ng Omicron variant ng bansa ayon sa Department of Health. Ang Omicron case number 4 ng Pilipinas ay isang 38 taong gulang na babae na nagmula sa US. December 7, nagpa-RT-PCR test siya sa US at nagnegatibo. Bago umalis ng US, nakipagkita siya sa kanyang mga kaibigan. December 10, dumating siya sa NAIA sakay ng flight PR-127 ng Philippine Airlines. At December 13, nakaramdam siya ng sintomas ng sipon at pangangati ng lalamunan. Kinabukasan sa kanyang RT-PCR test, nagpositibo na siya sa COVID-19. December 24, sa ika-10 araw, dinischarge ang pasahero sa facility at nananatiling asymptomatic hanggang sa ngayon. Sa kasalukuyan, siya ay naka-home quarantine. We are still verifying the other co-passengers and lahat naman po ito ay naka-isolate o naka-quarantine pa rin ho and they are being monitored. Dahil dito, nanawagan ng DOH sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na paigtingin ang border control at pabilisin ang case detection, isolation at contact tracing. Sa kabila nito, minimal risk o mababa pa rin ang kaso ng COVID-19 sa buong bansa. Ngunit bahagyang tumaas ang kaso at positivity rate ng NCR. Ayon sa DOH, 49% na mas mataas ang kaso sa NCR kumpara noong mga nakaraang linggo. Nakapagtala naman ng positive 1-week growth rate sa NCR na nasa 0.69. Ayon sa Okta Research Group, posibleng nagsanhi ng bahagyang pagtaas ng kaso ang holiday season. It could just be a holiday uptick, which means na after the holidays, possibly bababa din yung number of cases and yung positivity rate. Pero sa ngayon kasi, hindi pa tayo pwedeng gumawa ng premature na intervention kasi hindi pa kompleteng nakikita natin na larawan. Umaasa din ng DOH na hindi magkaugnay ang pagtaas ng kaso sa NCR sa pagtala ng ika-4 ng Omicron variant. Meron ho tayong nakikitang uptick ng kaso pero it's not significant enough yet, but it is an alarm. It is a warning for all of us that cases might start to increase. So kailangan magtulong-tulong po tayo lahat ngayon. Samantala, sa kabila ng pananalasa ng Bagyong Odette at ang selebrasyon ngayong holiday season, umabot sa halos 7.5 million doses ng bakuna ang naiturok noong ikalawang bugso ng National Vaccination Days. Mas mataas sa target na 7.3 million doses. Ipinagpasalamat ng Malacanang ang pakikiisa ng publiko at ng mga frontliners sa adhikaing mapataas ang proteksyon ng mga Pilipino laban sa COVID-19. Sa mga susunod na araw, magdedesisyon ang IATF sa panibagong alert level system sa susunod na taon. Kabilang sa pagbabasihan ng IATF sa pagluluwag ng restrictions ay ang pagtaas ng vaccination rate. Naomi Tiburcio, para sa Bayan.
Samantala sa pinakahuling datos ng Department of Health, 318 ang mga karagdagang kaso ng COVID-19 ngayong araw. Sa kabuuan, nasa 2,838,792 ang kabuuang kaso ng COVID-19 sa bansa. 255 naman ang bilang ng mga bagong gumaling, kaya nasa higit 2,778,000 ang kabuuang bilang ng COVID-19 recovery sa bansa. 9,579 naman ang aktibong kaso habang 11 ang bilang ng mga nasawi ngayong araw, kaya nasa 51,211 ang bilang ng COVID-19 related deaths sa bansa. Itinuloy ang bakunahan sa City Hall ng Cebu kasunod ng pananalasa ng Bagyong Odette. Samantala, idineklara ng Amay Pakpak Medical Center na wala na silang kaso ng COVID-19 nang pumanaw ang huling pasyente na admit dahil sa naturang sakit. Yan at iba pang mga balita sa ulat ni Joy Salamatin. Sa Cebu, patuloy ang COVID-19 vaccination sa City Hall matapos ang pananalasa ni Bagyong Odette. Nasira ang ibang vaccination sites ng lungsod dahil sa bagyo. Samantala sa Zamboanga City, itinaas ni Mayor Maria Isabel Climaco Salazar ang level of alertness sa lungsod mula sa banta ng terorismo at upang makontrol ang pagkalat ng COVID-19. Hinimok din ng alkalde ang mga residente na maging alerto at iwasan ang mga matataong lugar upang mapigilan ang banta ng terorismo, gayon din ang COVID-19. Sa Lanao del Sur naman, nagdeklara ang Amay Pakpak Medical Center, ang nag-iisang medical center ng Marawi at Lalawigan na 0 case na sila sa COVID-19 matapos masawi ang kahuli-hulihang pasyente ng naturang sakit. Nagpaalala naman ang APMC sa publiko sa mga hindi pa nababakunahan na magpabakuna na laban sa COVID-19. At sa Sulu, dumagsa naman ang mga kabataan sa mga vaccination sites ng lalawigan para makatanggap ng kanilang ikalawang dose ng Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccines. Joyce Salamatin para sa Bayan. Sa iba pang balita, kasabay ng tuloy-tuloy na relief efforts, nag-deploy na rin ng tauhan ang PNP at AFP para i-monitor ang pamamahagi ng tulong at maiwasan ang tinatawag na mob rule. Nakahanda naman ang pambansang pulisya na sumunod sa direktiba ni Pangulong Rodrigo Duterte na pangunahan ng security forces ang pamamahagi ng cash aid. May ulat si Bea Bernardo. Nakahanda ang Philippine National Police na maghatid ng cash aid para sa mga nasalantan ng Bagyong Odette. Ito'y alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Rodrigo Duterte na pangunahan ng security forces ang pamamahagi ng pinansyal na tulong para makabangon ang ating mga kababayan. Sabi ni PNP Chief Police General Junardo Carlos, hinihintay pa nila ang detalyadong direktiba na magmumula kay Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo. Gayunpaman, nakahanda naman ang PNP na tumalima anumang oras. Sa ngayon ay tuloy-tuloy ang relief efforts ng PNP sa maapektadong lugar. Inatasan ni Carlos ang mga regional director sa maapektadong lugar na i-monitor ang sitwasyon at siguraduhing maibibigay ang kinakailangang tulong. The police and the military personnel will be deployed for security in delivering these supplies, water, food, hygiene, and medical supplies and other equipment, crowd control, and avoid occurrence of mob rule. Magpapadala naman ng karagdagang relief items ang PNP katuwang ang Office of the President sa Region 7. Ngayong umaga, nagkaroon nito ng send-off ceremony sa Camp Crame sa Quezon City. Tuloy-tuloy din sa pagresponde ang Armed Forces of the Philippines gamit ang kanilang 15 air assets at 13 barko. Kaugnay nito, karagdagang relief goods ang dumating sa Bohol sakay ng BRP Agta. Nagbigay naman ng inuming tubig ang mga tauhan ng Naval Forces Central sa mga mangingisda sa probinsya pa rin ng Bohol. Ang mga tauhan naman ng Philippine Army nagpadala ng tropa sa Surigao del Norte upang magtayo ng Very Small Aperture Terminal o VSAT para magkaroon ng komunikasyon sa probinsya. Sa kabuuan, ayon kay AFP Chief of Staff General Andres Centino, ay aabot na sa higit 2.3 million pounds na bigat ng mga relief goods ang naihatid ng AFP sa mga lugar na sinalanta ng bagyo. Nasa 122 disaster response team naman mula sa Visayas Command, Eastern Command at Western Command ang idineploy ng AFP para tumulong sa relief operations, katuwang ang mga CAFGO auxiliary at mga reservist. Bea Bernardo
para sa bayan. Samantala, binayon ng malalaking alon o storm surge ang tirahan ng ilang residente sa San Juan, Southern Leyte. May ulat si Ryan Lesigas live. Ryan, kamusta ang ating mga kababayan dyan? Alam mo, Dayan, halos mabura sa mapa. Ganito nga inilarawan ng mga residente sa barangay Agayan, San Juan, Cabalian dito sa Southern Leyte ang kanilang sitwasyon matapos na sukluban ng storm surge sa kanilang mga bahay sa kasagsagan ng pagtama ng bagyong Udet. Araw-araw binabalikan ni Lola Roquita ang bahaging ito ng barangay Agayay dito sa San Juan, Southern Leyte. Dito kasi nakatayo ang winasak nilang tirahan kung saan 11 taon na siyang nakatira bilang caretaker. Pero matapos ang bagyo, ganito na ang itsura ng bahay. Kwento nito, sumisikip ang kanyang dibdib pag nakikita na nawasak ang tinitirahan niya dahil sa bagyo. Ganito katindi ang iniwang pinsala ng bagyong Udet dito sa barangay Agayay, San Juan, Southern Leyte. Ang mga bahay, kung hindi man wala ng mga bubong, ganito na. Halos walang itinira ni isang poste at hindi na mapapakinabangan pa. Sa bahay na ito kung saan tayo naroroon ngayon, 2 ang naitalang missing kasunod ng pagtama ng bagyo. 2 pa sila nawala dito. Panikir bahay ko pa doon na nasira lahat. Wala pa akong asawa, wala pa akong mga anak. Mag-isa. Batay sa tala ng MDRRMO San Juan, halos 80% ng mga bahay sa kanilang munisipyo ay na-wash out kasunod ng pagtama ni Udet. Sa cellphone video na ito, makikita kung gaano kalakas ang hangin na dala ng bagyong Udet. Sa kasagsagan ng pagtama nito sa bayan ng San Juan, ang mga puno mistulang tinatangay ng hangin. Kung minsan ay tila paikot pa ang paghampas ng malaipo-ipong daluyong ng karagatan. Matapos ang bagyo, matinding pinsala ang iniwan nito. Sa 18 barangay dito, 3 ang pinakanapuruhan. Isa rito ang barangay Agayay. Kwento ng mga nakatira dito, hindi ang bagyong Udet ang sumira sa kanilang mga ari-arian, kundi ang 3 dambuhalang alon na dala ng storm surge. Ang mga konkretong bahay sa tabi ng baybayin, hindi umubra sa bagyo. Maging ang kalsada, nagkabutas-butas rin ang gilid dahil sa lakas ng alon. Halos lahat ng mga residente dito nawalan rin ng pagkakakitaan matapos masira ang kanilang mga bangkang pangisda at matumba ang karamihan sa mga puno ng niyog. May personal naman silang hiling kay Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya ang hiling lang namin siguro is as a barangay council nga mabigyan ng sana kami ng mga relocation or mga ayuda galing sa gobyerno, lalo na sa ating mahal na presidente, o kung ano man ang mga maitulong sa aming barangay kasi ubos lahat dito, sir. Dayan, 4 ang naitalang missing sa buong San Juan matapos nga yung pananalasa ng bagyong Udet at nasa halos 2 bilyong piso na ang iniwang danyos kasunod nga ng pananalasa ng bagyo. Dayan. Okay, Ryan, hiling natin ang pagbangon ng ating mga apektadong residente dyan. So ngayon, saan nanunuluyan yung mga apektadong kababayan natin dyan at nakarating na ba sa kanila ang tulong mula sa gobyerno, Ryan? Well, sa ngayon, Dayan, dahil halos lahat nga ng mga bahay dito sa buong Cabalian ay talagang pinadapa, kung hindi man ay totally washed out ng storm surge. 80% sa kanila yung apektado. Karamihan sa ngayon, Dayan, ay nananatili pa rin sa mga evacuation centers at doon na muna sila magpapalipas hanggang sa mabigyan na sila ng permanent relocation ng pamahalaan. Pagdating sa tulong, Dayan, nakarating na ito bago at pagkatapos pa kasi ng bagyo Dayan ay naka-preposition na lahat ng mga tulong, lalong-lalo na yung food packs. Yung NHA naman nauna nang inatasan niya ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang pagbisita sa Maasin City na agad alalayan ang mga residente na talagang naapektuhan ng pagtama ng bagyong Udet. Dayan. Ingat kayo dyan. Maraming salamat sa update, Ryan Lesigas. Minamadali na ng Department of Energy ang pagbabalik ng supply ng kuryente sa mga lugar na sinalanta ng bagyong Udet sa Bohol. Puspusan din ang pamimigay ng relief goods sa mga apektadong residente. May ulat si Alan Francisco.
Sa mahigit 40 lungsod at mga munisipalidad sa Bohol, 10 na rito ang nabigyan ng relief goods ng Bohol Provincial Social Welfare and Development, habang patuloy naman ang pag-aabot ng ayuda sa iba pang bayan. Sa mga pamilya natin na hindi pa nakatanggap ng tulong, huminahon po tayo. Asahan nyo makarating yung tulong galing ng gobyerno. Dito sa Bohol Wisdom School ang naging pansamantalang Relief Operation Center ng PSWDO sa Makatuwid. Dito po dumarating ang mga in-kind donations ng mga nais tumulong sa probinsya. Sabi ng PSWDO, bagamat sapat ang kanilang manpower, kailangan pa rin nila ng dagdag na pagkain at inumin. Kailangan din nila ng mga malalaking truck na naghahatid ng mga pagkain at mga water purifying system o mobile treatment plant. Kailangan din nila ng hygiene kits, water container, gatas, kape at marami pang iba. Pahirapan pa rin hanggang ngayon ang pag-contact nila sa mga LGU dahil sa problema sa communication lines. Samantala, target naman ng Department of Energy sa December 31 ang partial restoration ng power supply sa ilang lugar sa lalawigan. Prioridad nila ang mga ospital, water stations at iba pang establishmento. By December 31, ang franchise area ng Buhekuan, at paliwanag na po ni Yusek Montevilla, will have 33% electricity stored. And then under Buheco 2, it will be 37%. And ang sa BLCI, ito yung dito sa Panglao Tagbilaran, ang target po nila is 50%. Tiniyak din ni Cusi na may sapat na supply ng petrolyo sa Visayas. Ang problema lang aniya ay ang pagpasok ng petroleum products sa mga port of entry at ang nawasak na mga depo. Para mabawasan ang mahabang pila sa mga gasolinahan, umapila siya sa mga gasoline station na huwag limitahan ang pagbebenta ng petrolyo. Mga alas 4:30 nandito na ako. Hanggang ngayon, nandito pa rin. Wala namang klarong kuhan dito sa management kung anong oras talaga ang yung releasing ng gasolina nila. Binigyang diin ng kalihim na bawal ang overpricing sa gasolina. May enforcement team na silang binuo para tiyakin ang tamang presyo. Alan Francisco para sa Bayan, Bohol. Sa kabila ng iba't ibang hamon, kapit-bisig ang maraming grupo para makapagpadala ng tulong sa mga lugar na nasa lanta ng Bagyong Odette. May ulat si Patrick De Jesus. Patuloy ang Philippine Army sa pagpapadala ng mga food at non-food items para sa mga residente ng Dinagat Islands, isa sa mga lugar na lubang napinsala ng Bagyong Odette. Aminado ang Department of Social Welfare and Development na mahirap puntahan ang lugar dahil sa sirang mga daan dito at kailangan pa nilang akyatin ang isla. Nagpaabot na rin ng tulong ang Surigao del Sur Police Provincial Office sa mga residenteng naapektuhan ng Bagyong Odette. Ipinagamit na rin ng Urban and Rescue Team ng Central 911 ng Davao City ang kanilang mga water assets para tulungan ang bayan ng Lubok sa Bohol. Nag-overflow ang sikat na Lubok River dahil sa Bagyong Odette. Maging ang National Grid Corporation of the Philippines ay nagpadala na rin ng Emergency Restoration Systems o ERS sa Bohol. Ang ERS ay ginagamit para i-bypass ang mga bumagsak na transmission towers hanggang sa maibalik na ito ng permanente. Patrick De Jesus para sa Bayan. Bukod sa wasak na mga bahay at infrastruktura dulot ng Bagyong Odette, kasama sa hinaharap na hamon ngayon ng lokal na pamahalaan ng Cebu City, ang tambak na basura. Kaya para mabigyan ng solusyon, ilang panuntunan ang ipatutupad sa lungsod. Nagbabalik si John Arua ng PTV Cebu. Ipatutupad sa lungsod ng Cebu ang malawakang clearing operations. Marami pa kasi ang mga basurang nagkalat matapos ang pananalasa ng Bagyong Odette. Ayon kay Cebu City Mayor Michael Rama, may mga basura na hindi pa nakukuha sa gilid ng mga kalsada na maaaring maging sanhi ng mabigat na daloy ng trapiko. Kaya ang lokal na pamahalaan ng lungsod maglalabas ang direktiba para sa isang araw na malawakang clearing operations. At para maipatupad ito ay hindi mo na pahihintulutang makabiyahe ang lahat ng mga sasakyan bukod lamang sa mga essential vehicles. We will have one day no sakyanan except then cleaning, and everybody should clean. Target na lungsod na ipatupad ito sa darating na December 30 o January 2. Samantala, tiniyak naman ng lokal na pamahalaan na maabutan ng agarang tulong ang mga liblib na lugar ng lungsod. BECO has to move mountain because the mountain is still dark, and I want them to have people
to do it because I hate if the poor is not being attended to. Nakita ni Rama na karamihan sa mga nakatira sa bundok ay pansamantalang sumisilong sa mga pinagtatagpi-tagpi mga plywood at yero matapos winasak ng bagyong Odette ang kanilang bahay. Mula sa PTV Cebu, John Arua para sa Bayan. Samantala, maaari nang mag-avail ang mga miyembro at pensioners ng Social Security System o SSS na biktima ng bagyong Odette ng loan assistance simula sa Enero ng susunod na taon. Ayon po kay SSS President and Chief Executive Aurora Cruz Ignacio, tatanggap sila ng mga aplikasyon para sa 3 uri ng loan mula sa 6 na rehiyon na sinalanta ng bagyo. Simula sa January 14, 2021, kabilang po dyan ang Calamity Loan Assistance, gayon din ang 3-month advance pension para sa mga SSS at mga Employers Compensation o EC pensioners hanggang April 13 ng susunod na taon. Available naman ang Direct House Repair and Improvement Loan hanggang April 13, 2023 o sa loob ng 1 taon. Ang sinumang interesado ay maaaring mag-apply sa pamagitan ng kanilang website na www.sss.gov.ph. At susunod, minibus sa Pampanga, inararo ang 2 sasakyan, 6 patay. Ika-4 o 4th dose ng bakuna kontra COVID-19, makatutulong nga ba para labanan ang Omicron variant? At COMELEC magsasagawa ng mock elections bilang paghahanda sa Hatol ng Bayan 2022. Yan at iba pang mainit na balita sa pagbabalik ng Ulat Bayan. Sa umaga at sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita, hanap-hanapin ka, sabik sa'yo. Sa panahong ito, muli tayong natuto. Natutunan nating tanggapin ang lahat ng mga pagbabago. Pero ngayong magbabalik eskwela na ang ating mga anak, may handog ginhawa ang GSIS. Ang GFAL Educational Loan. Sa Educational Loan, maaaring makapag-loan ang isang miyembro ng hanggang 100,000 pesos para sa isang academic school year. GSIS Educational Loan. Tuloy pa rin ang buhay. Sa pagwawakas ng taong kasalukuyan, balikan natin ang mga pangyayaring tumatak sa kasaysayan at pumukaw sa damdamin ng buong sambayanan. Sa taglay na tatag ng bawat Pilipino, anuman ang pagsubok, tuloy lang tayo. Padayon, the PTV Year-End Special. Hatid sa inyo ng buong pwersa ng PTV News. Narito pa ang mga mainit na balita sa Ulat Bayan. 6 ang patay habang 9 ang sugatan sa pag-araro ng minibus sa isang tricycle, kolong-kolong o sidecar at waiting shed sa Lubao, Pampanga. Kabilang sa nasawi ang konduktor ng bus, 3 pasahero ng tricycle at 2 pedestrian na nag-aabang lang sa kalsada. Base sa inisyal na investigasyon ng Lubao Police, mabilis ang takbo ng minibus sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue nang mawalan ito ng kontrol at banggain ang nasa harapan na tricycle at nakaparadang kolong-kolong bago bumangga sa waiting shed. Patuloy na iniimbestiga ng insidente pero maaaring marap ang driver ng minibus sa kasong multiple homicide, physical injuries at damage to property. Samantala,
Samantala, nakatakdang isara ang southbound lane ng Rojas Boulevard para bigyang daan ang pagsasaayos ng bumagsak na kalsada sa harap ng Libertad Pumping Station. Nakalatag na rin ang mga alternatibong ruta ng MMDA. May ulat si Karen Villanda. Pinaghahandaan na ng Metropolitan Manila Development Authority ang pagsasara ng southbound lane ng Rojas Boulevard. Bunsod dito sa kanilang natanggap na sulat mula sa Department of Public Works and Highways na kinakailangang isara ang kalsada upang maisaayos ang bumagsak na kalye sa harapan ng Libertad Pumping Station sa Rojas Boulevard. Nasa 70 meters ang sakop ng isasaayos sa kalsada mula HK Sun Plaza hanggang Arnaiz. Pero dahil mawawala ng access road ang mga sasakyan sakaling isara ang buong lane sa ginagawang kalsada, posibleng maisara ang kalsada mula flyover sa Buendia hanggang palabas ng EDSA. At dahil abalang kalsada ito lalo na sa mga truck, katakot-takot na traffic ang inaasahan ng MMDA. Kaya naman hindi pa sila pumapayag sa nais ng DPWH. Anong pwede natin gawin? Number one, pwede bang wag niya naman totally isarado ang request ko? Kasi kung sasarado mo to, talagang bangungod sa atin ito, baka pwede hanggang dito lang kalahati. Sa inilatag na plano, gagawing alternatibong ruta para sa mga light vehicles na patungong Cavite ang Macapagal Boulevard palabas ng PITX. Maaari din gamitin ang Rojas Boulevard patungong Quirino Avenue palabas ng SLEX. Sa mga truck naman, mula sa port ay sa P. Burgos na lamang muna sila makakadaan. At upang mabawasan ang bilang ng mga truck na magdadaan sa Rojas Boulevard, ininspeksyon ni na MMDA Chair Abalos at Transportation Secretary Arthur Tugade kasama ang opisyal ng Philippine Ports Authority ang Manila International Container Terminal para sa kanilang planong barge terminal. Ang konsepto po nito na imbis na yung mga container natin idadaan natin sa kalsada sa Rojas Boulevard, isasakay na po sila sa barge simula dito sa MICT at dire-diretso na po sila sa Tansa. At doon na po sila kukunin ng mga truck na magdadala doon sa mga warehouse. Karen Villanda para sa Bayan. Samantala, good news naman tayo, magpapatupad ng bawas presyo sa produktong petrolyo ang mga kumpanya na langis ngayong linggo. Epektibo bukas, December 28, magpapatupad ng 20 centavos na bawas presyo sa kada litro ng gasolina ang Shell at Sea Oil, habang may 65 centavos naman na tapyas sa presyo ng diesel at 85 centavos sa kada litro ng kerosene. Magpapatupad naman ng kaparehong bawas presyo ang Petrogas at Clean Fuel sa kada litro ng kanilang gasolina at diesel. Kasabay naman ang pagtaas ng naitatalang kaso ng Omicron variant sa ibang mga bansa, pinag-aaralan na ng mga eksperto ang pagbibigay ng ika-4 na dose ng COVID-19 vaccine para sa mga nakatatanda. Sakaling maaprubahan, uubra naman kaya na ipatupad din ito sa Pilipinas? May ulat si Sweden, Velado Ramirez. Pinag-aaralan na ng pamahalaan ng Israel ang pagbibigay ng ika-4 na dose ng COVID-19 vaccine para sa mga may edad 60 pataas. Ito'y sa gitna ng nakikitang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa kanila dulot ng Omicron variant. After the booster, every month, the level of antibodies is going down. So the fourth booster is really being seriously considered. But as I said, there are not enough. There's not enough medical evidence on what will happen if we give the fourth booster. So it's still being analyzed, but it seems to me that this might be the direction. Israel ang unang bansang nakakamit ng herd immunity dahil sa mabilis na COVID vaccine rollout. Dahil sa tagumpay na ito, nakatutok ang buong mundo sa kada hakbang na ginagawa nila para labanan ang virus. Ayon kay National Task Force Against COVID-19 Medical Advisor Dr. Ted Herbosa, naaayon lang ang pagbibigay ng fourth dose sa vulnerable population tulad ng mga nakatatanda. Taas yung Omicron nila. They're about 90% fully vaccinated, and then so they plan to help the highway. So again, to decrease deaths. Ito naman ang pulso ng ilan sa ating mga kababayan sakaling maging available ang ika-4 na dose ng COVID vaccine sa bansa na bukod pa sa booster shot. I'm in favor of it. No, kahit na makailan dose pa yan. Kasi yung pinaka-nature ng virus natin, di ba, nag-mutate nga. So, the more na nag-mutate ito, mas kailangan natin ng protection na update din. Pabor ako dito, lalo na nakikita naman natin ang malaking pagbaba sa kaso or bilang ng mga nagkaka-COVID sa bansa. Better yun, para mas maging immune yung
katawan natin sa virus, especially right now that the virus is mutating. For me, okay sa akin ng 4th dose ng vaccine for added protection, not just for me but also for my family. Pero para sa netizen at working mom na si Joyce Bayan, sapat na sa kanya ang booster shot at dapat na panatilihin ng mga Pinoy ang iba yung pag-iingat sa gitna ng pandemic. Samantala, pinuri naman ni Israeli Ambassador to the Philippines Ilan Flus ang mga regulasyon at ginagawang hakbang ng Pilipinas kontra COVID-19. The situation in the Philippines is good. I can see the numbers. Which are still which are very low, extremely low, which is very promising. And I see in general the people are obedient, so I feel quite comfortable. Sweden Velado Ramirez para sa Bayan. Samantala, naglaan ng malaking pondo ang lungsod ng Davao LGU bilang tulong sa mga lugar sa bansa na lubhang sinalanta ng bagyong Odette. May ulat si Regine Lanuza ng PTV Davao. Nagbigay ang lokal na pamahalaan ng Davao City ng pinansyal na tulong para sa mga lugar na nasalanta ng bagyong Odette. Ayon kay Mayor Sara Duterte, lahat ng nagdeklara ng state of calamity ay kanilang binigyan ng tulong. 1 million pesos ang kanilang ibinigay sa mga probinsya ng Surigao del Norte, Dinagat Island, Bohol, Guimaras, Cebu, Southern Leyte at Surigao del Sur. 500,000 pesos naman ang kanilang ibinigay sa syudad ng Butuan, Iloilo, Cabadbaran at Surigao City. 300,000 pesos naman sa munisipalidad ng Kitcharao, Caguait at Mainit. Galing sa disaster funds ng syudad ang pinansyal na tulong sa mga nasalanta. I'd like to thank our Vice Mayor's Office and the Office of our Councilors for conducting a special session para lang ni Animay kaning assistance sa ato ang mga kaigsuunang Pilipino apektado sa baha. Samantala, umuwi na kahapon dito sa Davao City ang team na ipinadala ng Davao City LGU upang tumulong sa mga nasalanta ng bagyo. Kabilang sa kanilang natulungan ang mga lugar sa Bohol na lubhang naapektuhan ng bagyo, tulad na lang ng Ubay, Pitogo Island, Lubok at Inabama. Tumulong sila sa barangay clearing operations, psychological and medical first aid at medical mission, kung saan nasa mahigit 2,000 ang kanilang naging pasyente. Nagpadala rin ng heavy equipment ang syudad sa Surigao City upang mapabilis ang debris clearing. So we would like to thank the personnel of 911, City Social Welfare and Development Office and our emergency doctors. Who readily gave up their Christmas in the arms of their families to serve Bohol. Bukod sa lokal na pamahalaan ay may mga pribadong sektor din ang nagpadala ng tulong sa mga biktima ng bagyo. Mula sa PTV Davao, Regina Lanuza para sa Bayan. Umabot na sa 255 ang bilang ng mga nasawi sa paghagupit ng bagyong Odette sa Region 7. Samantala, pahirapan pa rin ang supply ng malinis na tubig sa rehiyon. Kumuha tayo ng update sa sitwasyon doon mula kay Eunice Samonte, live. Eunice? Audrey, nakapaglibot-libot na tayo dito kanina at kagabi at iisa nga yung ating nakita. Kumbaga merong common denominator yung mga lugar na ating napuntahan at yan nga ay yung pahirapan pa rin sa pagkuha ng supply ng maiinom na tubig. Kaya naman ang ating mga kababayan kahit mahaba ang pila ay nagtsatsaga pa rin. Alas 9 pa lang ng umaga, nakapila na si Axel dito sa water refilling station sa downtown Cebu City. Pero alas 4 na ng hapon, hindi pa rin siya nakakapag-refill ng iisang container lang naman ng tubig. Medyo mahirap po kami. Kaya ito, pinitiis na lang namin yung pila dito. Isang container lang kasi kada tao ang pwede para mapagbigyan ang lahat ng nakapila at nangangailangan ng tubig. Kaya naman ang isang buong araw nila dito na naubos sa pagpila ng higit 7 oras kapalit ng maiinom na tubig. Ang mga water refilling station gaya na ito, pinapaandar ng generator. Ang problema kasi wala pa rin kuryente ang ilang mga lugar. Kaya naman ang pila mula umaga hanggang hapon. Pero wala naman silang magagawa. Ang mga convenience stores at groceries kasi sold out na, pati ang mga bottled water. Pinaghahandaan na rin tuloy ng NDRMC Region 7 ang posibilidad ng diarrhea cases sakaling magtuloy-tuloy ang kawalan ng supply ng maiinom na tubig. In other areas,
There are already complaints about diarrhea, about people going outside the zones to the roads, main highways, asking for help. The point here, bottom line, we are in the government service and we are here to render quality service to our people. Kaya naman ang mga tao, minabuti na lang na bumili sa mga fast food. Mas makapin sa labas kasi sa bahay wala tubig. Sa operational briefing ng NDRMC Region 7, umabot na sa 60,000 ang naipamahagi na family food packs at nagpapatuloy pa. Paalala tuloy ni Director Marlo Salazar sa PNP, i-monitor ang LGU na namimigay ng relief goods gamit ang kanilang pangalan. We should also protect. They might be changing the level, putting their names there instead of the government names. Nasa 30.3 million pesos na halaga ng ayuda na rin ang naipamahagi ng DSWD Region 7. Kabilang na dyan ang mga food at non-food items. Our assessment, dako ang ilang request but we give an initial release out of their total request. As of December 25, umabot na sa 255 ang bilang ng mga nasawi sa Region 7, kung saan 45 ang nawawala pa at nasa 3,009 naman ang naiulat na injured. Sa datos na iyon nakikita, pinakamarami ang nasawi sa Bohol. Audrey, hapunan na, kaya naman kung inyo makikita sa aking likuran ay unti-unti na rin nagkakaroon ng mahabang pila dito sa mga fast food chains sa ating paligid. No? Ito kasi base sa ating mga nakausap na ilang tao kanina, mas nais nila na bumili na lang ng mga lutong pagkain kaysa mamroblema pa sila doon sa supply ng tubig. Kaya naman sa mga kababayan natin na nais na mag-donate, mas maigi kung kaysa mga damit ay tubig at pagkain na lang dahil yun talaga ang pinakakailangan. Back to you, Audrey. Maraming salamat, Eunice Samonte. Samantala, inilaan ng pamahalaang lokal ng Rojas sa Palawan sa Quick Response Fund ang pondong laan sana para sa iba't ibang proyekto sa kanilang bayan. Ito'y para mabigyan ng tulong ang mga kababayan na nasalanta ng bagyo at hanggang ngayon ay hindi pa rin alam kung paano makakapagsimulang muli. May ulat ng live si Kenneth Pasyente. Kenneth? Dayan, kahit mahigit isang linggo na nga ang nakakalipas, bakas pa rin ang pinsalang iniwan ng bagyong Odette sa ilang lugar dito sa Palawan. Napaiyak na lang si Nanay Elsa nang ikwento ang karanasan nang humagupit ang bagyong Odette sa kanilang lugar sa Rojas, Palawan. Wala siyang naisalbang gamit mula sa kanyang bahay na pinadapa ng bagyo. Pero laking pasasalamat pa rin niya na walang nasaktan sa kanyang pamilya. Mga gamit namin, sir, matagal namin pinundar yan, sir. Ito yung bahay namin. Ano na lang kung hiling mo ngayon? Makapatay kami ulit sana ng bahay namin. Si Ronel naman, nasira na ang bahay, nawasak din ang bangkang pangkabuhayan. Kaya ngayon, hindi niya alam kung paano magsisimula muli. Balik lang sana ang aming kung sino mang may awa na tulungan kami sana kahit panghanap buhayan lang. Kasi wala talaga. Isa ang bayan ng Rojas sa mga matinding hinagupit ng bagyong Odette sa Palawan. At kahit saan mo ibaling ang iyong tingin sa bayang ito, bakas ang pinsalang iniwan ng unos. Mula sa mga punong nagsitumbahan, mga nasirang bahay, hanggang sa mga poste ng kuryente na nakahambalang sa mga daan. Ang Langogan Bridge na nagdurugtong sa mga bayan mula southern hanggang northern Palawan, nasira rin. Ang lokal na pamahalaan, dinagdagan na ang kanilang Quick Response Fund para maayudahan ang mga apektadong residente. Pero kulang na kulang pa rin po yung halagang 12 million base po doon sa aming assessment sa pangangailangan ng aming po mga kababayan. Ngayon po ay nagsusource out po kami para madagdagan po yung pundo na yan. Yung ating pong alkalde ay nagtatap sa national government and regional government and provincial government. So we do hope na matugunan po naman. Although mayroon na po silang mga paunang na ipagkaloob sa bayan po ng Rojas. Sa pinakahuling tala naman ng pamahalaang panlalawigan ng Palawan, nasa 10 na ang bilang ng mga nasawi dahil sa bagyong Odette sa kanilang probinsya, habang 8 ang patuloy pang pinaghahanap sa ngayon. Dayan, ayon sa Palawan Provincial Government, nasa 6.2 billion pesos na ang halaga ng pinsalang iniwan ng bagyong Odette. Inihahanda na rin nila yung tulong pinansyal na nagkakahalaga ng 5,000 hanggang 10,000 piso para doon sa mga individual na nasira ang tahanan. Dayan? Ingat kayo dyan. Maraming salamat, Kenneth Pasyente.
Marami pang mga balita sa pagbabalik ng Ulat Bayan. Excited na akong mag-renew ng aking pensyon. Online na ang Appear. Patuloy namin ginagamit ang teknolohiya upang lalo kayo mapagsilbihan na maginhawa at ligtas. Basta't na-email ninyo ang mga requirements sa Appear, pwede nang mag-online activation. Mag-online Appear na, may pension ka na, safe ka pa. Kaya wag nang mangamba. Mag-online Appear para ang pension hindi mag-disappear. Sa ating government at work na mahagi ng family food packs ang DSWD sa Southern Leyte. Habang sa Samal, mga biktima ng sunog nakatanggap ng tulong mula sa NHA at sa Pampanga, educational assistance natanggap ng mga estudyante. May ulat si Joy Salamatin. Namahagi ng 2,000 family food packs ang Department of Social Welfare and Development sa Maasin City, Southern Leyte. Sakay ng BRP Federico Martir ng Naval Forces Southern Luzon ang mga supply ng pagkain para sa mga pamilyang nasalanta ng bagyong Odette. Sa Samal, emergency housing assistance naman ang handog ng National Housing Authority para sa mga biktima ng sunog sa Barangay Peña Plata. Nakatanggap ng tigta 30,000 piso ang mga benepisyaryong lubos na natupok ang tahanan, habang tigli 5,000 piso naman para sa partially damaged. At sa Pampanga, nakatanggap ang mga estudyante ng handog na educational assistance ng lokal na pamahalaan. Sa kabuuan, aabot sa mahigit 7 milyong pisong halaga ang naipamahagi sa mga benepisyaryo. Joy Salamatin para sa Bayan. O eto, bago po matapos ang taon, may pahabol na bonus na handog si Pangulong Rodrigo Duterte para sa mga manggagawa ng gobyerno. Sa ilalim ng Administrative Order 45, ipinag-uutos ang pagbibigay ng Service Recognition Incentive para sa mga empleyado. Nagkakahalaga ito ng hindi bababa sa 10,000 piso para sa mga regular, contractual at casual workers ng mga national government agencies kasama ang state universities and colleges at government-owned and controlled corporation at maging ang mga uniform personnel. Hindi naman kasama rito ang mga manggagawa ng gobyerno na walang employer-employee relationship tulad ng mga job order at contract of service workers. Nagpasalamat ang pamahalaang lokal ng Rizal sa walang sawang pagsuporta sa kanila ng gobyerno, lalo na ngayong panahon ng pandemic. Ayon po kay Vice Governor Reynaldo San Juan Jr., sa katunayan, kitang-kita nila ang suportang ibinibigay sa kanila ng national government kasunod ng tuloy-tuloy na pagdating ng supply ng mga bakuna sa lalawigan. At nakita naman po namin, dire-diretso naman po ang pagdating ng bakuna sa ating lalawigan. And rest assured na hindi po masasayang ang mga tulong po na binibigay ng ating national government sa aming lalawigan. Samantala, kinilala at pinarangalan ang ilang programa ng PTV sa katatapos lamang na 43rd Catholic Mass Media Awards. Sa kanilang virtual award ceremony, ginawaran bilang Best Children and Youth Program ang Schoolmates. Habang Best Public Service Program naman ang Digong 8888 Hotline. Nakakuha rin ng award ang Sagisag Kultura ng National Commission on the Arts and Culture bilang Best Adult Education Cultural Program. Finalist naman ang ilang programa sa PTV tulad ng Public Eye, Rise and Shine Pilipinas at Mukha ng Pandemya. Congratulations! At sumayin niyo po ang mga balitang kapaki-pakinabang. Totoo at bago mga balita, ako po si Diane Querer para sa Bayan. Sa ngalan ng makabuluhang pagbabalita, ako naman si Audrey Goriseta para sa Bayan. Hanggang bukas, sama-sama natin sa lain ng mga balita ng sakto, walang labis, walang kulang. Sa ngalan po ni Erwin Tulfo, ako si Aljo Bendijo para sa Bayan.
the core of Toyota Gazoo Racing lies motorsports DNA. Combine that with the Philippines' best-selling sedan, you get the new Vios GRS. Its black accent details and aero kit upgrade capture the feel and excitement on the track, and the 10-speed CVT that exudes the TGR competitive spirit. On the road or on the track, always be ready for a heart-racing, exhilarating ride. The new Vios GRS. Bring on the thrill. Panalo tayo sa 43rd Catholic Mass Media Awards. Itinanghal na Best Children and Youth Program ang Schoolmates. Best Public Service Program ang Digo 8888 Hotline. At Best Adult Educational and Cultural Program ang Sagisag Kultura ng National Commission for Culture and the Arts. Habang finalist naman ang iba pa nating mga programa sa ilan pang mga kategorya. Alay namin ang mga ito para sa bayan. Sige, ingat kayo. Bye. Pasko ay panahon ng pagbibigayan, lalo na sa ating mga Pilipino. Kaya para sa mga taong hindi nagsasawang mag-give love at give time, hindi man kadugo o kalahi, saludo kami sa inyong kabutihan. Isang masayang Pasko po mula sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Pilipinas, sa lahat ng ating mga kababayan sa mampanik ng mundo. Tapos na po ang Pasko at ngayon sama-sama nating inaabangan ang pagsalubong po sa bagong taon. Kasabay niya ng pagtutok po natin sa mga balita at impormasyon tungkol po sa pinaka-maiinit na isyu sa loob at labas ng Pilipinas. Ako po ang inyong lingkod, Yusa Crack Ignacio, at ito ang Public Briefing #LagingAndaPH. Una sa ating mga balita, pinamamadali na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagrepaso sa 2022 National Budget para po agad masiguro ang pondong nakalaan para sa recovery ng mga tinamaan ng bagyong Odette. Gayon din ang patuloy na COVID-19 response ng pamahalaan para po sa susunod na taon. Ang detalye sa report na ito. Pinamamadali na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagrepaso sa 2022 National Budget para malagdaan na sa lalong madaling panahon. Nang sa gayon, sa pagpasok ng 2022 ay mayroon ng aprobadong budget para sa rehabilitasyon at recovery program sa mga lugar na nasalanta ng bagyong Odette at sa nagpapatuloy na hakbang ng pamahalaan sa paglaban sa COVID-19. Para po pagtong ng January 1 or January 3, meron na po tayong working budget. Hindi lang po dito para sa typhoon, but para dito sa COVID response natin. Dahil kailangan kaagad ng tulong ng mga kababayan natin at dapat hindi pumaputol ang ating COVID response. Ayon kay Senator Bongo, mahalagang malagdaan ang General Appropriations Act of 2022 upang hindi re-enacted budget ng 2021 ang iiral pagsapit ng Enero. Yun naman po ang gusto ng gobyerno, ng bawat isa, ng bawat Pilipino, na makabalik tayo sa ating normal na pamumuhay, mabuksan yung ekonomiya, at makapagtrabaho na po, lalong-lalo na po yung mga nawalan ng trabaho. Pinamamadali na niya ni Pangulong Duterte ang pagbangon sa mga pinadapa ng bagyong Odette. Bagamat aminadong matagal bago bumalik sa normal ang pamumuhay ng mga maraming apektado, mahalaga niyang masimulan agad ang unang mga hakbang. Inatasan na po ni Pangulong Duterte ang forces at ang police, ang Defense Department, ang DILG, even Coast Guard, DOT, lahat po ng ahensya ng gobyerno na magtulong-tulong po. Gusto niya yung armed forces dahil mas mapabilis at ang police dahil may sistema na silang sinusunod at may mga kagamitan nga sila mga assets. Una nang nilagdaan ni Pangulong Duterte ang Proclamation No. 1267 para ilagay sa National State of Calamity ang 6 na rehiyong sinalanta ng bagyo. Meron po inatasan rin po ni Pangulong Duterte ang DBM at ang finance manager niya na maghanap ng pondo para po doon sa pangbigay financial assistance, pati po lahat ng ahensya ng gobyerno na may mga quick response fund katulad po ng DSWD, ng CI, magbigay kagad ng livelihood sa mga beneficiary doon. May direktiba na rin ang Pangulo sa Department of Agriculture para sa mga magsasaka at mangingisdang wala ng pangkabuhayan. Maging sa National Housing Authority na maglaan ng hanggang sa 100 milyong pisong pondo para sa pabahay. Po, nakatutok po kami rito. Hindi naman po kailangan mag-celebrate ng Pasko dahil ako, dasal lang muna tayo, magdasal na lang tayo sa pamamahay. Unahin ko muna yung magsiservisyo sa aking kapwa Pilipino gaya na ginagawa ko noon. 24/7 po ako handang pugon at tumulong sa mga pangangailangan po ng ating mga kababayan. Malapit na po magtapos ang taong 2021 pero hindi ang iniwan itong pinsala sa mga lalawigan lubhang na apektuhan pagdating po ng Typhoon Odette. Ang pamahalaan nakapokus ngayon kung paano matutulungan makakaahon ang mga kababayan natin pong nawalan tirahan at hanap buhay dahil po sa kalamidad. Kaugnay niya, kumustahin po natin ang pondong inilaan ng pamahalaan para po sa rehabilitasyon ng mga nasalanta. Makakausap po natin mula sa Department of Budget and Management Acting Secretary Tina Rosemary Canda. Good morning po, Secretary. Good morning po, ma'am. Secretary, sa ngayon po, magkano na po yung na-disburse mula dito sa Calamity Fund para po sa mga tinamaan ng Typhoon Odette? In accordance dun sa utos ni Pangulo, meron na tayong na-release nung Biyernes na 1 bilyon para sa mga local government units. At ngayong araw na to, maglalabas pa kami ng 1 pang bilyon na instruction din niya. Tapos maglalabas din kami bago matapos ang taon ng 4 na bilyon para ayuda para sa mga local government units
na ipapahatid naman nila sa mga mamamayang naapektuhan ng bagyong Odette. Opo, Secretary, immediately po ba ay natanggap na ng mga lalawigang under state of calamity ang budget na ito mula sa Calamity Fund? Ay oo, kasi nung 24, kung hindi ako nagkakamali kasi nagko-coordinate kami sa BTR, talagang tinapos nila yan, nag-overtime sila para matapos yan at mai-download sa local government unit. So nasa sa accounts na yan ng local government unit. Kasi yun ang importante. Pero magkano daw po yung... Opo, magkano daw po yung budget na pwede daw po makuha para sa Calamity Fund under the 2021 budget, Secretary? This year, parang ang marirelease natin from different sources, hindi yung Calamity Fund, ay 6 billion pesos. Bakit ko sinasabing hindi sa Calamity Fund? Kasi may proseso kasi ang paggasto sa Calamity Fund. No, kailangan may mga reports pa 'yan. Kaya ang gagamitin ng mga ahensya ay quick response fund. So yung mga quick response fund nila, may mga limit ang mga ahensya diyan, mga department. So at any given point, pag bumaba yun doon sa level na meron sila, i-augment ng DBM yan base sa request nila. Automatically yan, walang analysis, i-release sa kanila yan. So quick response fund kasi yung calamity fund, nililipat sa quick response fund para mabilis ang aksyon. Opo, Secretary, na i-download na rin po ba sa mga LGUs ito pong budget na mula naman sa contingent funds ng Pangulo? In case po, magkano po ito in exact? Yung sinabi ko kaninang release na 1 billion, yun po ay mula sa contingent fund ni Pangulo. Tapos yung karagdagang 1 billion today, galing din yan sa contingent fund ni Pangulong Duterte. So bali 2 billion ang ibibigay niya mula sa contingent fund. Tapos yung 2 billion naman sa calamity, yun ililipat sa quick response fund para magamit na rin agad ng mga ahensya para sa pagtugon doon sa mga pangangailangan yan. Prepositioning yan at saka yung mga relief efforts yan doon kinukuha sa quick response fund yun. Opo, pero kumusta naman daw po yun nga po, yung nabanggit nyo na quick response funds. Ito naman pong sa government agencies, kaya po ng DPWH, ng Department of Agriculture, at ng DSWD. Ang DSWD, kung hindi ako nagkakamali, nag-submit na sila over the weekend ng pag-augment kasi ang kanilang limit is 1.35 billion pesos. So bumaba na yun ng critical para naging 200, parang mga almost 300, parang ganun eh. So nag-request sila ng 628 yata or parang mga 600 plus million. At kanina, I think na ilabas na rin yon para matugunan yung kanilang pangangailangan kasi kulang na nga yung quick response fund nila. Ang isa pang nag-request OCD, parang another 100 million yata yon, plus ang PNP nag-request na rin ng 25 million. Opo, Secretary, kung yung pong remaining amount sa ipinangako ng Pangulo ay kukunin sa 2022 budget, madidisburse ba ito agad-agad pagpasok daw po ng taong 2022? Ay oo, kasi ang gagawin kasi ng Senado at saka ang House ay sinubmit na nga nila yung budget para mapirmahan agad ni Presidente yon at nang maging batas na yon by next year. So kung gano'n ang mangyayari, wala nang waiting time. On January 3, pwede nang gamitin yung 2022 natin, Yusek. Okay po. Pero, Sektina, basahin ko lang po itong tanong ng ating kasamahan, ni Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror sa inyo. At least 6 billion pesos of the 10 billion na Typhoon Odette response funds promised by President Duterte would come from the proposed 5.024 trillion 22-22 national budget. What will the implications be if, for some reason, the President fails to sign the 2022 budget? Meron sigurong konting adjustment o correction kasi for this year nga, yung 6 billion, kumbaga parang pinunan na natin agad yung 6 billion, Yusek, itong taon na to. So, bali, next year na yung 4 billion pesos. Pag hindi kasi napirmahan ng budget natin at reenacted,
Ang mangyayari naman diyan, very unique ang sistema ng Pilipinas. Pwede tayong mag-release from a reenacted budget corresponding to the requirements of the calamity. Yun ang unique sa budget natin, nakakaiba mula sa mga budget ng Amerika at ibang mga bansa. Meron tayong reenacted provision. Opo. Secretary Tina, may tanong naman po si MJ Blanca Flor ng Daily Tribune. When will the President sign into law the proposed 2022 budget? Na-identify na po ba yung items that he will likely veto? Yes po, parang if I'm not mistaken, it's going to be signed tomorrow afternoon. So, yung items naman to be vetoed, ang naaalala ko lang yung parang isa lang pero I don't think I am in a position to discuss it at this point kasi hindi pa napipirma, nare-review yata. Hindi ko alam kung napirmahan na yung, parang nire-review pa nila yung veto na yan So, hindi ako at this point comfortable kung i-discuss ko na yung i-veto. Pero it's very few, if I'm not mistaken. Kasi naman, parang maganda yung mga naipasok ng mga ng legislators dun sa budget Opo. Sunod pong tanong ni MJ Blanca Flor, how will the government fund the proposed 5 trillion budget? Ano po ang inaasahang tax reforms or measures na dapat maipasa para po mapagkukunan ng pondo? Naku, yun sa finance ng ating project, ng ating budget, yan under ng jurisdiction ng Department of Finance. Masarap po ang buhay namin sa budget, kami po ay gagastos lamang. Ang kumbaga ang pag-raise ng mga revenues nasa yan, tungkulin po yan ng DOF under BIR, Customs and other government agencies na meron authority to collect your revenues. Opo. Tungkol naman po sa COVID response, Secretary, magkano na po yung final allocation daw po ng pamahalaan through the Department of Health para po sa pagbili ng mga bakuna at iba pang measures for our continued COVID response? Wala po akong data ngayon dito sa COVID response, unfortunately. I cannot give you an answer on how much we have already provided sa COVID. I am sorry for that. Opo. Panghuli na lang po, ano na lang daw po yung commitment ng DBM kaugnay sa paglalaan po ng pondo para sa calamity assistance ng mga sinalanta ng nagdaang bagyo at ng pandemya? Kaya nga sabi ko kanina, yung paggamit kasi ng Calamity Fund or NDREAM-F, meron proseso yan. So, noong nagkaroon ng Odette, pinrioritize ni Pangulo yung pangangailangan ng Odette kasi immediate yun, Pero hindi ibig sabihin yung mga nasalanta, yung mga damage naabot dahil sa Ulysses, Sendong at saka kung ano-ano pang bagyo. Hindi naman ibig sabihin na kinalimutan natin yun o hindi nabibigyan. Ang mangyayari niyan kasi meron mga ahensya na pwedeng gamitin yung kanilang sariling budget, lalo na kung repairs yan or mga livelihood. Pangalawa, pwede pa rin i-charge yan dun sa 2022 budget. Kung hindi ako nagkakamali, mga 20 billion yata ang alokasyon natin para sa Calamity Fund for next year unless na-reduce ng Congress. Pero parang ganun ang amount. Opo. Secretary, kami po ay nagpapasalamat sa inyong impormasyon at sa inyong panahon. DBM Acting Secretary Tina Canda, Happy New Year po, Secretary. Happy New Year din, Yusek. Thank you. Thank you very much. Samantala, base po sa talaang inilabas ng Department of Health kahapon na dagdagan ng 433 new cases sa mga nahawahan ng COVID-19 sa Pilipinas. Kaya po umabot na yan sa 2,838,640 total cases. 283 naman po nadagdag sa mga gumaling kaya nasa 2,777,980 na ang kabuang bilang ng mga COVID survivors sa bansa. Sa kabilang banda, 13 po ang naitalang nasawi. Suma total, meron na po tayong 51,200 na dami ng mga pumanaw sa sakit.
Nasa 9,522 naman po ang active cases o sa bansa. Katumbas po ito ng 0.3% ng total cases sa kasalukuyan. Isa po ang bansang Israel sa mga nanguna sa buong mundo sa kanilang COVID-19 response. Sa katunayan, isa rin po sila sa mga nanguna sa pag-roll out ng pagbabakuna panlaban po sa virus at ngayon pinag-aaralan na rin po ng Israeli government ito pong pagtuturok ng ika-4 na dose ng COVID-19 vaccine. Alamin natin ang iba pang detalye tungkol dyan mula po kay Israel Ambassador to the Philippines, Ambassador Aylan Flos. Good morning, sir, and welcome to the program. Good morning. Thank you very much for having me. Ambassador, what do we know so far about the proposal dose of vaccine to the vulnerable sector in Israel? Is this already underway or still under consideration? It's still under consideration. There's going to be another meeting to discuss this on Wednesday this week. There are different opinions. So the Israeli Ministry of Health
It means that there will be also more people. We are introducing more strict protocols on, for example, people coming from abroad. Israel is still closed for foreigners, but Israelis who are traveling and coming back are not allowed to travel now to what we call red countries, and about 70 red countries. Those who do come back have to go into a 2-week quarantine. If they're fully vaccinated, they can go into 1-week quarantine, 7 days, together with a PCR test at the beginning as they enter the country, and another PCR after 7 days. We're also strict with the green tag. Anybody who wants to enter into a shop or into shopping malls has to be either vaccinated or tested and a negative test. People who are not vaccinated are able to enter shops that are supply essential goods such as food and pharmacies to buy medicines. So we're introducing more strict regulations now in order to deal with the Omicron. But Ambassador, what are your thoughts on the restrictions that are currently in place here in the Philippines to prevent the Omicron spread? Is it somehow at par to the ones in place in Israel? Well, I'm not an expert, so the condition in each country are very different. So I feel that the situation in the Philippines is good. I can see the numbers, which are still which are extremely low, which is very promising. And I see in general the people are obedient, so I feel quite comfortable. But again, I'm not an expert, so I cannot give you an expert advice on how the government here is responding, but it seems that they're also looking on what is happening globally and taking good care of the health situation here in the Philippines. Ambassador, there were reports that this new surge caused by Omicron variant may once again overwhelm
NGOs and civil society. So we'll be here to stay. Lastly, Ambassador, your message please to our viewers and to the Filipino people. Well, we are living in a challenging time. It's a global world, global challenges. We have the COVID-19 Omicron coming now. On the same time, dealing with the Super Typhoon Odette. So it is challenging times, but on the other hand, the Filipino people are extremely resilient and happy people and strong. And my message to you, to the Philippine government and Philippine people is that keep the spirit, keep strong. We still might have challenging times in front of us. I hope and pray that next year will be, from that aspect, a better year. Israel is a partner, is a friend of the Philippines. The Israeli people are friends of the Philippine people, and we'll continue with this partnership and friendship and work together for hopefully a better 2022 for all of us together. Thank you for joining us today, Israel Ambassador to the Philippines, Ambassador Ilan Flos. Thank you for having me. Samantala, last week hanggang next week, asahan na po ang mga pagtitipon ng mga magkakapamilya at magkakaibigan dahil sa holiday break. Pero ang paalala ng mga eksperto, sumunod pa rin sa health protocols, lalo't ngayon pa lang po ay kinakikitaan ng bahagyang pagtaas ng Okta Research ang COVID-19 reproduction rate dito sa Pilipinas. Alamin po natin ang detalyeng niya mula po kay Dr. Guido David. Magandang umaga po, Dr. David, and welcome back po sa Laging Handa. Yes, magandang umaga, Yusek, Rocky, and belated Merry Christmas sa inyo and Happy Holidays. Yes. Doc Guido, gaano po kalaki yung itinaas itong reproduction rate natin ngayong kumpara po doon sa reproduction rate ng bansa pagpasok pa lang po ng December? Well, nung early December, Yusek, nasa 0.33. Yan yung pinakamababang reproduction rate na nakita natin sa NCR. Pero sa ngayon, nasa 0.85 na siya. In fact, last week, nasa 0.44 siya. So parang halos dumoble siya kumpara sa last week. Ang magandang, hindi naman magandang balita, pero we have to put it in context na sa ngayon, less than 1 pa rin naman yung reproduction number. Yan naman yung mahalaga eh. So hindi pa naman talagang talagang pagtaas ng bilang ng kasing nakikita natin. Or what I mean is yung trending, hindi pa talagang solid na trending pataas. Opo. Doc Guido, may tanong po ang ating kasamahan sa media. Ano po tanong sa inyo ni Lay Alvis ng GMA News? Ano po yung basa daw ng Okta Research sa pagtaas ng daily cases ADAR, reproduction number, positivity rate sa NCR? May indikasyon bang Omicron na driven na ito? Tama si Lay Alvis na tumaas yung reproduction number, nasabi nga natin 0.85. Yung ADAR natin sa NCR ay less than 1 pa rin naman, nasa 0.82. So basta less than 1 yung ADAR, okay pa rin naman siya. At yung positivity rate natin tumaas din, nasa 1.4%. Medyo tumataas ng bahagya. Ngayon, ito pag ikumpara natin sa nakaraan na holiday season nung 2020, noong December, nagkaroon din tayo ng holiday uptick. So hindi natin masasabi ngayon na Omicron-driven ito dahil nakita rin naman natin ito last year. Siguro doon sa mga pagtitipon-tipon ng mga kababayan din natin, kaya kailangan doble pag-iingat lang naman din ang kinakailangan natin sa ngayon. Sa ngayon, hindi pa natin masasabi kung may factor yung Omicron, pero ang sinasabi lang natin ay base sa nakaraan na taon, ay may nakita rin naman tayong holiday uptick. Opo. Tanong pa rin po ni Lay Alvis ng GMA News, dahil po sa posibleng reduced testing ngayong holiday season, maaari bang mas marami pa ang actual cases at sa January na natin makikita yung real picture? Well, tama rin yung sinasabi again ni Lay Alvis na
reduce yung testing natin at nangyari din yan last year na during the holidays may mga laboratories na sarado kaya mas mababa yung testing output natin. At ngayon, hindi lang dahil sa holidays, dahil din sa recent typhoon, yung mga affected areas, mas mababa din yung testing nila dahil may mga laboratories na affected din. So dahil dito, hindi natin pa nakikiting complete picture. Ganun din nangyari last year. Naghintay tayo hanggang mga first week of January bago natin nakiting clear picture. Ang nangyari naman ng January this year lang, ng January of 2021, yung uptick ay bumalik na siya sa normal level. So bumaba ulit siya. Yun yung sana ang gusto nating makita ngayon na after January, pag na-resolve ng testing, yung kakulangan natin sa testing at yung mga closed laboratories ay bababa ulit sa normal levels ang bilang ng kaso. Yan yung gusto nating mangyari. Opo. Ito naman po ang tanong na ito mula kay Laila Salaveria ng Inquirer. Does Octa see a reason to tighten restrictions given the increasing reproduction number? Would it recommend a higher alert level in January? There's no need to increase restrictions at this time because connected ito sa sagot ko kay Leia Alvis na it could just be a holiday uptick, which means na after the holidays, possibly bababa din yung number of cases and yung positivity rate. Pero sa ngayon kasi, hindi pa tayo pwedeng gumawa ng premature na intervention kasi hindi pa kompleteng nakikita natin na larawan. Pero at the same time, magandang reminder na rin sa mga kababayan natin na patuloy pag-iingat at pagsunod sa minimum public health standards, pagsuot ng face mask, and magpabakuna yung mga hindi pa bakunado. Opo. Katanungan naman po ni Laila Salaveria ng Inquirer, pati na rin po ng tanong ni Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror, should we be alarmed by the recent increase? In a way, Yusek, medyo expected nga yung uptick eh. Bakit expected? Kasi last year nangyari din yan eh, at due to the holidays. Kaya nga yung mga government agencies natin, yung mga local governments in Department of Health, nag-i-issue talaga sila lagi ng warning na even as we enjoy the holidays, let's continue to practice minimum public health standards para maiwasan itong mga upticks na ito. So sa ngayon, hindi pa natin masasabing alarming, pero let's wait for more data. Siguro by January, we can reassess kung ano yung nangyayari sa pandemic situation natin. Opo. Tanong naman po ni Caroline Bongkin ng CNN Philippines, kailangan na po bang i-flag ang nakitang pagtaas ng daily cases at ADAR sa NCR? Ito na po ba ang simula muli ng pagtaas ng kaso? Unfortunately, sa ngayon, hindi pa natin nakikita yung totoong trend. So we'll have to wait until January. Kung tumataas pa rin sa January, then we have to reassess yung situation, Yusek. Pero kung tulad ng sinabi natin, temporary uptick lang naman yan dahil sa holidays, dahil sa pagtitipon-tipon. Kung bumaba din yan by January, then wala namang cause for panic talaga. Ibig sabihin, mawawala rin pala siya. Last year, gano'n rin yung nangyari. Opo, pero Doc Guido, hindi pa po tapos itong holidays. Ibig sabihin po ba, posible talagang mas tumaas pa yan hanggang sa January? Well, we cannot rule out that possibility, Yusek. Sa ngayon, again, incomplete pa yung, hindi pa kompletong larawan na tinitingnan natin. Let's hope for the best. In the meantime, habang hindi pa natin nakikita yung buong datos, sana yung mga kababayan natin, magtulong-tulungan tayo. Yes, hindi pa tapos yung holidays, pero hopefully, winding down na yung mga parties na sinigawa, yung mga social gathering, baka mas kaunti na lang at pag sumunod naman tayo sa public health standards, matutulungan talaga nito na ma-control yung number of cases sa NCR at sa buong bansa. Opo, sa breakdown naman daw po sa mga rehiyon, anong lugar yung kinakitaan na may tumaas na reproduction rate at dito po sa NCR kung saan karamihan ay bakunado na, tumaas rin po ba daw? Well, actually, Yusek, sa NCR yung nakita tayong pagtaas ng reproduction number. Sa mga ibang regions,
Mababa pa kasi mga case numbers nila. So hindi pa klaro, hindi pa natin masasabi talaga kung may pagtaas dahil pag nag-a-average sila mga less than 10 cases, napakababa nito kahit gumalaw ng konti. Hindi natin masasabi talagang may increase until magkaroon ng increase na medyo mas malinaw na pagtaas ng bilang ng kaso. Unfortunately, dahil sa kakulangan sa testing, dahil sa recent typhoon, ay incomplete din yung larawan natin sa mga probinsya at sa mga affected areas ng typhoon. So, unfortunately, kailangan natin maghintay USEC hanggang mga January siguro para makita natin yung complete picture kung ano nangyayari dito sa mga ibang regions. Pero sa NCR, may nakita talaga tayong uptick sa pagtaas sa positivity rate. Opo. Tanong naman po ni Red Mendoza ng Manila Times, comparable po ba ang pagtaas ng mga kaso ngayong period na ito sa parehong period last year? Tingin niyo po ba sumisipa ang pagiging complacent ng mga kababayan natin? Well, doon sa pangalawang tanong, yes, tingin ko medyo nagiging complacent ng konti yung mga kababayan natin. At yung sabi ng mga iba namin kasama na doctors, na fellows ng Octa Research, ay may mga bagong kaso na nakuha doon nila sa social gathering. Kaya sila nag-positive sa COVID. Kung ikukumpara natin last year, yung base number kasi last year mas mataas. Ngayon mababa eh. So kahit na may konti na tayong pagtaas, we're still at low risk dito sa NCR. Siguro kung i-compare natin yung rate of increase, medyo mas mabilis ngayon. Pero yung overall numbers, mas maganda pa rin yung numbers natin ngayon kumpara sa last year. Opo. Kailan po daw lumabas yung holiday surge nung nakaraang taon? Posible bang makita rin natin ang epekto ng holiday surge by first week ng January pa lang? Last year nangyari yung uptick before the Christmas holiday. Ngayon nakita natin around the Christmas holiday. So posible nating yung sinasabi nating January, ang sinasabi lang natin ay mas malinaw yung magiging larawan natin sa situation ng pandemic by January dahil mas kumpleto na yung testing natin at makikita natin kung nag-sustain yung trend na patuloy pa rin tumataas. Pero kung patuloy siyang nangyari sa January, hindi naman natin masasabing January surge nangyari. Posibleng nagsisimula na ngayon. Pero January natin makukuha yung confirmation. Pero sa ngayon kasi, yun nga, it's too early to say kasi pwedeng bumaliktad naman or mag-reverse yung trend at by January, makikita natin mababa na yung bilang ng kaso, sasabihin natin, ay wala naman pala. It's just an uptick due to yung mga slightly due to complacency ng mga kababayan natin. Opo. Ano daw po yung, in case lang po, no, ano daw po yung posibleng mangyari sakaling hindi mapigilan yung pagtaas ng reproduction rate ngayong holiday season? Well, wag naman sana mangyari yan, Rocky, pero of course, kung makita nating patuloy na tumataas, we have to reassess yung situation natin. Ako personally, I don't think babalik tayo sa panahon na kailangan natin mag-lockdown dahil marami na tayong bakunado sa NCR. And in many of the metropolitan areas, yung vaccination natin will help prevent us from getting severe COVID. Yan yung nakita natin sa mga datos sa ibang bansa. Maaaring makuha natin yung virus, pero hindi magiging severe at hindi tataas yung hospitalizations natin. So, protected pa rin yung mga hospitals natin. Yan yung inaasahan natin based on data na nakikita natin sa other countries. Kaya mahalaga rin na yung mga hindi pa bakunado ay magpabakuna at yung mga nagpabakuna na, kung eligible na sila for booster shots, ay magpa-booster na rin para madagdagan yung protection natin against severe infection. Again, yung hinahabol natin is protection from severe COVID na nahihirapan tayong huminga. Pag nagkaroon tayo nakakuha tayo ng virus pero bakunado tayo at nakuha natin ay mild lang, hindi na tayo ma-hospitalize, hindi na ma-overwhelm yung hospitals natin. Opo, kami po ay nagpapasalamat sa inyong impormasyon at panahon. Ingat po kayo, Dr. Guido David ng Octa Research. Happy New Year din po. Happy New Year, Yusek. Maraming salamat. Samantala, daang mga pasyente at benepisyaryo ng Malasakit Center sa Quezon Memorial Medical Center ang muling tumanggap ng ayuda mula sa pamahalaan at kay Senator Bongo. Ang detalye sa report na ito.
Hindi lubos maisip ni Jerome Morcilla ng Tanay Rizal kung saan kukuha ng panggastos sa operasyon ng kanilang bagong silang na sanggol. Yung esophagus niya po, hindi po direkta sa tiyan, hindi po napupunta yung pagkain niya sa tiyan. Kailangan po siyang operahan. Setyembre nitong taon nang buksan ang Malasakit Center sa Quirino Memorial Medical Center sa Quezon City kung saan isinugod ni Jerome ang kanilang supling. Kaya laking pasalamat niya dahil may Malasakit Center ng malalapitan sa ospital. Bumalik din ang outreach team ni Senador Go kamakailan sa ospital para mamahagi ng tulong sa lubos na nangangailangan tulad ni Jerome. Maraming salamat po, Kuya Bong. Napakalaking tulong po nung ibinigay niyong cash assistance po. Magagamit na po namin yun sa pang-araw-araw po dito sa ospital. Laking ginhawa rin para kay Melody Bunda, ang nanay ng contact tracer na naaksidente kamakailan dahil sa Malasakit Center, natulungan sila sa gastusin sa ospital. Sa inyo po, Senator Bongo, unang-unang maraming salamat po sa ginawa niyong ganitong Malasakit Center. Malaking halaga na po ito para sa mga taong bayan, lalo po sa aming mga mahihirap dahil talagang malaking tulong po itong Malasakit Center. Abot sa 352 na mga benepisyaryo ng QMMC ang tumanggap ng ayuda mula sa tanggapan ni Senador Bongo. Mayroong mga face mask, pagkain at vitamins habang ang DSWD ay nag-abot ng pinansyal na tulong sa kanila. Nagpulong ngayong araw ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para po sa pinakahuling assessment sa pinsalang dala ng bagyong Odette sa lalawigan ng Cebu. Naroon po ang kasama naming si Eunice Samonte. Eunice? Yes, Yusek Rocky, sa mga oras na ito ay pahirapin pa rin ang signal, kuryente, tubig dito sa Cebu. Pero sa ngayon, ginagawa na ng NDRRMC Region 7 ang lahat ng katuwang ng ahensya ng gobyerno para agarang maibigay ang tulong sa mga pinakaapektado. Sa mga oras na ito ay tuloy-tuloy pa rin ang pagpasok ng mga datos dito sa Operation Center ng NDRRMC Region 7. Present dito ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kabilang na dyan ang DILG, DOE, DepEd, DSWD, PCG, Pag-asa, DICT, Armed Forces of the Philippines Joint Task Force Cebu, PNP, PRO7 at ang OWA. As of December 25, umabot na sa 255 ang bilang ng 7 kung saan 45 pa ang nawawala at nasa 3,009 naman ang naiulat na injured. Sa datos na iyon nakikita, pinakamarami ang nasawi sa Bohol na may 108 dead. Sa mga oras na ito ay nag-shift na ang operation mula sa search and rescue at sa search and retrieval operation ng OCD sa tulong ng AFP at ng PNP. Kabilang dito ang area ng Bohol, Cebu, Negros Oriental, Siquijor, Cebu City, Lapu-Lapu City at Mandaue City. Ayon kay Director Marlo Salazar, ang chairperson ng NDRRMC Region 7, umabot na sa 60,000 nagdaipamahagi na family food packs na nagpapatuloy naman sa mga oras na ito. At ayon nga sa DSWD, nasa 30.3 million worth of the Region 7, kabilang dyan ang mga food at non-food items. Pinaalalahanan din ni Director Marlo Salazar ang PNP na i-monitor ang mga LGU na namimigay ng relief goods ng pangalan ng politiko ang mga as of now, nasa mahigit 64,000 out of 0.1% sa buong pinag-utos na rin ng DNLM gasolina worth 1,000 pesos lang sa mga motor. Sa na posible nga magkaroon ng mga cases ng diarrhea dahil yan sa inom na tubig. Sa ngayon kasi wala pa rin kuryente ang mga water refilling station powered by generators at lahat ay umaasa ngayon sa mga bottled water at tuloy-tuloy pa rin ang pagpasok ng datos dito yan sa Operation Center ng NDO 77 at iahatid natin yan sa inyo live mula dito sa Lapu-Lapu City. Eunice Samonte para sa Bayan. Maraming salamat sa iyong report, Eunice Samonte.
Isa po ang Baguio Flower Festival o Panagbenga sa mga inaabangang mapaturista man at residente ng lungsod. Alamin natin yan kay Debbie Gasingan ng PTV Cordillera kung matutuloy ba pa ang pagdiriwang na ito sa Pebrero 2022. Pagkatapos ng 2 taon na pagsuspende sa selebrasyon ng Baguio Flower Festival o Panagbenga, inaasahang matutuloy na ang pagdiriwang nito sa February 2022. Gayunman, hindi na umano gaganapin ang Grand Street Dance at Grand Float Parades na pangunahing highlights ng Panagbenga. Titingnan muna natin kung ano yung development itong Omicron. Pag nakita natin na medyo favorable siya, then that's the time that we will make all the official announcement kung ano yung mga activities na ilalabas. Tatalakayin pa ng lokal na pamahalaan at ng Baguio Flower Festival Foundation Incorporated ang mga pinal na aktibidad. Sakaling makapasok ang Omicron variant sa lungsod, matutuloy pa rin ang festival, ngunit lilimitahan ang mga aktibidad. Sa ngayon ay patuloy ang aktibong surveillance ng pamahalaang panlungsod sa naturang variant kung saan nagsasagawa pa rin sila ng COVID-19 testing sa lahat ng close contacts ng mga nagpopositibo sa COVID-19. Debbie Kasingan para sa Bayan. Alamin naman natin ang latest sa Davao Region. May report ang aming kasamang si Hana Salcedo. Para makatulong sa mga nasalanta ni Bagyong Odette sa maraming lugar sa Visayas at Mindanao, mayroon ng donate option ng Safe Davao QR para sa pahalipay Christmas package. Ang grocery packs na binibigay ng Davao City LGU sa mga Dabawenyong may QR code na 18 years old pataas. Ito'y matapos dinggin ng lokal na pamahalaan ang mungkahe na lagyan ng donate option ng Safe DQR upang maibahagi sa mga higit na nangangailangan ngayon ang regalo mula sa LGU. Dahil dito marami na sa mga hindi pa nakakakuha ng kanilang Christmas package ang nagdesisyon na i-donate na lang ito. Laman ng grocery package ang 2 kilong bigas, canned goods, pasta at spaghetti sauce. Samantala, una na ring nagpadala ng tubig at food packs ang Davao City LGU sa mga lugar na higit na naapektuhan ni Bagyong Odette. Nasa higit 100 personnel din mula sa lungsod na kinabibilangan ng mga doktor, social workers at rescue personnel ang rumisponde sa Bohol. Mula rito sa Davao City, Hana Salcedo para sa Bayan. Maraming salamat po sa ating mga partner agency para sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. At dito na po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Hanggang bukas pong muli, ako po si Yusa Crack Ignacio at ito ang Public Briefing Hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to. Ito yung kauna-unahang presidente na hindi tuta ng kano. Matapang, desidido. Mr. President, you are the only Philippine president more popular in the middle of your term than in the beginning honeymoon period. I, Rodrigo Roa Duterte, do solemnly swear that I will faithfully and conscientiously fulfill my duties. So help me God. Si Duterte is not a statesman. Kayo. I repeat it. You. He behaves like a hoodlum. Ano pa naman yung di pa ninyo maintindihan? Tama ka! Unpresidential. Ganyan kung ilarawan ng kritiko si Pangulong Rodrigo Roa Duterte dahil sa kanyang pananalita
at estilo ng pamumuno. Pero para sa historian at sociologist na si Frias Velasco, sumasalamin ang mga katangian ng Pangulo sa mga ordinaryong Pilipino. Laging sinasabi na bakit si Pangulong Duterte ay kung magsalita ay hindi presidential, parang nasa kalye o parang hindi statesman, ano? Dapat maintindihan ng ating mga kababayan na yung konsepto ng presidential ay hindi iyan ang katangian ng isang Pilipino, ng isang Malayan. Kung hindi, yung konsepto ng presidential, yan ay ipinilit na i-impluwensya sa atin ng mga Amerikano. Hindi talaga statesman yung dating niya, no? Pero yung yung dating kasi niya sa tao like the way he talks, no, na although kinikriticize siya kasi nagmumura siya, pero it is something which ordinary Filipinos na even in fact sa pinakamababa na aspeto ng ating community, ganun din talaga magsalita. Sa paliwanag naman ng political strategist na si Malu Tikia, nakaka-relate umano ang mga ordinaryong Pilipino sa Pangulo. Dahilan para magustuhan siya ng publiko. Kung tatanungin mo sa mga ordinaryong tao, mahal nila si Pangulo kasi he sounds like them, he behaves like them. Nakikita nila yung kanilang sarili sa pagkatao ng presidente. Yun yung kailangang intindihin ng mga nakapag-aral na botante. Hindi porke nakapag-aral ka, ikaw na ang bida. Sa ating lipunan, kung titingnan mo ang hati-hati ng economic class, maliit lamang ang rich, 1% lang ang class A. Sino ang nabubuo? Si class D and E. So kung si class D and E okay, at sa kanila gusto ko si Duterte, yun ang bulk ng Pilipino. Ngayon, may impluwensya ba sila? Sa tingin ko, oo, kasi nahalal nila ang isang Duterte. Sa isang pag-aaral na isinagawa sa Russia noong taong 2017, inilarawan si Pangulong Duterte hindi bilang isang diktador, kundi bilang isang unusual reformist. Bagamat ang kanyang katangian ay malayo sa tradisyonal na politiko, nagsusulong naman siya ng tunay na pagbabago. Hindi siya yung usual na leader na ine-expect ng maraming Pilipino, no? Kasi ang tinitingnan natin na leader, what is being projected sa atin ng mga Western countries, na yan, laging naging postura, nakadamit, no? Laging formal, hindi nagmumura. Bakit naging reformista ang Pangulong Duterte? Sa kanyang panahon, natuloy ang mga hindi matuloy-tuloy na infrastruktura. Gaya nitong North Rail Project na yan, na 1994 pa yan binabalak na buhayin. Nasimulan ang mga hindi masimulan-simulan, gaya ng Panglao International Airport sa Bohol. Pagdating naman sa international community, the Punisher, Duterte Harry, at controversial strongman ang paglalarawan nila sa Pangulo. Ang 69th sa most powerful people in the world, base yan sa talaan Forbes noong 2018. Nag-ugat ito sa kontrobersyal na kampanya ng administrasyon na tuldukan ang pamamayagpag ng iligal na droga. Kasabay nito ang pagpuna ng ilang human rights organization sa Oplan Tokhang o War on Drugs ng administrasyon dahil sa mga paglabag umano nito sa karapatang pantao ng mga biktima. Do you think that makes you fit for the job of president? Yes, of course. Given the problems of my country, yes. I have 4 million drug addicts in my country. I said, do not destroy my country. And if you destroy the youth of my land, you are destroying my country. So that I will kill you. Duterte has declared a war on drugs, and Duterte
isn't just a guy who talks the talk. We absolutely cannot underestimate his capacity for mass unlawful violence. The International Criminal Court says it has reason to believe crimes against humanity have been committed during Philippine President's war on drugs. Kabilang sa mga international organization na naging mainit sa Administrasyong Duterte ay ang International Criminal Court o ICC. In the first place, why are you interfering in the affairs of my country and other countries? And who gave you the authority? By what divine law gave you the authority to prosecute me in a foreign land? You must be crazy. We have the courts here functioning. And if the court says that I should go to jail, I will go to jail. Walang problema yan. I did what I embarked to do. It was an election promise. Pag yan ang survey na nabutan ko, so be it. Yun na yun. Wala akong problema. I can rot in prison for my country. Formal nang kumalas ang Pilipinas sa ICC noong March 2019. Sa paliwanag ng ilang historian, dapat umanong balikan ang kasaysayan upang higit na maunawaan ang panghihimasok ng international community sa mga pulisiya ng bansa. Ano ang moral ascendancy ng international community? Like for example, ng mga taga-Europe, ng mga taga-Amerika. Ano ang moral ascendancy nila para questionin yung human rights ng Pangulong Duterte? Samantalang sa kasaysayan, the Europeans and the Americans are really the oppressor. Sino bang sumakop sa Indonesia, Netherlands? Sino bang sumakop sa Malaysia, sa Singapore, sa Hong Kong, ang United Kingdom? Sinong sumakop sa Pilipinas, ang Espanya, ang Amerika? Sila ang mga nag-oppress. Ang umano'y kulang at hindi katanggap-tanggap na pagtugon ng Administrasyong Duterte sa usapin sa West Philippine Sea at iba pang mga issue na may kaugnayan sa foreign policy ng bansa ay ilang beses naging sentro ng balita. Ngayon, sa inyong panahon, medyo mahirap ang katayuan ninyo at binabati ko kayo sa inyong approach dito sa ating usapin sa West Philippine Sea. Hindi natin kailangan ang mainit na ulo dyan sa bagay na yan sapagkat yan ay malaki ang kaugnayan niyang usapin na yan. Hindi lamang sa ekonomiya ng Pilipinas kundi sa seguridad ng ating bansa, ng ating mga kababayan at lalong-lalo na itong lupain natin. This is Philippine Coast Guard, PRP Cabra MRRV 4409. You are within Philippine Exclusive Economic Zone. Pagdating sa issue ng foreign affairs, this is better handled within the halls of Congress, in secrecy, within the halls of Malacanang. Hindi ito subject sa popularidad ng opinion sapagkat ang what is at stake in foreign policy is national security. You do not run your foreign policy by declaring to the whole world kung ano yung mga plano mo. Hindi mo gagawin yon. In fact, the art of foreign policy is misdirection. No? Hindi dapat nila alam kung saan ka papunta. Kung hindi tayo magkakaunawan sa China, ay madadamay ang interes ng ating mga kababayan, ang ating ekonomiya, pati na rin ang ating seguridad dito sa usapin na ito. Sa kabila ng mga kritisismo, nagpatuloy ang administrasyon sa hangarin nitong makapagbigay ng payapa at organisadong lipunan tulad ng kanyang nagawa sa lungsod ng Davao. Sa ilalim ng kanyang panunungkulan bilang alkalde ng lungsod sa loob ng ilang dekada, pumanglima ang Davao City sa listahan ng pinakaligtas na lungsod sa buong mundo noong 2015
batay sa survey na isinagawa ng website na numbeo.com. Dahil nga sa problema natin sa peace and order, so kailangan talaga yung kamay na bakal. Happy New Year, mga ka-Rise and Shine! Kakambal na ng pagsalubong sa Pasko at bagong taon ng ingay at saya na magdamagang selebrasyon. Pero gaya ng lagi naming paalala, kaligtasan muna para iwas disgrasya. Time out na muna sa mga paputok at delikadong pampaingay. Manatili na lang sa bahay at manood ng fireworks display sa TV o sa barangay. Ingat din sa mga gawain na maaaring pagmula ng pagkalat ng COVID-19 gaya ng pagbibidyoke at paggamit ng mga hinihipang instrumento. At maging maparaan, subukan ang mga alternatibo sa paputok para makumpleto ang pagdiriwang. Salubungin natin ang Pasko at bagong taon ng ligtas at puno ng pag-asa. Dahil basta't may malasakit at nagkakaisa, Tuloy ang Paskong Pinoy! Sa pagwawakas ng taong kasalukuyan, balikan natin ang mga pangyayaring tumatak sa kasaysayan at pumukaw sa damdamin ng buong sambayanan. Sa taglay na tatag ng bawat Pilipino, anuman ang pagsubok, tuloy lang tayo. Padayon, the PTV Year-End Special. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng PTV News. Sobrang din pasalamat namin kay Presidente Duterte kasi marami siyang naitulong sa amin. I will see to it that Marawi will rise as a prosperous city again. We in government are strongly committed to bring back the city's glory, and we will continue to foster cooperation among concerned stakeholders so that Marawi will be able to build back better and stronger. Nagpapasalamat po kami sa Task Force Bangon Marawi, sa NHA, sa UN Habitat, ETI, DSWD, kay Presidente Duterte po. Sila po yung may magandang loob na tumulong sa amin. Bago magsimulang manalasa ang COVID-19 sa bansa, matatandaang consistent sa paglago ang ekonomiya ng Pilipinas. Sa first quarter ng 2018, ang Gross Domestic Product o GDP ng bansa ay nasa 6.8% at isa ito sa fastest growth rates sa Asia Pacific. The development efforts of the Duterte administration has been very successful. I think this is a matter of public record. If I remember correctly, sometime in January of 2020, we achieved the lowest unemployment rate in history. And at the same time, it is also a public record that the poverty rate have been consistently going down before the pandemic. And I think this can be attributed to the administration having very clear directions and strong and sound economic fundamentals. Sa ilalim ng Administrasyong Duterte, hindi rin namayagpag ang oligarkiya. Sa unang taon pa lang ng kanyang panunungkulan, ay naging mapagmatsyag ang administrasyon
sa mga makapangyarihang pamilya na kumontrol sa ekonomiya ng bansa at nagkaroon ng malaking impluwensya sa politika sa napakahabang panahon. Without declaring martial law, sinira ko yung mga tao na humahawak sa ekonomiya at umiisip. At hindi nagbabayad. They take advantage sa kanilang political power. Kabilang sa mga tinukoy ni Pangulong Duterte bilang oligarchs ay ang pamilya Lopez, ang may-ari at kumokontrol sa media giant na ABS-CBN. Ang Congress is planning to restore the franchise of the Lopez. Wala akong problema doon kung i-restore ninyo. But if you say that if they can operate, kung may ano na sila, no, I will not allow them. I will not allow the NTC to grant them the permit to operate. Kung ibigay ninyo yung franchise because it is within your power to do it, go ahead. Alam mo bakit? Unless and until babayaran ng mga Lopez ang taxes nila. Ang nag-yes, 70. Ang nag-no, 11. July 10, 2020 nang hindi i-renew ng Kongreso ang broadcast franchise ng ABS-CBN. Press freedom! No to shutdown! The campaign of President Duterte against oligarchies are long overdue. Ganun pa man, ito'y nagkaroon ng katuparan dahil katunayan, kung hindi naging Pangulo ang Pangulong Duterte, iiral yung paghawak sa atin ng mga oligarkiya. Maging ang business tycoons ay hindi rin nakalampas sa mga mapanuring mata ng Pangulo. Itong Pilipinas, ito para lang sa mga taong naghirap. Kayo ang protektahan ko. Yung mga mayaman, talagang kalaban ko yan. Naging focus ng Pangulo ang paniningil ng buwis sa malalaking kumpanya na ilang dekada nang hindi nababayaran. Lucio Tan has almost $30 billion. He has to pay. He has to pay. Lahat, he has to pay. Matapos ang mabilisang negosasyon, ang 6 billion pesos na pagkakautang sa gobyerno ng Philippine Airlines na pagmamay-ari ni Lucio Tan ay nabayaran bago pa man sumapit ang deadline na ibinigay ng Pangulo. Ginamit ang naturang salapi para pondohan ang priority projects ng administrasyon. Pinagbayad din ng Pangulo ang mighty corporation sa bilyon-bilyon nitong pagkakautang sa gobyerno. I have directed the Department of Finance and the BIR to accept Mighty Corporation's offer of 25 billion to settle its tax liabilities. Ang halagang ito na isa sa pinakamalaking tax settlement sa kasaysayan ng Pilipinas ay ginamit sa rebuilding effort sa Marawi City at ganun din sa Ormoc City na niyanig ng malakas na lindol. Saan yung big fish? Okay, I'll tell you, the big fish now, si Ayala, pati si Pangilinan. And they corrupted the Filipino people. They signed an agreement, a contract, which was not shown to the country. Pinabusisi ng Pangulo ang long-term concession agreement sa pagitan ng Manila Water at Maynilad na umabuso umano sa milyong-milyong Pilipino. So may bagong kontrata ginawa si Guevara sa Justice Department. Nandiyan na sa kanila na yon. Pag-aralan daw nila. Pag-aralan. But I tell you,
You better sign the contract, which is good for the Filipino people. You do not sign it, I take over your operations, water distribution. I will nationalize the water in my country. Kanya rin pinagbantaan ng telecommunication companies ni i-expropriate ang assets nito kung hindi masosolusyonan ang mabagal nitong serbisyo. I'll be straight. Smart. Pati itong globe, ilang taon na ito. At ang sagot palagi sa akin, the party cannot be reached. Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporta po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. May nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan, mga dapat malaman tungkol sa dengue. Ang dengue ay isang viral infection na nagmumula sa lamok na Aedes aegypti. Karaniwan itong nangangaga tuwing umaga at makikita sa mga madidilim na sulok ng bahay. Ang dengue ay nagdudulot ng mataas na lagnat na tumatagal mula 2 hanggang 7 araw. Pananakit ng katawan, panghihina, pamamantal, pagdurugo ng ilong, pagsakit ng tiyan, pangingitim ng dumi at pagsusuka. Huwag bigyan ng aspirin ang taong may dengue. Painumin ng maraming tubig at dalhin agad sa pinakamalapit na ospital o health center para maiwasan. Panatilihing malinis ang kapaligiran. Magsuot ng mahahabang damit, gumamit ng mosquito repellent, sumangguni sa health worker at makipagtulungan sa inyong barangay kapag may dengue outbreak para iwas sakit. Huwag malito. Dapat laging listo. Napapanahon. Base sa pinakauling tala ng COVID, iba't ibang mga hakbang umano ang kanilang isinasagawa. Patas at tapat na paglalahad. Ang kanilang misyon. Pagbabalitang may malasakit sa mga mamamayang Pilipino. Ang mga economic enterprise projects sa pagpapatupad ng mga water system projects bago pa man bumagsak ang tubig dito sa Estrella Waterfalls. Sa gitna ng may init na isyu ng bansa, katotohanan at responsableng pamamahayag. Yan ang hatid ng isa sa mga nangungunang broadcast journalist ng bansa na si Cesar Soriano. Sa kaniyang paglalakbay sa bawat sulok ng bansa at sa pagtuklas sa mahalagang pangyayari sa ating lipunan. Dito sa Magandang Gabi, Pilipinas. Tuwing Sabado, alas 5 hanggang alas 6 ng gabi, dito lamang sa PTV. Disaster Watch. Mga paghahanda ngayong panahon ng bagyo at tag-ulan. Ugaliing alamin ang kalagayan ng panahon. Maghanda ng emergency kit na may tubig na maiinom, flashlight, radyong may baterya, pagkain, gamot at pito. Putulin ang mga sanga ng puno. Linisin at patibayin ang bubong. Maglista ng mga emergency numbers na dapat tawagan. Kung may bumabaha sa inyong lugar, itaas ang mga gamit na posibleng lumubog sa tubig. Huwag nang hintayin tumaas ang tubig. Magtungo na sa pinakamalapit na evacuation center. Huwag malito sa panahon ng kalamidad. Dapat laging listo. Panalo tayo sa 43rd Catholic Mass Media Awards. Itinanghal na Best Children and Youth Program ang Schoolmates. Best Public Service Program ang Digo 8888 Hotline. At Best Adult Educational and Cultural Program
ang sagisag kultura ng National Commission for Culture and the Arts. Habang finalist naman ang iba pa nating mga programa sa ilan pang mga kategorya. Alay namin ang mga ito para sa bayan. Tulad ng pribadong sektor, hindi rin inabsuelto ng Pangulo ang mga manggagawa ng gobyerno. Kanya rin pinuntirya ang government agencies na mabagal rumesponde sa pangangailangan ng publiko, ganun din ang mga tiwaling opisyal at kawani ng pamahalaan. Kayong mga kriminal nakapasok sa pulis. Alam mo, sana ang pulis maganda ang reputasyon. They have improved on their image a lot. Tumaas na yung respeto ng taong bayan sa ating mga pulis. Kayo yung ang salot ng hindi maintindihan kung pag ganun kayo ng ganun, papatayin ko talaga kayo. Masiguro ninyo yan. Wala na akong magawa sa inyo, mga kayo. Sa record na inilabas ng Philippine National Police o PNP nitong Marso lamang, halos 5,000 pulis at non-uniformed personnel ng ahensya ang na-dismiss sa serbisyo simula 2016 dahil sa mga iligal na gawain. Samantala, noong November 2020, mahigit 800 naman sa opisyal at kawani ng gobyerno ang sinibak sa serbisyo dahil rin sa katiwalian. Tulad ng mga nagdaang administrasyon, ay hindi rin nakalampas ang Duterte administration sa kritisismo ng publiko. Mr. President, I congratulate you for your effort to see to it that the country will survive in these critical times. Hindi dapat gamitin ang mainit na kaisipan na kagaya ng mga kritiko natin. Dapat balance lang ang approach natin at mahinahon. Ang pinakamadaling gawin kasi is magpuna. No? And ang pinakamadaling gawin is to offer suggestion on hindsight. In other words, nangyari na muna, saka mo makikita kung ano yung mas magandang pamamaraan. Pero at the time na mangyayari yan, you might not have the enough information or the enough capability para gawin yung isang particular na action. No? So, muna napakadali. Ang napakahirap gawin is to actually run the government. May mga sitwasyon na ang nakakaalam lang ng kabuuan ng sitwasyon ay ang gobyerno. So, sometimes they criticize the government from a very narrow perspective. Pero ang gobyerno kasi tinitingnan niyo ito sa mas malawak na pananaw. Mas maraming consideration ang gobyerno na nakikita na hindi nakikita ng isang ordinaryong mamamayan. Malaki rin ang naging papel ng media sa paghulma ng public opinion. I-try mong panoorin yung interview kay Lee Kuan Yew ng Singapore. Isa sa nabanggit niya is, the Philippines has the freest press. To the point na sa pananaw niya, nakakahadlang na ito sa pag-unlad ng ating bansa. From my perspective, ang free press is not the problem. The problem is the accountability of the free press. No? Hindi kasi tama na i-interpret natin ang kalayaan ng paghahayag sa kawalan ng responsibilidad. Ang tanong sa atin ngayon is, who is holding the press accountable sa kanilang mga statements? So there has to be a very strong accountability. Sa kabila ng sunod-sunod na dagok na kinaharap ng ating bansa sa ilalim ng Administrasyong Duterte, kapansin-pansin
na nananatiling mataas ang trust at approval rating ng ating Pangulo. Mr. President, comparing all the leaders of the world today and their respective popularity and trust among their people, you are the president most loved by his people among all the leaders in the world today. Sa survey na isinagawa ng Pulse Asia noong July 2016, sa pagsisimula ng panunungkulan ni Pangulong Duterte, lumabas na 91% ng mga Pilipino ang nagtitiwala sa Pangulo. Samantala, sa September 2016 survey na pinangunahan ng Social Weather Stations o SWS, nakakuha naman ng excellent o plus 76 na trust rating ang Chief Executive ng bansa. At nitong December 2020 lamang, sa end-of-the-year survey na isinagawa ng research firm na Publicus Asia, pumalo sa 70% ang approval rating ng Pangulo. Mas mataas pa ito sa nakuha niyang 65% noong August 2020. Samantala, mula sa 55% na trust rating noong August 2020, umakyat din ito sa 62%. Yung rating ng Pangulong Duterte, mataas yun. Kasi kalimitan ang tendency ng rating ng isang Pangulo, whether approval or trust, bumababa yun pag malapit ng mag-end. Saan ka naman nakakita? 75% approval, tapos ang trust niya lumalabas 62.4. Bakit nga ba maraming Pilipino ang nagtitiwala sa Pangulo sa kabila ng sunod-sunod na problema at suliranin ng ating bansa? Nakikita talaga nila yung political will niya. Okay? So something na I think a lot of Filipinos would want to have, no? Kasi ginawa ngang example during the campaign yung Davao. No? Ganito kami sa Davao, baka gusto niya ganito na rin sa buong Pilipinas. Isa rin sa nakikitang dahilan ng mga analyst ang di pangkaraniwang personality ng Pangulo at ang pagiging responsive nito sa mga problema ng bayan. Wala siyang dinadago, sinishare niya kung anong nararamdaman niya. That's very unique in a presidential address. Pwede nating masabi yung pagiging responsive niya, no, dun sa needs ng tao. We know where Davao came from, no, from a war-torn city. Napalago niya ito, no? Nagkaroon tayo ng magandang peace and order situation despite na sinasabi nila nga, no, na iron hand yung pamamalakad ni President Digong dito sa Davao nung mayor pa siya. Pero nagiging nagiging open pa rin siya, no, sa iba't ibang sector, no. Like for example, nag-establish siya ng mga deputy mayors so that malaman niya ngayon kung ano yung mga pangangailangan talaga ng mga kapatid nating katutubo. Paliwanag ni Professor Beleno, nakuha ng Pangulo ang mga katangiang ito sa kanyang mga magulang na naglingkod din bilang mga community leader. Kasi nga yung nanay niya is a public school teacher. So siguro yung pamilya nila, na-train sila na on one hand, no, to be a community leader, on the other hand, grounded naman sila, no, doon sa realities ng community. Para naman sa historian na si Frias Velasco, namanan ng Pangulo ang katangian ng ating mga dato. Matapang, malakas, at matatag. Ang katangian ng Pangulong Duterte, nakuha niya yung katangian ng ating mga dato. Sapagkat ang ating mga dato ay larawan ng kalakasan, larawan ng katapangan, larawan ng katatagan, na ang karaniwang mga mamamayan, mas pinipili yung mga uri ng leader na tinatawag na orang besa. Yung matapang, yung malakas, yung matatag, yung mapagsusumbungan. Kaya, ang katunayan na tinatanggap yan ng taong bayan, yung napakagandang approval rating niya all throughout the last 5 years. Developing stories in the country and around the world. Numbers, facts, insightful analysis, and context on information for a better perspective. The latest news and issues that are relevant to today's times. Get a rundown of it all every night. Only on
PTV News Tonight. Sa pagtatapos ng 2021, balikan natin ang mga kaganapang yumanig sa mundo ng palakasan. Isang linggong puno ng istoryang inabangan at pinag-usapan. Handog namin para sa inyo ang PTV Sports Year-End Special. Sama-sama nating tutukan mula December 27 hanggang 31. Kasama ninyo sa bawat aksyon. PTV. We should try to see the Duterte administration for what it really is. Dapat makita natin beyond doon sa nagko-control ng narrative. Dapat makita natin sa point of view ng isang presidente kung ano yung mga nangyayari. Kasi mas magandang ganun eh. Mas magandang ilagay mo yung sarili mo sa upuan ng iyong gustong i-observe para makita mo yung kabuuan ng nangyayari. Kasi kung titingnan mo lang siya from a safe distance, parang sabihin mo, wala naman nangyayari. Pero kung ilagay mo yung sarili mo doon sa sitwasyon na yon, doon mo maintindihan kung bakit nangyari yun. Merong mga iba na hindi iniintindi, bagkus binabanatan sa simula pa lang. Kailangan mong intindihin kasi yung buong sinabi. Hindi yung sumasakit ang tenga mo dahil sa meron siyang pagmumurang ginawa o meron siyang joke na hindi mo nagustuhan. Part yun ng pagiging lokal ng Pangulo. DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. Hindi madali para sa Pangulo na gampanan ang isa sa pinakamabigat na tungkulin, ang pamunuan ng mahigit sa 100 milyong Pilipino, lalo na kung sasabayan pa ito ng mapaminsala at hindi inaasahang COVID-19 pandemic. Yung magpatakbo na lang ng isang ahensya, napakahirap na. Imaginein mo ang buong bansa. And given the fact that you have to play in an international arena na napakadaming mga interest na umaagaw sa inyong atensyon. Napakahirap talaga ng bagay na yan. You have to think of your people. You have to think of your resource. You have to think kung ano yung proper response mo. Ika-calibrate mo lahat-lahat ng mga bagay-bagay na yan. As you try to address yung mga problems na yon, at the same time, you're also trying to tweak yung gobyerno. Inaayos mo din yung gobyerno mo habang nagre-respond ka sa mga problema na yon. So, tignan mo na lang sa case ng Duterte administration. He has to respond to kaguluhan sa South. He has to respond to the West Philippine Sea. He has to respond to the corruption in government. At the same time, he has to streamline yung mga proseso natin. Kaya tinayo niya yung ARTA. Ayusin natin ang proseso. I-deliver mo yung service mo sa mga tao at the proper time. 7 days, 21 days. So, lahat ng yun, sabay-sabay, lahat ng yun, iisipin ng isang presidente. Palagay ko, napakahirap patakbuhin ang isang ganong situation. Sa kabila nito, marami pa rin namang magagandang bagay ang pinagsaluhan ng pamilyang Pilipino.
Sa ilalim ng Administrasyong Duterte, naisabatas ang Republic Act No. 11310 o ang pag-i-institutionalize sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ibig sabihin ay magpapatuloy ang programa hanggang sa mga susunod na administrasyon. Ang maganda kay Pangulong Duterte, ito yung leader na, dahil ako na presidente ngayon, hindi natin itutuloy yung mga project na magaganda. Kailangan mag-introduce tayo ng bago. Hindi siya ganun eh. Ipinagpatuloy niya yung mga matatagumpay na programa laban sa kahirapan. Kung mapapansin mo, when the President assumed office, he adopted and continued the national strategy that was contained in our Ambition Natin 2040 plan. This is a very important precedent. In the past kasi, pagpasok ng bagong administrasyon, babaguhin lahat ng nasimulan na nauna ng administrasyon without regard to the implications. Kaya ito ang nangyayari ay dahil sa kagustuhan nila magkaroon ng kanilang sariling legacy or yung sinasawag natin legacy mindset. With the Duterte administration, the general directions of the plan was continued, although there were some refocusing and changes in prioritization in order to fit the needs of the changing times. Wala namang kasing plano na hindi pwede magbago. Doon sa Ambition 2040 natin, the plan that was crafted by NEDA from the previous administration, one of the things that we wanted to achieve is the idea of having a high-trust government. I think we were able to achieve that with the Duterte administration. I think ramdam ito ng ating mamamayan and even with those of us working for the government. Alam nila na kapag sila ay nagbabayad ng buwis, hindi ito ninanakaw. Sa ilalim ng Administrasyong Duterte, naitaas ang sahod ng government nurses na ilang taon nang pinakahihintay ng ating frontliners. Mula sa salary grade 11 para sa entry level, naiangat ito sa salary grade 15. Ibig sabihin, kung noon ay 23,877 pesos lamang ang buwanang sahod ng Nurse 1, umangat na ito sa 33,575 pesos. Sa termino ring ito, naiangat ang sahod ng mga sundalo, pulis, bombero, jail officers at iba pang mga kawani ng gobyerno. Kasabay nito ang pag-modernize at pag-procure ng mga makabagong kagamitan para sa Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police para sa kaligtasan ng bansa at ng mamamayan. Sa panahon din ng Duterte administration, nagkaroon ng adjustment sa personal income tax na hindi man lang nagalaw sa loob ng 2 dekada. Ito lang ang administrasyon na nakapagpababa ng personal income tax ng karaniwang minimum wage earner. Kung saan, the administration practically gave 14-month pay sa karaniwang Pilipino. Kapag ka kasi binawasan yung tax na ipo-collect sa'yo, may gagamitin kang panggastos. At ibig sabihin, ang ekonomiya natin ay lalago kasi maraming pera na nagsisirculate. On the side of the business community naman, yung pagkakaroon ng lesser tax na binabayaran ay nahahawakan nila yung kapital nila at maaari nila itong invest sa iba pang mga businesses. Yun nga ang sinasabi natin, hindi kinakailangang taasan ang taxes para umunlad ang isang bansa, para may magastos siya. Sometimes it's better to cut the tax para may maiwan sa mga kumpanya para makapag-innovate pa to ng panibagong mga produkto. Kasi kung sinasakal mo ang isang kumpanya at kinukuha mo ang pera sa kanya, nawawalan siya ng pera para gumawa pa ng panibagong mga produkto. Sa Duterte administration, naisabatas ang Rice Tarification Law na nagpababa sa presyo ng bigas na isa sa mga pangunahing produkto na kinokonsumo ng mga Pilipino. Sa administrasyon ding ito, naisoli sa Pilipinas ang mga balanggi gabel na kinuha ng mga sundalong Amerikano mahigit 1 siglo na ang nakalilipas. Bells are returned. Credit goes to the American people
and to the Filipino people. Period. Mabuhay ang Pilipinas. Sa panahon ng Pangulong Duterte, pinapatunayan na ang Pilipinas ay isang matatag na republika. He strengthened the institution, he strengthened the bureaucracies. Sa panunungkulan din ni Pangulong Duterte na rehabilitate at naibalik ang ganda ng Boracay. At nalinis naman ang Manila Bay na ilang dekada nang napabayaan. Kasama ba namin kayo sa challenge nito? Ang pagmamahal at malasakit ng administrasyon sa mga Pilipino ay higit na nakita sa pagharap nito sa COVID-19 pandemic. Kabilang na dito ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa mga pinakaapektadong pamilya sa ilalim ng Social Amelioration Program. Maraming salamat po sa gobyerno natin at binigay talaga yung nararapat na tulong para sa bayan. Isa ito sa mga naging patayan ng publiko para hiragin si Pangulong Duterte bilang top government official na may pagmamahal at malasakit sa bansa at makikisama sa mga Pilipino. Ito ay batay sa pahayag survey ng Publicus Asia na ginawa nitong August 2020. Bakit si Duterte? Wala akong nakitang nangangampanya na ang dala-dala sa kampanya ay bandila. At hinahalkan ang bandila as campaign framing. Very unique ang framing. Mahal ko ang Pilipino. Huwag niyong sasalyahin ang Pilipino, not during my term. Ang matatag na pagtindig ng administrasyon laban sa mga kritiko sa labas ng bansa ay patunay ng ating pagiging malaya. At ang kanyang pamamaraan ng pamumuno at pagtugon sa mga isyung panlipunan ay refleksyon ng interes ng sambayanan. I think is a very strategic leader, no? Tinitingnan niya kung ano yung mga aspeto na pwedeng baguhin at tinitingnan niya at sinasabi niya rin, no, yung mga bagay na hindi na kaya. Tapos na ang panahon sa Pilipinas na hinahangaan ng mga politikong magaling magtalumpati. Nandito tayo sa era, nandito tayo sa panahon kung saan ang karaniwang Pilipino hinahanap yung leader na nagsasalita na nanggagaling sa kanyang puso, na nagsasalita ng kagaya ng kanilang uri. At yun ang dato. Kaya sa aking paningin, ang Pangulong Duterte ay isang makabagong dato ng ating panahon. Despite the criticisms sa Duterte administration, history will judge him fairly and history will judge him to be a successful president. Taliwas man sa ating kinasanayan ang personality at ang estilo ng pamumuno ni Pangulong Rodrigo Duterte, mahalaga na timbangin din natin ang nagawa ng administrasyon para sa bayan at para sa Pilipino. Yan po ang ating Pangulo. Believe me, I will end my term fighting. Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mataahon. Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon.
Masarap na Pasko mga kabibe. Enjoy lang natin ang mga salo-salo ngayong season of eating and merrymaking. Pero paalala lang po sa ating lahat ha, huwag nating isugal ang ating kalusugan dahil may paraan naman para gawing healthy ang handaan. Hamon, keso, okay naman yan. Basta siguruhin lang na pasok sa pinggang Pinoy ang kakainin sa handaan. Correct ka dyan, kabibe. Konting karne, konting prutas, saktong kanin, at maraming gulay. At yung buffet at budol fight, cancel na muna yan dahil baka pagmulan pa yan ng hawaan. Alalay din sa pagkain ng matatamis at matataba, limitahan ang pag-inom ng alkohol at laging sumunod sa mga COVID safety protocol, gaya ng paghuhugas ng kamay bago kumain. Ngayong holiday season, let's all strive to be healthy. Eat right, stay safe at sulitin natin ang bonding kasama ang ating mga mahal sa buhay. Dahil basta't may malasakit at nagkakaisa, tuloy ang Paskong Pinoy. Sa pagwawakas ng taong kasalukuyan, balikan natin ang mga pangyayaring tumatak sa kasaysayan at pumukaw sa damdamin ng buong sambayanan. Sa taglay na tatag ng bawat Pilipino, anuman ang pagsubok, tuloy lang tayo. Padayon, the PTV Year-End Special. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng PTV News. Hindi naman lahat may malakihan na sakahan. Mostly kasi mga small farmers lang. Problema mo pa kung magbabayad ka ng irrigation fee. Nung pumasok na yung irrigation law, then nagkaroon na kami ng kapanatagan ng loob. In our effort to ensure that food is within reach to every Filipino family, we work for the passage of the rice tarification law in 2019. Despite pushbacks, this resulted in the stabilization of rice supply and food prices. Nagkaroon kami ng mga machineries, then of course, nagkaroon ng less production cost dahil nga sa technology na siya. Less production cost, more income. Simple lang inigay ko. Bayan na komportable yung tao, walang gutom. Yun lang ang hiningi ko sa Diyos. Presidential Communications Operations Office. Ako po inyong lingkod, Secretary Martin Andanar. Good morning, Rocky. Good morning, Secretary Martin. At ang bayanihan, tugan po namin i-approve yan kahit this week po. Samahan sila Secretary Martin Andanar at Undersecretary Rocky Ignacio ng Presidential Communications Operations Office. Public Briefing. #Laging Handa PH. Eksklusibo sa PTV. Panalo tayo sa 43rd Catholic Mass Media Awards. Itinanghal na Best Children and Youth Program ang Schoolmates. Best Public Service Program ang Digo 8888 Hotline. At Best Adult Educational and Cultural Program ang Sagisag Kultura ng National Commission for Culture and the Arts. Habang finalist naman ang iba pa nating mga programa sa ilan pang mga kategorya. Alay namin ang mga ito para sa bayan. Sa panahong ito, muli tayong natuto. Natutunan nating tanggapin ang lahat ng mga pagbabago. Pero ngayong magbabalik eskwela na ang ating mga anak,
may handog ginhawa ang GSIS. Ang GFAL Educational Loan. Sa Educational Loan, maaring makapag-loan ang isang miyembro ng hanggang 100,000 pesos para sa isang academic school year. GSIS Educational Loan. Tuloy pa rin ang buhay. Naalala ko, iba rin yung pinagdaanan nating lahat sa blended learning. Sa klase ko, halos wala pang 50% ng mga estudyante ang nakaka-attend online. Hi, good morning class! Yung iba, walang gadgets, walang internet, Our lesson for today, may mga hindi nakakasagap ng wifi. parang kulang tayo ngayon. Kaya hanggat kaya, lahat ng tanong nila sa akin, sasagutin ko agad. Sa pagtuturo naman ng modules, naku, tiyaga talagang kailangan. Noong normal pa ang lahat, kapag nasa classroom, ang aga-aga pero maririnig na yung maalingaw na tawanan. Yung mga tanong na walang katapusan. Pero pag recitation, ang tatahimik naman. At syempre, nakakamiss yung excitement ng mga bata kapag may mga events at activities sa paaralan. Ngayong nandito na ulit sila, ang saya pakinggan na may tumatawag na ulit sa akin ng mayroon na ulit nakikipagtawanan, nakikipagkwentuhan, at nakikinig sa akin. Sana tuloy-tuloy na itong pagbangon natin. Marami man tayong pinagdaanan, tandaang may liwanag pa rin sa dulo ng ating mga pinaghirapan. Sama-sama tayong bumangon at muling magsimula. Isang maligayang Pasko po mula sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. The past 2 years probably proved to be one of the world's toughest challenges in history. However, we have adapted really well with the pandemic, both personally and professionally, to so many changes. To us Filipinos, December is all about Christmas. While it is time for reflection on the birth of our Lord and Savior, Jesus Christ, it is also a perfect time for love and charity. Our sense of purpose as charitable institution finds its real meaning and significance during this season. For PCSO, every day is Christmas Day. Let us then work together with resilience, courage, and caring heart. Let us pursue our commitment to charity with the support of our Lotto and STL agents, service providers, and loyal patronage of the gaming public. United in this effort, we will emerge as stronger in the future. We are all in this together. On behalf of the PCSO officials and employees, maligayang Pasko sa inyong lahat. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO Games. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Luzon, Visayas, Mindanao, isa na namang linggo ng saya, sorpresa at di mapantayang papremyo ang ihatid sa inyo ng PCSO Lottery Draw. Isang maswerteng gabi po ng Lunes, December 27, 2021. Ilang araw na lang po at magtatapos na ang taong 2021. Kaya sana po marami ang swertehin at mapasali
sa listahan ng mga Lotto Milyonaryo ng PCSO. Aalamin po natin yan maya-maya lamang, kaya tutok lang po kayo. At ang makakasama ko sa paghahatid ng swerte ngayong gabi, good evening, Sherry. Yes, good evening din sa iyo, Romy. At sa mga televiewers po natin sa PTV Network, gayon din po sa mga followers natin sa ating mga live streaming channels. Simula po kaninang alas 2 at alas 5 ng hapon, marami na nga po ang nag-enjoy sa mga exciting prizes na ipinamigay ng PCSO. At ngayon nga pong gabi, multi-million pa premyo naman ang nakabang sa mga Lotto players natin nationwide. At sa lahat po na nakabili ng tickets, good luck po sa inyo. Dito po sa PCSO Lottery Draw, bukod sa tsansang manalo ng libo-libong papremyo at maging instant milyonaryo, malaki po ang naitutulong ninyo para sa mga proyektong pangkawang-gawa ng PCSO. Pero paunawa po na alinsunod sa alert level system na ipinatutupad sa buong bansa. Hindi maring magbenta ng mga tickets sa mga lugar na nasa alert level 5. Pero kung ang area po ninyo ay nasa alert levels 1, 2, 3, and 4, pinapayagan po ang mga game outlets at mga PCSO agents na magbenta ng Lotto, Kino, STL, and Scratch tickets. At pwede rin pong magsagawa ng mga STL draws. Lotto players, oras na para maglaro at manalo dahil araw po ng Lunes. Ang mga prizes ngayong gabi magmumula sa 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, the Mega Lotto 645, and the Grand Lotto 655. At narito po para samahan tayo magpaswerte ang mga representatives mula sa PCSO and the Commission on Audit. At syempre ang ating PCSO Draw Coordinator. Good evening, sir. Nagsagawa po tayo ng pre-draw procedures para masigurong pantay-pantay ang tsansang manalo ng ating mga Lotto players. Para po sa naging highlights kanina, narito po. Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng ating draw representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live Lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang ating draw representative ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Pilipinas ang grandeng papremyo ng PCSO, eto na. Kaya hawakan na ang mga tickets and let's play Grand Lotto 655. Tonight's Grand Lotto 655 jackpot prize, 41,339,991 pesos and 40 centavos, net of the Agent's Prize Commission. Mr. Draw Coordinator, please press that button and let's play Grand Lotto 655. Grand Lotto fans, tutok na sa mga tickets. 1 to 55 draw balls ang nasa loob ng ating draw machine. Mag-isa lang po itong pipiliin ng mga winning numbers. 6 na bola po and the first number, 26. Sa mga jackpot-bearing games gaya po ng Grand Lotto, paghahatian dito ni ang jackpot kung 2 o higit pa ang jackpot winners. The second number, 13. Sa Grand Lotto 655, panalo ka ng 60 pesos kapag nagmatch ang 3 numero mo sa ating winning combination. The third number is the number 4. Sakaling makuha ang 4 na numero out of the 6 winning numbers, 1,500 pesos ang papremyo. And the fourth number, it's the number 54. Kung 5 out of the 6 winning numbers po ang nasa ticket ninyo, 100,000 pesos ang premyo. And the fifth number, it's the number 47. Isang numero na lang po ang hinihintay natin at makukumpleto na ang Grand Lotto winning combination. And the sixth and final number,
It's the number 14. Recapping the official Grand Lotto winning numbers in any order. 26, 13, 4, 54, 47, and 14 for the jackpot prize of 41,339,991 pesos and 40 centavos, net of the agent's prize commission. Bago po ang Mega Million Combination, narito po ang draw schedules sa bisperas ng bagong taon. Lotto fans, sabay-sabay nating salubungin ang bagong taon ng swerte at panalo mula sa paborito ninyong Lotto games ng PCSO. On December 31, the usual 2 p.m. draw of the 2D Lotto and 3D Lotto will be drawn at 11:30 in the morning. Ang regular 5 p.m. draw ng 2D Lotto at 3D Lotto gaganapin naman sa ganap na alas 12:30 ng tanghali. At sa ganap na alas 2 ng hapon, bubulahin po ang mga winning numbers ng usual 9 p.m. draws ng 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645 at Ultra Lotto 658. And on January 1, New Year's Day, sarado po ang mga Lotto outlets at wala rin pong gaganaping Lotto draw. Normal operations will resume on January 2, 2022. Lotto players, ang Lucky Pick Free at Mobile Lotto ay hindi po yan konektado sa PCSO. Ito po ay illegal. May parusa sa batas sa mga nagpapatupad at sa mga naglalaro nito. Kaya bumili lamang ng mga ticket sa mga authorized Lotto outlets para makasigurong lehitimo po ang larong PCSO na sinasalihan ninyo. Gaya nga po ng nasabi ko kanina, dito sa mga larong may puso ng PCSO, may tsansa na kayong manalo. Nakatutulong pa kayo sa kapwa Pilipino dahil bahagi po ng inyong ibinayad na pupunta po sa ating charity fund na siyang ginagamit para sa mga programang pangkawang gawa. Okay, Pilipinas, Mega Million Jackpot naghihintay ng mapanalunan. Kaya tara na! Let's play Mega Lotto 645! Ang ating Mega Lotto 645 jackpot prize, 23,816,905 pesos and 60 centavos, net of the agent's prize commission. Once again, Mr. Draw Coordinator, please press that button and let's play Mega Lotto 645. Maraming salamat po sa ating Draw Coordinator. Mega Lotto players, 1 to 45 draw balls naman po ang laman ng ating draw machine. 6 lucky balls pa rin ang hihintay nating pipiliin para po makompleto ang Mega Million Combination. And the first number, 43. Sa mga may winning Lotto tickets, mari po kayo mag-claim ng premyo within 1 year. Simula po yan sa petsa ng inyong pagkapanalo. And the second number, 21. Sa Mega Lotto 645, pwede po kayong manalo ng 30 pesos sakaling mag-match ang tatlong numero ninyo sa ating mga winning numbers. The third number, 34. 1,000 pesos naman po ang mapapanalunan kung makuha ninyo ang 4 out of the 6 Mega Lotto winning numbers. The fourth number, it's the number 8. At kung 5 winning numbers po ang nasa ticket mo, 32,000 pesos po kaagad ang inyong panalo. Tutok lang sa mga tickets. And the fifth number, 37. Pilipinas, isang numero na lang po ang hinihintay natin at magkukumpleto na ang Mega Million Combination na may jackpot prize na umabot po sa mahigit 23 million pesos. And the sixth and final number, it's the number 19. Muli po ang ating Mega Lotto 645 winning numbers in any order. 43, 21, 34, 8, 37, and 19 for the jackpot prize of 23,816,905
905 pesos and 60 centavos, net of the agent's price commission. Up next, ang pag-arangkada ng mga digit pa premyo sa pagbabalik ng PCSO Lottery Draw. Mga sis and bro, gusto nyo bang maging ahente ng loto o ng kino? I-push na yan dahil mas pinaganda pa ang patakaran at regulasyon ng PCSO. Kung dati 200 meters ang kinakailangang distansya ng itatayong Lotto and Kino outlets mula sa iba pang Lotto outlets at mga eskwelahan, ngayon ay 100 meters na lamang ang distance requirement. Di lamang yan, ang mga senior citizens at overseas Filipino workers empowered na din dahil pwedeng-pwede na kayong mag-apply bilang mga Lotto and Kino agents. But wait, there's more! Dahil nais kayong lubos na matulungan ng PCSO ngayong panahon ng pandemya, pinapayagan na ang mga ahente ng Lotto and Kino na makapagbenta ng iba pang produkto at serbisyo, pandagdag ng kita ninyo. Siguraduhin lamang na ang dagdag negosyo ay hindi conflict sa mga produkto ng PCSO. Ayos, di ba? Tara na! Pag Lotto or Kino agent na, now na! Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang PCSO website. Okay, lot of players, naglipa na po ang mga manloloko. Kung makakatanggap kayo ng text, tawag o chat, gamit ang pangalan ng mga PCSO officials or employees at sinasabing nanalo kayo sa loto o mabibigyan kayo ng tip ng mga mananalong numero kapalit ng pera o cellphone load, huwag pong maniniwala, scam po yan. Tanging mga tickets na binili sa mga authorized Lotto outlets ang kailangan para makasali, manalo, at makapag-claim ng premyo sa mga Lotto games. Tandaan po, walang manloloko kung walang magpapaloko. Okay, Lotto fans, oras na po para sa mga digit pa premyo. Unang bibida ang lucky 4 digits ninyo, kaya ihanda na po ang mga tickets para sa 4D Lotto. Lotto players, maaari pong manalo ng hindi bababa sa 10,000 pesos at pwedeng umabot sa 100,000 pesos pag nakuha ninyo in exact order ang 4D Lotto winning combination. May system place din po dito na tinatawag na Roll 1 o Roll 4. At maaaring subukang maglaro ng Perm o Rumble sa game na ito. Magtanong lamang po sa mga Lotto tellers kung papaano laruin ito. Ayan, at narito na po ang ating 4D Lotto winning combination. The first number is the number 9. The second number, number 7. For the third number, we have the number 8. And the fourth and final number is the number 9. Ladies and gentlemen, our 4D Lotto winning combination for tonight is 9, 7, 8, and 9 in exact order. Papremyo naman mula sa tatlong masuswerteng numero. Susunod na yan after this break. Araw-araw, libo-libo ang papremyo. Araw-araw, 3 times a day, maaring manalo. Ang dali-dali lang maglaro at sumali dito. Favorite 2 numbers from 1 to 31 ang pagpipilian para sa 2D Lotto. At tatlong numero naman from 0 to 9 for the 3D Lotto. Exciting prizes ang naghihintay sa inyo. So what are you waiting for? Sugod na sa Lotto outlets at araw-araw, let's play Lotto! Okay, digit players, lucky kaya ang 3 numbers ninyo? Tara na, and let's play the 3D Lotto! Pilipinas, narito na po ang papremyo ng 3 Lotto numbers ninyo. Ang 3 numbers po ninyo pwedeng manalo ng 4,500 pesos kapag nag-match sa mapipiling 3D Lotto winning combination in exact order. 750 pesos or 1,500 pesos naman po ang pwedeng mapanalunan kung nagrambolito system play. At tandaan po, within 1 year lamang maaaring i-claim ang inyong premyo.
Ayan, at narito na po ang ating 3D Lotto winning numbers. The first number is the number 5. The second number, number 5. And finally, the third number is the number 2. Again, tonight's 3D Lotto winning combination is 5, 5, and 2 in exact order. Libo-libong papremyo pa rin po ang nakaabang sa dos numeros ninyo when we return. Protektahan ang sarili sa banta ng COVID-19. Siguruhing sumunod sa mga ipinatutupad na health and safety protocols sa mga PCSO game outlets. Mag-physical distancing. May mga floor markers sa mga PCSO outlets para masiguro ang tamang distansya sa pagitan ng mga ticket buyers. Sa pagbili ng tickets, ugaliing mag-face mask at tandaan, no face mask, no ticket. Para na rin sa pansariling kaligtasan, gumamit ng sariling ballpen. Para naman sa mga agents and tellers, bukod sa pagsusuot ng face mask, makabubuting gumamit ng money tray. Tiyakin ang regular disinfection sa mga lotto outlet. Mainam din kung may mga hand sanitizers para sa outlet personnel and ticket buyers. At ugaliing maghugas ng kamay pag-uwi ng bahay. Pangalagaan natin ang ating sarili. Sa ating pakikiisa at pagsasama-sama, kaya nating labanan ang COVID-19. Okay, sa last game po ngayong gabi, hahataw ang dalawang numero sa paghatid ng panalo. Let's play the 2D Lotto. 2D Lotto players, 4,000 pesos po ang inyong panalo kapag nag-match ang two numbers ninyo sa ating winning combination in exact order. At kung nanalo via the Rambolito system play, 2,000 pesos ang maiuwi ninyo. Sa ating pong mga Lotto winners, mayroon po kayong 1 taon para mag-claim ng inyong premyo. Ayan, at narito na po ang resulta ng ating 2D Lotto draw. For the first number, we have the number 22, and the second number is the number 3. Recapping the 2D Lotto winning numbers for our 9 p.m. draw, we have 22 and 3 in exact order. Okay, congratulations po sa mga nanalo. At para naman po sa may mga tickets sa ating 2 p.m. and 5 p.m. draws kanina, narito po ang mga resulta. The results of our 2 p.m. draw for the 3D Lotto, the winning numbers are 5, 1, and 2 in exact order. For the 2D Lotto, the winning numbers are 14 and 29 in exact order. And the results of the 5 p.m. draw for the 3D Lotto, we have 3, 0, and 8 in exact order. And for the 2D Lotto, the winning numbers are 21 and 8 in exact order. Effective January 3, 2022, the Medical Access Program in the following areas can be accessed only through the following hospitals with malasakit centers. National Capital Region, Batangas, Laguna, Palawan, Cebu, Iloilo,
For more information and complete list of malasakit centers, please visit our official Facebook page, PCSO Games on Facebook page, and our website. Kung kanina nag-enjoy po kayo sa mga Lotto Papremyo this time, ihahatid naman po namin sa Visayas, Mindanao ang mga papremyo mula sa Small Town Lottery para po sa may mga tickets sa ating 7 p.m. STL. Departmentalized draws for the Visayas excluding Guimaras, Negros Occidental, and Bacolod City. Narito po ang mga winning combinations. Sa STL Pares, 18 and 30 in exact order. STL Suertu, 7 and 6 in exact order. At sa STL Suertri, 3, 1 and 2 in exact order. Okay, congratulations, STL winners! Uulitin naman po namin ni Romy ang mga katatapos lamang ng mga draws after some important reminders from PCSO. Ipinagbibigay alam sa lahat ang pagbabago sa alituntunin sa paghingi ng tulong para sa gamot na pang-chemotherapy, post-kidney or liver transplantation, hemophilia at ipuitin injection sa ilalim ng PCSO Medical Access Program. Lahat ng kahilingan para sa nasabing mga gamot ay kailangan ng kalakip na official price quotation galing sa mga retailers, drugstores, pharmacies, ospital o dialysis centers na accredited ng PCSO. Para sa kumpletong listahan, bisitahin ang PCSO website. I-click ang e-services tab at i-click ang list of medicine providers accepting PCSO guarantee letters nationwide. Para sa karagdagang kaalaman, magpadala ng mensahe sa email address na pcsomain.charity@pcso.gov.ph para sa NCR. Maaari ring makipag-ugnayan sa Charity Assistance Department sa telepono bilang 8366, 3329 o kaya sa pinakamalapit na branch office na matatagpuan sa directory ng PCSO website. Narito ang mga kinakailangan ng medical clearance mula sa doktor bago tumanggap ng COVID-19 vaccine. May autoimmune disease. May human immunodeficiency virus or HIV. Mga cancer patient. Kasalukuyang umiinom ng steroids 2 na gamot. Mga bedridden patient o may sakit na hindi tataas sa 6 na buwan ang taning. Tandaan na bago bakunahan ay may pagsusuri mo ng pagdaraanan para garantisado ang kaligtasan. Okay, let's now do a recap of the winning numbers of our 9 p.m. draws. Let's start off with our 2D Lotto winning numbers. We have 22 and 3 in exact order. Sa 3D Lotto, the winning numbers are 5, 5, and 2 in exact order. At para sa ating 4D Lotto, the winning numbers are 9, 7, 8, and 9 in exact order. Para naman sa ating Mega Lotto 645, 43, 21, 34, 8, 37, and 19 in any order for the jackpot prize of 23,816,905 pesos and 60 centavos, net of the agent's prize commission. At sa ating Grand Lotto 655, 26, 13, 4, 54, 47, and 14 in any order for the jackpot prize of 41,339,991 pesos and 40 centavos, net of the agent's prize commission. Congratulations, Lotto winners! Kung paano mag-claim ng inyong premyo, panoorin po natin. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO.
Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office sa Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Maraming nagtatanong tungkol sa loto. Maliban sa 20 pesos, swerte ang puhunan para maging instant milyonaryo. Oportunidad at pagkakataon ay di mabilang para makamit ang swerte. Tunay na pinagkakatiwalaan sa anumang sulok ng mundo. Ano pang hinihintay ninyo? Sugod na sa mga Lotto outlets at bumili ng mga tickets ninyo. Para sa bayan, PCSO laging andyan. Araw-araw, let's play Lotto! Alamin ang mga maaari at hindi maaaring tumanggap ng COVID-19 vaccine. Pwede pa rin bakunahan ng may pag-iingat ang mga sumusunod. May history ng bleeding disorders o kasalukuyang umiinom ng blood thinners. May allergy sa gamot at pagkain gaya ng itlog. May history ng asthma. Hindi ka maaaring bigyan ng bakuna kung ikaw ay 18 pababa. May mga allergy sa sangkap ng bakuna gaya ng polysorbate, polyethylene glycol at iba pa. At nagkaroon ng malubhang allergy pagkatapos ng unang dose. Tandaan na bago bakunahan ay may pagsusuri munang pagdaraanan para garantisado ang kaligtasan. Okay, alamin na po natin kung may jackpot winners tayo tonight. Tawagin na po natin ang representative mula sa Data Security. Thank you, sir. At ayon po sa PCSO Data Center para sa Mega Lotto 645, we have no winner. At sa ating Grand Lotto 655, we have no winner. Magsama-sama tayong muli bukas para pa rin sa nag-uumapaw na saya at sorpresa sa ating 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. draws. For our games, we have the 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, the Lotto 642 with an estimated jackpot prize of 30 million pesos. Sa ating Super Lotto 649, 95 million pesos. Sa Biyernes, sa Ultra Lotto 658, 49.5 million pesos. Malalaki po ang mga papremyo naghihintay sa inyo, kaya make sure may tickets po kayo. And that's all for tonight. Ako po si Sharifa Mentuan. Ang inyo pong lingkod, Romy Season, nagsasabing, may God help us all. Excited na akong mag-renew ng aking pensyon. Online na ang Appear. Patuloy namin ginagamit ang teknolohiya upang lalo Ilahad ang mga pinakabagong balita at pangyayari sa ating bayan. Ipaalam sa taong bayan ang katotohanan at ipaliwanag ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan upang manatiling payapa at maiangat ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Mula sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte, ito ang Talk to the People. Well, it has been, I use the word, soul-bruising past few days. I have seen the devastation, the loss of lives, and the destruction of property. But these are the things that really we cannot avoid. We can only respond appropriately and just maybe there should be no other typhoon for at least a respite of 6 months so that we can
alleviate the situation. I've been traveling, napuntahan ko naman lahat. At I'd like to explain to the people why we cannot declare the state of calamity kaagad. For the simple reason is there's a hindrance, a legal obstacle to just shoot from the hip right away. Which dapat yun yung sitwasyon. Ito kasing it must be critical is the three days. Ang problema, there is a law covering the power to declare a state of calamity so far as my office is concerned, because it must be based on the assessment and evaluation and the report of the government on the ground. Ang problema yung assessment, pati yung evaluation, or even just to declare, maghintay ng report yan before I can. So it should be the assessment of Undersecretary Halad bago ako makagalaw. And that is really so many provisions in the law that would hinder government to just act immediately. Because, I said, there has to be, before the declaration, there has to be an evaluation and the assessment of damage before you can declare a state of calamity. These are the things that are the stupid laws passed by Congress. Sila man ang final word dyan sa whether it should be or it should be not. Ang kasi critical, and everybody knows, it's 3 days. Maghintay pa ako ng report. And I cannot rely on Undersecretary Halad kasi kasagsagan lang yan ng and to base an evaluation or assessment of the damage could not be had immediately. That is really silly, and that puts a cap on my power, I said, to declare a state of calamity. Kaya we had to call DBM na kung ganon, patay na lahat ng tao. Because si Undersecretary Halad is busy rescuing and retrieving patay na tao. Sino namang ugok na magawa yan niya immediately so that there should be a declaration that the law should be changed. And it behooves upon this Congress, if they want to, or the next president, may I advise, try to repeal the law so that government, there is already the warning. Hindi na kailangang assessment because the warning just too far away for us to prepare. Ano nandyan na, with so much preparation, ganon, hindi mo mapigitan yung hangin pati tubig eh. So tinawagan kong DBM, nanabi ko, I'm going ahead with the operation of government. Meaning to say, hindi na ako maghintay. Kalukuhan yung maraming batas dito sa mundong ito na
dito sa Pilipinas in particular that it does not help, but rather it plays a burden dito sa mga tao sa gobyerno to act immediately. Well, of course, we have to thank the military and the police. Have done a good job in all the areas that were hit by the Typhoon Odette. They were there, but handicapped sila. Ang kanila is to maintain order in all the areas, especially when the food is scarce, pati tubig. And with even so much preparation, hindi na kadating-dating doon kasi may mga tumba na inyog, kahoy. So, ever so slow ang movement ng respond ng gobyerno. Nasabi ko na ito. Tayo man. So, tinawagan niya siya. Sabi ko, sabihin mo sa pakisabi na lang kay Sakoa na hindi ko hintayin yung batas na to operate during a situation like this. Marami talagang batas na nakikita ko na hindi dapat yan sa statute books. An emergency is an emergency, and it is not dependent na because the extent of the damage would really be, it could not even be done in 1 month. Tapos maghintay ka para mag-declare ka ng state of calamity. When you're able to draw funds and for the government machinery really to move faster. Ang nangyari dyan, itong isang batas, dapat talaga, I don't know kung nakinig yung mga congressman ngayon, pati senador. They would leave a good law that can be applied immediately, right after or during the destruction, and while there is still the wind and the tubig, na ano talaga ang tao. Malaala ko nga pala, may I just direct sino bang DSWD siguro, Ron. Makita mo doon sa ibang lugar, plastic yung over the heads. So, I don't know what's the correct translation of trapal. Well, is that those fabric or is it plastic? Nabili ko muna i-assess mo yung mga tao natutulog sa labas. Emergency. So, magbili ka ng trapal, the appropriate size for a family of maybe you target good for 6 people. Kasi ang trapal would protect the people from the cold. So gabi, natutulog lang plastic. Kaya maghabol pa ako ng I will be just back up lang ako ng national agency. But babalikan ko yung lugar na tinatamaan. And housing has dito ang sabi ni padala sila ng
pera. Pero ako na, andyan man yung pera siguro, magbili ng ano. Mga trapal, kawa yung, if it can be done within 48 hours. If you can buy the appropriate size, we cannot really be exacting about it. So just you estimate about a trapal that covers a family of 6. The areas where wala pa talagang repair na magawa. Now, before I forget, going to Siargao, and to the places that were damaged, maraming nyog. Dito sa Siargao, almost tumbal lahat yung coconut trees. Ang akin, if there's a sense there, makabili na naman ako ng chainsaw. Mahirap kasi kung mapasa-pasa, masisira yung equipment. So it has to be someone, padala natin doon, na hindi na puro bagsak na lahat. So doon na lang natin yung gawain yung materials, get it from where, yung nasira lahat. Yung nyug, nagpatong-patong tumba. Yun na lang ang gamitin natin. Wala na yung sino yung may-ari ng mga lands that are planted with coconut, tapos natumba. Ibigay mo na lang sa kapwa-tao mo. Kasi yung lumber doon ay sa Siargao, kung magtayo ng mini sawmill doon, madali ka. Diyan mismo nandiyan na yung kahoy. So it should come out as a lumber, pero coconut. And that material is not really advisable to be used. But for temporary, yun na lang muna. We can always baka pinturahan natin ang yung itim na para hindi masyado madami. Coconut kasi talagang pinturahan o alkitran to at least slow down the deterioration until yung housing makagalaw. Ang ano talaga nilang yun is shelter. Food is available. Andyan si Rolly. Sabi niya, sufficient ang supply natin sa pagkain. Kaya natin. Ang problema kasi dito, sinabi ko na noon, experiences, ako lang man siguro, si Secretary, si DPWH, nandito, alam niya yan. Alam niya na unang talagang hingiin tubig, pagkain, shelter, yung mga mahirap. Marami yan. Yun ang unahin natin. May pera naman. So, magbigay ako ng the usual. I'm giving 5,000 per family. Yun ang, pero just nothing. Itong pera na which I have gathered, the money that I have gathered so far, would be sufficient for the assistance of 5,000 for everybody. Yung the novel ideas, yung mga nyog, ayaw na natin, bili na natin maraming natumba na. Kung ipagbili, sana ibigay. But in the meantime, ihabol ninyo yung role yung
magpa-canvas ka kagad, Secretary Bautista, ask your people to hindi na pwedeng bidding. Pero gusto na nila ng bidding, okay na, walang problema yun. Pero it will really delay the assistance that would be appropriate for the situation. That's yung nadating baron yung pagkain na almost na tulong na in all areas. Mr. President, actually naka-preposition yung mga family food packs natin, even water and adding housing materials. Yung availability lang po, Mayor, ng ating mga air and water assets kasi puno po sila ngayon. Kaya once available po, pinupush natin, kinakargahan natin ng mga food, water, and other shelter materials, Mayor. Well, the critics, we are always wrong and they are always right. But that is nga yung nag-i-issue ng gano'n. Akala nila kasi in their young mind, however old they are, na dito sa hindi ito na martial law na you can just draw the money and start buying. Itong mga trapal, marami man siguro yan. Ikaw na muna niyan. Secretary Bautista, I leave it up to you to solve the problem. But we will give you the money. Then if you have done, tapos ka na, kindly report to me when you are ready to ship it out. So it's going to be tomorrow and the next day and maybe the next day. Basta malagyan. Pagdating rong sa baba, yung the highest military or police on the ground in that area should supervise the distribution with sa sa departamento. And maybe we can make a difference before New Year. Yung iba na nakatanggap na, I hope that kayo na tumanggap na ng ayuda sa gobyerno, I hope that gamitin lang ninyo sa ang pera, however meager it is. We do not expect you to buy the material. In the meantime, steady lang muna kayo. Magpadala ako ng mga trapal just to shelter you from the elements of rain, lamig, parang gawain yung tent o tent. In the meantime na nagbirada tayo. So ako ay just ano pa ba yung well anyway let us begin with Secretary Lorenzana. You have something to report. Thank you, Mr. President. Absolute good evening po, and fellow workers of government, good evening. I'm going to report on the update of the DND-AFP on the HADR operations at the aftermath of Typhoon Odette, Mr. President. Next slide, please. Ito yung mga na-deployed na personnel ngayon, Mr. President. May mga, each region had their own personnel, totaling 6,886. Kung kinakailangan pa, Mr. President, you can still deploy people. Next slide, please. Ito naman yung mga assets na deploy for Region 4B, 6, 7, 8. Meron tayong isang C-130 na lumilipad, isang C-295, one C-212I, isang Fokker 27, saka 4 na Black Hawk dun sa region na yon. Dito sa mga Sa Region 4B,
1 nomad, 2 PN islanders. These are used for transportation of relief goods and in Dream Sea, disability food and non-food items. The ICT personnel, which we brought them to their destination to bring VSAT communication systems, generator sets, and equipment. Next slide, please. It continues. This is the continuation of the assets deployed. Region 6, 7, 8, 7 Black Hawks, 1 Huey, 1 Bell 412, and 1 UH-1H. Region 13, 4 in Caraga, Surigao City, 4 is Black Hawk, 2 Bell 412, total of 16. Next. Continuation of this total assets deployed during this calamity, Mr. President. 35 total air assets. And sorties are 147. Total weight of transported goods and equipment is 202,405 pounds. Number of stranded tourists evacuated from Siargao to Manila is more than 300. Next slide. Naval assets, ito rin po, marami tayo nakadeploy. Itong mga barko na ito, malalaking barko yan. Region 4B, Puerto Princesa, Palawan. Region 6, 7, and 8. Another 1, 2, 3, 4, 5, 6. And Region 13, others 5 vessels being deployed. And now total number of naval assets is 15, and total weight items is 1,400 tons of goods. Next slide. Other updates, the armed forces are conducted rapid damage assessment through the concerned unified commands. They will also participate in the post-damage assessment later on, Mr. President. There is a marine amphibious ready unit deployed for clearing operations in Cebu City. And the EFP also deployed a mobile kitchen in Cebu. And there is an carpentry team, EFP carpentry team in Southern Leyte to help to reconstruct destroyed houses and other facilities. Next slide. Ito po yung mga larawan ng mga kasagsagan ng bagyo just immediately after. How the troops help the people. Next slide. Ito yung road clearing operations. Itong ating mga sundalo, may mga dala-dala silang chainsaw. Next slide. Ito rin yung relief operations. The soldiers bringing relief operations to the areas. Next. Power restoration equipment. Ito, dinala din natin doon, magaling sa Manila. Next. Transport of water treatment. Ito mobile na treatment plant. Ito dinala natin through the C-130. Next. Medical services through the BRP ang Pangulo. Ito ngayon, Mayor, nasa Siargao ito to help those people there. Transport of generators and communications equipment. Next slide. Deployment of medical teams and mobile kitchen. Ito na yung mobile kitchen natin. Transport of stranded tourists and individuals from Siargao to Manila. Logistic support. This is another relief operations by our troops. Next slide. Another relief operations when they brought rice and everything. Evacuation of civilians from the flooded areas or destroyed areas. Next. Another relief operations in coordination with the PCG, Philippine Coast Guard. Next. This is the Christmas drop for our troops in the KIG, Mr. President. Meron tayong siyam na features dyan. So nagdala. Itong chopper na to, nakasakay ito sa isang barko nating malaki. And then kung malapit na sila doon sa islands, dadalhin nila yung mga tapos ihuhulog lang doon sa island. So all 9 features
receive their Christmas food and everything to celebrate the Christmas, Mr. President. Next. Ito yung pag-asa. This is actually pag-asa, Mr. President. Ito, nakita niyo yung lechon na yan. Actually, pag-asa was also devastated by the typhoons, and we are also planning to rehabilitate it. Next slide. Christmas trap. Ito yung mga binagsak natin doon sa mga tropa natin sa mga islands. Next. Yan lang po, Mr. President, ang update ng Armed Forces relief operations. Thank you, Secretary Lorenzana. Many things outside of your mandate na kunti-kunti lang. But I am very happy to see the Coast Guard deploying their small craft to move around, and of course the Air Force. The Navy was also there. I sent the Pangulo, yung yate ng Pangulo ng Pilipinas, and we never used it actually. So pinadala ko doon sa, I think it's in Siargao. Siargao na doon. Buti pa ibigay ko na sa kanila yan. Kasi para may yate-yate sila doon mga tao. As I said earlier, I am mobilizing all resources of government. At nakita ko ang response natin. We cannot, except for really the most urgent and immediate yung response, it can only be completed, or the ideal numbers is still rising exponential man ang ano doon. But ang worry ko ngayon, kung umabot na yung mga pagkain, tulong, yung nakita ko doon na nakalabas lang sa kanilang, hindi pa rin silang pwede magtira nung ilan lang yung bahay doon na residential, yung siguro mga mayaman, nakapagtayo sila ng maganda. But yung nagninegosyo lang, yun, naubusan talaga. I said yung resources. Kailangan ang municipal mayor, pati yung barangay captain. You know what? I hope that the NPAs will not really tinker into the operation na itong response ng gobyerno. Kasi yung sa Sipalay, pagdaan namin ang Kabangkalan, because ang pumaputok early is Kabangkalan. Yun ang naririnig ko. Ang pagdating kami doon, sa chopper for the initial look at the damage, ang Kabangkalan wala talaga. But a few kilometers upwards, nandoon yung lugar ng Sipalay. And what is really very scary was that I was with Secretary Anyo. Were you there initially? Nung tinignan natin. Tingin kami sa taas. Kabangkalan was there was movement. Almost normal. Pero sabi niya sa Sipalay, naglipad kami doon, wala naman masyadong, yung may mga bahay pero hindi kasing marami sa ibang lugar. Kala namin everything was all right. So pabalik kami, when we landed doon sa pagbalik, sinabi na when I was having a conference with government people, doon ko nalaman na sa Sipalay, it was almost a quiet town. It's a city actually. How it became a city. Pero
Akala namin wala. Ang damage pala nila at hindi kaagad nalaman, those living sa coastal. Tapos pagbaha, yung mga bahay-bahay doon, little did we realize that so many people were carried away and homes were destroyed. No, pero papunta namin, even during that day, it was only later that we were informed na sa Sipalay, maraming na-damage, pati tao. So, kayong taga Sipalay, we convey to you our deepest condolences. Lalo na yung isang pamilya, dalawang pamilya na. So it's, I said, a soul-bruising experience for us all. The only way we can do that is how fast we can go back to normalcy. The first is really how we do it. We would like to know from the report so that we can craft the appropriate assistance. May I call on Secretary Anyo to... Magandang gabi po, Mr. President. Please put my slide. Pero public servants at mga kababayan, magandang gabi. Next slide, please. Ipakita lang po dito sa ating pag-monitor sa epekto ng Typhoon Odette. Nakita po natin na 4.2 million individuals po ang naapektuhan. At hanggang sa ngayon ay meron tayong 1,179 na mga evacuation centers na minomonitor kung saan almost about 570,000 po ang na-displaced. Pero nakapokus na lang po tayo ngayon sa 6 na regions, 14 na provinces at 222 cities and municipalities na kung saan po ang ating mga response, pati na rin po ang mga ayuda ay ating ibibigay. At makita po natin sa mga ibang related incidents na dala po ng bagyo, meron pa pong 21 flooded areas, meron pa pong mga tulay at kalsada na sira, at mga seaport at airports na hindi pa po nagiging functional. Next slide. Simula pa po ng day 1 ng ating bagyo, actually po kahit before dumating ang bagyo, ay ang ating mga uniformadong hanay, ang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, BGNP, along with the Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard, ay talagang nagsimula na po ng kanilang tinatawag na rescue operations. Kasama na po ang search and rescue. Ang ating pong Philippine National Police, aside sa mga territorial forces, ay meron pong 4,000 PNP personnel para sa search and rescue at reactionary standby support force. At ang ating pong Bureau of Fire Protection naman po, next slide, ay merong 10,500 personnel na nakakumit. Kasama na rin po yung mga fire trucks, rescue trucks, at iba pang mga kagamitan para po makatulong sa clearing operations. At sila rin po ay nagbigay ng medical assistance, water rationing, clearing operation, at nagpatakbo din ng mga open kitchens at feeding programs sa mga hard-hit areas. Ang ating Philippine National Police naman din po in partnership with the AP ay nagkakandak ng Christmas Drop 2021 hanggang matapos po ang buwan na ito. Next slide. Next slide. Yan. Sa inyo pong pag-uutos, Mr. President, na makapagbigay tayo ng cash assistance sa ating mga naapektuhang kababayan,
Ang DILG, DSWD at DND po ay nag-meeting na po noong December 24 at nabuo na po namin ang Joint Memo Circular para po sa magiging gabay sa pagbibigay ng ating ayuda na humigit kumulang po ay 4 billion pesos po ang ipamibigay natin at ayon po sa ating DBM, ito po ay ma-release bukas sa ating mga LGUs. At ito po ang magiging gabay natin para siguraduhin po na ang mga apektadong kababayan ay makakatanggap ng cash assistance. At ang ating Armed Forces at Philippine National Police po, yung disenyong pag-uutos ay tutulong upang maipaabot yung mga ayuda na to sa mga malalayong lugar, lalo na po yung mga lugar na na-isolate at hanggang ngayon po ay hindi natin maabot sapagkat grabe po yung epekto ng ating bagyo. At sisiguraduhin po namin, Mr. President, na ito ay makakarating sa ating mga kababayan. Meron din po tayong grievance mechanism and monitoring para kung saan pwede magreklamo po yung mga kababayan na hindi makakatanggap. At ako rin po ay sisiguraduhin natin na ang pera nito ay ma-account natin at sisiguraduhin natin kung meron pong abuso o magbubulsa ay ating iimbestigahan at sasampahan ng kaso. So sa amin pong estimate po ay within the week po, mapagsisimula tayong magbigay ng cash assistance at tatapusin namin ito ng hindi po aabot ng 15 araw. Mr. President, dahil po tayo mag-celebrate ng New Year, nais ko lang din pong ipaalala sa ating mga kababayan na ang paggamit po ng firecrackers ay hindi po pinapayagan. Kaya dito po sa Executive Order number 28, ipinapakita po natin na ang mga publiko ay dapat sumunod at ang ating mga lokal na pamahalaan sapagkat magpapatupad po tayo ng law enforcement through Executive Order number 28 na lalayong regulahin, kontrolin ang pagbebenta at paggamit ng mga paputok o fireworks or firecrackers. At ang ating mga PNP, Bureau of Fire Protection at LGUs ay inaasahan natin magpapatupad ng mahigpit ng regulasyon na ito. Ang ating LGUs ay pwede mag-designate ng community fireworks display o area na kinakailangan ay may pahintulot ang ating PNP at mayroong designated safety officer. Mas mabuti pa po sa ating mga babayan na talagang tahimik na lamang i-celebrate ang ating New Year para na rin iwas COVID at iwas disgrasya sa paputok. Yan lamang po, Mr. President. Maraming salamat po. Thank you, Secretary Anyo. May I call on the Health Secretary to... Magandang gabi po, Ginoong Pangulo, Mr. President, E.S. Medialdea, Senator Bongo, ang aking po mga kapwa miyembro ng kabinete at higit po sa lahat sa ating po mga kababayan. Muli, magbabahagi po ako ng updates mula po sa Department of Health ukol sa bagyong Odette, ang ating pong tugon dito, kasama din po ang ating kasalukuyang COVID-19 response. Next slide. Base sa pinakahuling ulat po, ay nakapagtala tayo ng halos 141 nasirang health facilities sa regions 4B, 6, 7 at Caraga. At tinatayang aabot sa 195.4 million pesos ang halaga ng pinsalang dulot ng bagyong Odette. Kabilang po dito ang 50 ospital, ang isang Center for Health Development ng Region 7, ang 45 barangay health stations, 41 rural health units, 2 provincial DOH offices, 1 city health office at 1 temporary treatment and monitoring facility. Next slide. Nakapagtala rin po tayo ng clustering ng waterborne diseases sa mga apektadong rehiyon at kasalukuyang tayong nakapagtala ng 80 kaso ng acute gastroenteritis or AGE na naka-admit sa Dinagat District Hospital. 54 na kaso ng diarrhea na naka-admit sa Siargao District Hospital. At 16 na kaso ng diarrhea sa Cebu
na kasalukuyang kinukumpirma ng atin pong Region 7, Center for Health Development, Regional Epidemiology and Surveillance Unit. Patuloy po ang ating pagmamonitor sa clustering ng mga waterborne diseases na ito, pati na rin po ang pagpapadala ng mga kinakailangang gamot at iba pang logistical support upang matugunan ang kanilang pangangailangan pangkalusugan. Next slide. Patuloy din po ang ating pag-aabot ng logistic slide prior to that, please. Slide prior to that, Secretariat. Hindi, prior. Ayan. Okay, patuloy din po ang ating pag-aabot ng logistical support para sa nasalantang mga rehiyon at umabot na po as of December 27 sa 22.1 million pesos ang halaga ng logistical support mula po sa DOH. 8.8 million pesos naman worth of drugs, medicines, medical supplies, health kits, kasama na rin po ang mga PPEs ang ating pong naibaba mula DOH Central Office sa Regions 4B, 6, 7, 10 at Caraga. At humigit kumulang 13.3 million pesos naman ang naibaba mula CHD 4B, 7, and Caraga sa kanilang mga apektadong lalawigan. Nakapaglaan na tayo ng abot sa 300 million pesos na pondo para sa pagpapaayos ng mga damaged health facilities. 100 million pesos each para sa Caraga at Central Visayas ang atin na ibabana sa regional offices nito December 24. Samantalang 30 million pesos sa Mimaropa at 70 million pesos para sa Eastern Visayas ang naibaba ngayong araw. At uli para sa ating pong Typhoon Odette response, mayroon 32 response teams ang nakadeploy sa iba't ibang rehiyon mula sa mga Centers for Health Development, local government units at non-government organizations. Specifically, meron po tayong nakadeploy na 11 response teams sa Caraga, 7 sa Regions 8 at 5 sa Region 7 upang magbigay ng medical assistance at magsagawa rin ng rapid health assessment and surveillance at 9 na response teams upang magsagawa ng rapid nutrition assessment. Dumako naman po tayo. Next slide. Sa ating pong usual COVID-19 updates at ngayon ika-27 ng Disyembre, ngayong taon nakapagtala tayo ng karagdagan 318 na bagong kaso. At sa 318 na naidagdag sa ating mga kaso, 130 ay mula sa NCR, 51 sa Region 4A, 28 sa Region 3, 16 sa Region 11, 15 sa Region 6 at 78 naman po sa mga natitirang mga rehiyon. At para naman sa atin mga aktibong kaso, ang bilang ngayon ika-27 ng Disyembre ay nasa 9,579 or 0.34% ng ating mga kabuuan kaso. Mababa pa rin po ito at patuloy na bumababa ang ating pong mga aktibong kaso. Ang ating recoveries naman ay umabot na sa 2.7 million thereabouts at ang ating recovery rate ay nasa 97.86%. Ganun din po, tumataas ang ating recovery rate. Habang ang bilang ng mga namatay o pumanaw ay nasa 51,211 cumulative at ang ating pong case fatality rate ay nananatili sa 1.8%. Ang ating positivity rate naman ay kasalukuyan nasa 1.4% nitong December 19 to 25. Mas mataas po ito kumpara sa 0.9% na naitala noong December 12 to 18. At nakakita na rin po tayo, Mr. President, ng pagbaba ng demand for testing at daily RT-PCR testing output na kasalukuyang nasa 26,356 tests kada araw. Pero banggitin ko lang po na ito po nakaraan December 25 at December 26 ay talagang mas mababa pa po ang ating testing output, Mr. President, dahil nga ay marami pong mga laboratorio na nagsara at sa ibabaw noon ay mababa na rin naman po talaga yung demand for testing ito po mga nakaraan linggo.
Patuloy nananatiling nasa low risk naman ang ating pong national utilization rates, 17% para sa bed utilization rate, 18% para sa ICU beds at 10% para sa mechanical ventilators. So bilang huling pagbubuod, Mr. President, patuloy namin sinusubaybayan ang mga kaganapan sa Visayas and Mindanao upang makapaghatid ng mga kinakailangan tulong at serbisyong pangkalusugan para sa mga nasalanta ng Bagyong Odette. Pangalawa, tulad ng amin nabanggit, nakasalalay sa atin mga aksyon sa mga susunod na linggo ang pagdidelay ng pagkalat ng Omicron variant sa ating pong bansa. And we must take preventive actions. Lalong-lalo na nakakita na tayo ng bahagyang pagtaas sa ating mga kaso. Una, kinakailangan natin siguraduhin na ang lahat ng papasok sa bansa ay susunod sa ating quarantine at testing protocols upang mapigilan natin ang pagkalat ng Omicron variant sa ating pong mga komunidad. Pangalawa, inuudyok namin ang mga testing laboratories na magsumite sa lalong madaling panahon ang mga positibong samples for whole genome sequencing, bahagi po ng ating aktibong biosurveillance para matukoy po natin kung meron namang local transmission or local cases ng Omicron variant. At lalo-lalo na sa mga lugar kung saan nakakita na tayo ng pagtaas ng mga kaso. Ikatlo, nananawagan din kami sa mga lokal na pamahalaan na mabilis na isagawa ang active case finding, ang ating pong contact tracing up to the 3rd generation, close contacts at referral to isolation or quarantine facilities upang masugpo natin ang mga kadena ng hawaan.